ko'y namamasko sa piling mo. Nahanap ko muli. The sound of bells at early dawn, like music from afar. Soft gentle breeze, the world at peace, a solitary star. Those joyful hymns and warm hellos, the candy canes and colored bows, all these and love are memories of my Christmas past. Those wondrous toys for girls and boys, the cheer that Santa brings, that glorious tale of shepherd boys, of angels and of kings. A Christmas tree with lights aglow, some cotton snow and mistletoe, all these and love are memories of my Christmas past. Silver and gold, red and green, colors of a wonderful scene. Memories they keep returning, and I'm like a child again. If there's a place in time and space where Christmas past has gone, I'd surely try, if I could fly, to see that early dawn and share again that Christmas past with all those who have gone, but whose memories will forever live within my heart. IFMIIT, best friend. C is for the candy trimmed around the Christmas tree. H is for the happiness with all the family. R is for the reindeer prancing by the window pane. I is for the icing on the cake, as sweet as sugar cane. S is for the stocking on the chimney wall. T for the toys beneath the tree so tall. M is for the mistletoe where everyone is kissed. A is for the angels who make up the Christmas list. S is for old Santa who makes every kid his pet. Be good and he'll bring you everything in your Christmas alphabet. M is for the mistletoe where everyone is kissed. A is for the angels who make up the Christmas list. S is for old Santa who makes every kid his pet. Be good and he'll bring you everything in your Christmas alphabet.
You gotta believe me. You just gotta believe me. Come on, fellas, believe me. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayon pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, Idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. The most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Happy holiday, happy holiday. While the merry bells keep ringing, may your every wish come true. Happy holiday, happy holiday. May the calendar keep bringing happy holidays to you. Happy holiday, Happy holiday, happy holiday. happy holiday. While the merry bells keep ringing, may
magagandang himig dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Sa may bahay ang aming bati, Merry Christmas na malwalhati. Ang pag-ibig pag siyang naghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi po ng pagbarito, hihingi po ng aginaldo. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't kami namamasko. Ang Pasko ay sumapit na naman, kaya tayo ay dapat na magdiwang. Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang ni Jesus na di natin malilimutan. Halina tayo ay manalangin, nang tayong lahat ay kanyang pagpalain. Ang Pasko ay ating pasayahin sa pagmamahalan natin. Maligayang Pasko sa bawat tahanan. Ang dalangin namin sana ay makamtan masaganang buhay sa taong darating. Ang maging palad sana natin. Dinggin lamang ang dalangin, darating ang hangarin. Sama-sama na awitin ang isang Ama namin. May gayak ang lahat ng tahanan, masdan nyo at nagpapaligsahan. May parol at ilaw bawat bintana, may sadyang naiiba ang ibang kulay. Kay ganda ang ayos ng simbahan, Ang lahat ay inaanyayahan. Nang dahil sa pagsilang sa sanggol na siyang maghahari ng panghabang panahon. Ang Pasko'y araw ng bigayan, ang lahat ay nagmamahalan. Tuwing Pasko ay lagi ng ganyan, may sigla, may ganap ang bayan. maligaya, Maligayang Pasko kayo'y bigyan, masagana, masaganang bagong tao'y kamtan. Ipagdiwang araw ng may kapal, upang malakili sa atin ang kapalaran, at mabuhay na lagi sa kapayapaan. Mano po ninang, narito kami ngayon humahalik sa inyong kamay. Salamat ninang sa aginaldo pong inyong ibibigay. Pasko na naman, kaya kami ngayon'y naririto, upang kayong lahat ay aming handugan ng iba't ibang himig na pamasko. Maligaya, maligaya, maligayang Pasko sa inyong lahat.
That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang ganon ti pagangganam, no pang Halloween sweet churam. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka, bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow, where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like that starlight on that first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice, come and sing a Christmas carol with one big joyful voice. Proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always
this season may we never forget the love we have for Jesus. Let it be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. All through the year we've waited through spring and fall to hear silver bells ringing, see winter time bringing the happiest season of all. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe will help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. IFM ay aking best friend. A 24 na ng Disyembre, wala pa akong regalo. Ubos ang pera, butas ang bulsa, paano na to? Nalibot na ang bawat mall at shopping center, walang makitang pwedeng mahinig na libre. Minamahal ko, pagbigyan sana ako.
gagawin ko para sa'yo. Sisindihan ko ng kandila ang buong Ayala. Bawat simbahan ako'y magpapamisa. Buong Pilipinas bubuhusan ng saya at kanta para sa'yo. Nung dating Christmas, kahit papano meron akong regalo. Ngayon mahirap, maraming gastos, kapos pa ang sahod ko. O sana'y maintindihan mo aking kalagayan. Ang ninanais lamang ay iyong kaligayahan. Labas sa gastos, lahat ay gagawin ko. Kung pwede lamang para sa Christmas, itong alay ko. Sasamahan kita sa simbang gabi at noche buena. Magkakaroling ako sa inyo hanggang umaga. Sa araw ng Pasko, ipapasyal kita sa luneta. Christmas, itong alay ko. Isasama kita, tumisita sa aking ninong at ninang. Hahanapin ang mga kamag-anak na balikbayan. Lahat ng pasalubong nila, ibibigay ko sa'yo. Sisindihan ko ng kandila ang buong Ayala. Bawat simbahan, ako'y magpapamisa. Buong Pilipinas bubuhusan ng saya at kanta para sa'yo, para sa'yo. Maligayang Pasko. Eyo, yung mga ninong at ninang ko nagtatago. You know? Hindi ko sila makita. Hindi ko alam kung ang dahilan, you know. Ewan ko. Pero to make the long story short, yo, here we go. Well, open your ears, makinig lahat. Last year Christmas, o anong saklap. Mga ninong at ninang aking binisita. Pero ni isa, walang nagpakita. Question, baby, what went wrong? Ako lang naman ay nagtatanong. Good boy naman ako, pero bakit ganon? Naghintay ako unto the break of dawn. Wala si ninong lumabas, umalis. Mabilis akong pinaalis na parang walis. Pinalabas ako at di man lang inasikaso. Babati lang naman ng maligayang Pasko. Ang lapityo, masakityo. Reject ang aking nakamityo. Dahil sa natanggap kong tragedy, next year ito ang aking strategy. Merry Christmas, Happy New Year. Wala kong tinanggap. Mga ninong, magtatago lahat. Kaya next year ang plano ko, aking ilang lahat. August pa lang nandyan ako, mamamasko agad. Ninong Ray has this to say. Aalis ko kunin 13-month pay. At ang style naman ni Ninang Lydia, may sakit at sa kwarto nagpapahinga. Lumabas bumili ng spaghetti, pero di pa bumabalik si Ninang Betty. Puyat daw at galing daw sa disco. Sagot naman sa akin ni Ninang Frisco. At eto naman ang aking Ninong Nat. May problema daw at di pwedeng makausap. At ang aking Ninong Nick nasa States at di pa raw bumabalik. At ang sabi si Ninang Lilia, nasa probinsya kasama pamilya. Lahat sila ay di matagpuan, iisa lang naman ang dahilan. Hey! Merry Christmas, Happy New Year. Wala kong tinanggap. Mga ninong, magtatago lahat. Kaya
Yo, what am I to do? Here's a clue, didikitan ko kayo na parang glue. Dahil sa ginawa nyo sa akin, ni isa wala akong patatakasin. Next year, abangan, hahantingin ko kayo one by one. Ninong Ray, walang delay. Kunin mo na ang iyong sick leave pay. Ninang Lydia, style mo bulok, tatatading kita ng katok. At para di makaalis si Ninang Betty, dala ko sa katerbang spaghetti. Ninang Frisco, wag ka tatakas ha, sasamahan kita pag nag-disco ka. Ninong Nak, walang arte-arte ha, sa problema mo dadamayan kita. Ninong Nick, believe ako na nasa States ka, pakita muna US visa. Ninang Lilia, wag kang gagalaw, sasamahan kita kahit sa Mindanao. Kaya pagdating ng Pasko, pagbilang ko ng 3, nakatago na kayo. Merry Christmas, Happy New Year. Wala akong tinanggap, mga ninong, mga ninang, nagtatago lahat. Kaya next year ang plano ko, aking ilalahan. August pa lang nandyan ako, mamamas ko agad. Merry Christmas, Happy New Year. Wala akong tinanggap, mga ninong, mga ninang, nagtatago lahat. Kaya next year ang plano ko, aking ilalahan. August pa lang nandyan ako, mamamas ko agad. Merry Christmas, Happy New Year. Wala akong tinanggap, mga ninong, mga ninang, nagtatago lahat. Kaya next year ang plano ko, aking ilalahan. August pa lang nandyan ako, mamamas ko agad. August pa lang nandyan ako, mamamas ko agad. August pa lang nandyan ako, mamamas ko IFM. Ay, Octavio! Oh, Kulas. Bakit? May tanong ako. Kailan ba ang birthday mo? Sa November to. Bakit? Wala naman. Anong taon? Siyempre, taon-taon. Ang classic talaga. Classic! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa babanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng ting-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly.
Suabeng lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! To bring his castanets and do his reindeer say, oh Pancho, oh Vixen, oh Pedro, oh Blitzen, ole, ole, ole. Mamacita, ¿dónde está Santa Claus? ¿Dónde está Santa Claus? En mi casa tu believe. Mamacita, oh, where is Santa Claus? I look for him because it's Christmas Eve. I know that I should be sleeping, but maybe he's not far away. So out of the window I'm peeping, hoping to see him on his sleigh. I hope he won't forget to bring his castanets and to his reindeer say, oh Pancho, oh Vixen, oh Pedro, oh Blitzen, ole, ole, ole. The weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear will still be crying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Go! Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Pisces, lagi na lang ganyan ang rason mo. Nahahalata niya na. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Hey, Mike! How are you going to die? Walang hiya tong parender na to. Tinawag pa kong Mike na ako naman si Kanor. Gusto na pa akong mamatay ngayon. Walang hiya. Oh, is that an apple that you are eating? Yes, Joe. This is an apple. Why? Oh, in our country, only poor people eat apple. Is that so, Joe? Is that so? By the way, Joe, is that banana that you're eating? Yes, this is banana. Oh, here in our country, only monkey eat banana. Yay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Sigurado, napapasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Tonight, rain
Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang, your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko, Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi, lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick, bigyan mo pa ng Monami, Yaki at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Swabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. With champion energy nutrients from Milo, Proximo, big complex and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champ energy now. Champion energy drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for champion energy drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ay, 6 o'clock na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, shimmy,
shimmy yeah, shimmy yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist and it be. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All the girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky. Hey yo, bad girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm the Filipino. Like your wife in these thoughts, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. Gang still call, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these Katie's 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shoe slapping like dude did LeBron. All the girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Young Money, swalla la la. JT, Freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Derulo. Let's give it a shot. You and I on the court. Time ticking on the clock. Baby, I'ma try to score. 'Cause you the hottest on the block. Nothing dim in your light. But all the options that you got wouldn't ever treat you right. No, I don't need a telescope to see that you're the one. But I do need your time, and if it ain't yours, I'd rather have none. I don't need a fortune teller to tell me my fortune. I have a million signs that my fortune just begun. You got me jumping like wanna hold you down. Wanna hold you down. I said back at it again with the jump shot. I'm aiming for you and I won't stop. Back at it again with the jump shot. We could lock it down, never unlock. I said back at it again with the jump shot. I'm aiming for you and I won't stop. Back at it again with the jump shot. We can lock it down only if we give it a shot. You and I on the court. Time ticking on the clock. Baby, I'ma try to score. 'Cause you the hottest on the block. Ain't nothing dim in your light. But all the options that you got wouldn't ever treat you right. Oh, oh. I don't need a telescope to see that you're the one. But I do need your time, and if it ain't yours, I'd rather have none. Ooh, yeah. I don't need a fortune teller to tell me my fortune. I have a million signs that my fortune just begun. You got me jumping like wanna hold you down. Oh no. Wanna hold you down. I said back at
it again with the jump shot. I'm aiming for you and I won't stop. Back at it again with the jump shot. We could lock it down, never unlock. I said back at it again with the jump shot. I'm aiming for you and I won't stop. Back at it again with the jump shot. We could lock it down, never unlock. Jumping into something, I don't really know what to expect. But out of your team, you're the MVP and you'll never be less. And baby, the past was nothing but practice. Now I'm set. When you give me access, I just shoot my heart into your chest. You got me jumping like wanna hold you down. Wanna hold you down. IFM, King best friend. When you drop it low and shake it, girl, you are the bomb. Them other youth, me said them definitely wrong. So tell me, baby, that I'm still the number one. Cause on a parliament, the man forget it done. Let's go. Call my girl, cause I got a problem. Only a curl is gonna solve it. Then I don't really care. Just get him on my head, yeah. Let's switch it up, get it off my shoulder. I've had enough, can't take it no longer. I'm over him, I swear. I'm like, yeah. Gotta get him on my head, gotta get him on my head, gotta get him on my head, gotta get him on my head. He was just a and I knew it. Got me going back, sitting in this chair like I don't care. Gotta get him out my hair. I tried everything, but it's useless. He pushed me so far, now I'm on the edge. Make him disappear. Go get him out my hair. Steer that chat out. Okay, gonna bleach him out. Peroxide on him, here on the floor, like my memory of him. Now I feel brand new. This chick is over you. We going out, ain't got no worries. Drumming now, now it just seems so funny. Got my hands up in the air. I'm like, yeah. Gotta get him on my head, gotta get him on my head, gotta get him on my head, gotta get him on my head. Come on, girl. He was just a and I knew it. Got me going back, sitting in this chair like I don't care. Gotta get him on my head. I tried everything, but it's useless. He pushed me so far, now I'm on the edge. Make him disappear. Go get him on my head. Yeah, deal it, girl. Hey, let me tell you something. See me and you. And one thing me always bring it back to. You know you can't leave it, girl. Yo, it's every at the beginning when we started. Good chemistry between me and you, girl, we got it. I spit you game and just to tell me was my target. That was my aim, just to be playing with your body. So that forever we could continue this party. I know you're telling me that your love is departed. Girl, I'm just saying you gon' miss your sugar daddy. Or you gon' get me out the hair, girl, in a body. You need to get your phone and raise that number. Don't call him back, 'cause he don't deserve it. And when you see him in the club, just flick your hair, don't show him any love, 'cause you had enough. He was just a and I knew it. Got me going back, sitting in this chair. I don't care. Gotta get him out my hair. I tried everything, but it's useless. He pushed me so far, now I'm on the edge. Make him disappear. Go get him out my hair. He's in my hair. Gotta get him out. Gotta get him out. Gotta get him out my hair. That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM
RM ay aking best friend. Abalang mo no pa. Ang tanggap yung tatong gawin. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:14 na! That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera, Dado Cancionero. Programang kasama tuwing umaga, programa nga Ay sa Umaga. Merry Christmas po sa inyong lahat. Kumusta po ang celebration kanina nga madaling araw? Kayo po ba ayan nabusog? O talagang itinulog mo na lang? Kahit ano man yung ginawa mo, idol! Itutuloy natin ang kasiyahan ngayong umaga hanggang alas 11 yan. Present na po. Ella Lambingera at mamaya lamang maririnig nyo na si Dado Cancionero, okay? Feeling ko on the way na yun, ha? Uy, kagabi, nagpaalala ang simbahang Katoliko ng Christmas po ay it's all about pakikipagkapwa-tao. Pitutuo kwanda. Hindi
Hindi po yan sa pamamagitan ng mamahaling regalo, kundi yan po ay tungkol sa pakikipagkapwa-tao. Kung tayo po marunong po tayo makipagkapwa-tao, hindi po tayo left behind. At kapag nakikipagkapwa-tao tayo, we're doing our job, and at the same time, yung ating yung ating contribution dito po sa mundong ibabaw. Diba? Kung feeling mo wala kang contribution dito po sa mundong ibabaw, diyan ka nagkakamali dahil ikaw na nakikinig ngayon, alam ko nakikipagkapwa-tao ka. Minsan ang hirap talagang ang hirap yung tinitest yung faith mo kaya Lord. Kasi kagabi, nagsimba rin ako. Ngayon, yung nasa harapan ko ay Manawi Candy Crush Wordscape. Kaso nagmimisa si Father, tapos sinasabi niya pakikipagkapwa-tao. Sayang, gusto ko pa naman din pagsabihan. Diba? Pero ganun pa man, let's just spread the love this December 25, 2017. Mahal ko po kayong lahat. Mahal na mahal po kayo ng IFM. Alam nyo yan. Yung mga handa nyo kagabi, kaninang madaling araw, kaninang alas 12, ipainit nyo po muli. Dahil kakainin pa natin yan. Sasaluhan po namin kayo, ha? Huwag po kayong magsasayang ng pagkain. Baka naman na hindi pa kayo naghugas ng pinagkakainan nyo kanina. Extended pa, mamaya na lang paggising ko. Nagpuyaters ito. Uy, ang ganda ng ng kanta ng IFM Dagupan kagabi. Ang taray, talaga naman nakipagsabayan sa pagsalubong po ng Christmas Eve. At eto ayon po sa SWS, nasa 3 o sa 4 na Filipino adult ang nais magkaroon po ng happy o masayang Pasko ngayong taon. Feeling ko isa ka idol dun sa mga umaasa na nagkaroon ng masayang Christmas. Hindi pa naman tapos, diba? Mahaba-haba pa to, ilang oras pa yung pagsasamahan natin. Pero tandaan din naman natin na ang Christmas is all about dun sa kaya Papa God, diba? Tandaan natin yan, idol. Nabatid na ito po yung highest record na itala po ng social weather station magmula po nung taong 2003. Aabot po sa 1,200 na Filipino adults ang respondents po ng survey na ito. Galing yan sa iba't ibang lugar po dito po sa Pilipinas. Kinabibilangan po ng 300 na individual mula po sa Metro Manila, sa Maya Luzon, sa Visayas at Mindanao. Etong survey na ito. Kaya naman, idol, huwag kang umasa. Dapat i-attract mo yung positive vibes na etong Christmas mo is magiging masaya. Huwag kang negative. Okay lang yan na negative na yung ATM mo, pero yung kasiyahan na pwedeng idulot ng Christmas, huwag ganun. Siya, pwede mo na akong i-text sa aming i-text line. That is 0949-614-0306. That is 0949-614-0306. Kasama sa programang Ay sa Umaga, Elalang Binyera ng 104.7 IFM Dagupan ay Dugatan. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Papansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi
Bis na Chinese Carter, laruan ko ay text sa Cholens. Tapos ko jamming ko lagi noon, mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero no makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaka mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaka mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba? Na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala man akong magagarang kotse, wala rin akong perang marami. Pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto. At ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako a fuckboy. Di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Ito sa
FB nung makita ko larawan mo, akala ko anghel at nananaginip lang ako. Kaya dali-dali at inad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo, parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari, kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita, di nagpaligoy-ligoy pa. Kaso lang tumanggi ka, kesyo may nalaman ka. Mga bali-balita lang na hindi naman totoo. Ako ba'y manlolokot na kasi nungaling daw ako. Bigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, lahat oto, tanging ibigay lang ngayon puso ko. Kaya wag mo na sana akong itupot, kasi di naman ako cowboy. Di naman ako cowboy. Di naman ako cowboy. Hirap daw kasi magtiwala, hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwalaan. Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inaakala mo. Di naman ako gwapo, laring oto, tanging ibigay lang ngayong puso ko. Kaya wag mo na sana akong itupot, kasi di naman ako di naman ako di naman ako di naman ako pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inaakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ngayon puso ko. Kaya wag mo na sana akong itapon, kasi di naman ako IFM ay aking best friend. Sawari ko'y lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan pang gumigising, at ngayon babawi na. Untik nang nasanay ako sa aking pag-iisa, at kaya nang iwanan ng bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Kung minsan ay hinahanap ang alaala ng iyong ngiti, inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Kay hirap nang maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na at natututo pang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Untik nang nasanay ako sa aking pag-iisa, at kaya nang iwanan ang bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang
loob ng isang jeep. Hoy, mahal naman ang jeep na to! Grabe ang washing, pati yung driver hindi nag-washing! Oo nga! Ang ingay ng aking mga pasahero. Pwedeng i-push ang eject button. Kuya, bayad daw po. Hoy, may chika babes. Huwag ka na mamasahe. Sagot kita. Babon po! Hoy, isa-isa lang. Baka mabangga tayo. Mama! Para! Sandali. May bababa? Ay, hindi! May tatalon! Ang classic talaga. Classic! Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi, lamig ng iPhone, kilig ng Be-Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yummy at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up.
Ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Bagsik to. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Swabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Ay, 6:37 na. Handang-handa na ang lahat para sa Kapaskuhan. Para sa iyo, Idol, ang Pasko ay... Ang Pasko ay... Ang Pasko kay... Ang Pasko ay... Kantahan! Dahil may caroling. 13th month bonus. Adunay siyanta pero lalaki. Ting practice sa talent gawa dito wa diri. At merong midyogi. Gusto ka makanta ko. Lolo Insyong sa 99.1 IFM Cagayan de Oro. Kiniyan ninyo hang Mikey Go sa IFM 93.9 Cebu. Ay nabi! Ito po si Idol Dagol from IFM 93.9 Manila. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mula sa inyong IFM. This the track that make you lose your mind. This the track that make you press rewind. This the track that make the girls look fine. This the track you feel in your spine. This the track that throw your hands in the air and wave them around like you just don't care. This the track that throw your hands in the air and wave them around like you just don't care. This the track that throw your hands in the air. This the track that throw your hands in the air. This the track that throw your hands in the air. Hit me with the horns. You wear the DJ crown. Hear that horn blow in the background. From Germany way down to Cape Town. Bartender, come on, pass another round. Don't mean later, I mean right now. Your boy Greg Nice is about to throw down. Let's get twisted, get lifted up in the club. You know we stay blistered. This that song, we got it going on. DJ Catcho, hit me with the horns. Now girl, if you shake that, please don't break that. Cause when you back it up on me, I'm gon' take that. Live as a month, we can't fake that. Up in the studio is where we make that. 4, 5, 6 on the dice, that's head crack. DJ Cat, yo, this is a hot track. Hit me with the horns. Your mind. This the track that make you press rewind. This the track that make the girls look fine. This the track you feel in your spine. This the track that throw your hands in the air and wave them around like you just don't care. This the track that throw your hands in the air and wave them around like you just don't care. I am the legendary DJ Cool, right here with DJ Catch, and we ready to get this party started right now. But before we start this party, get your hands up, hands up. Right now, hands up, hey yo DJ Catch.
가 누가 봐도 내가 좀 죽여주잖아 Alright 둘째가라면 이 몸이 서럽잖아 Alright 남들을 따라오지만 난 앞만 보고 질주해 네가 앉은 테이블 위를 뛰어다녀 I don't care 들이면 감당 못해 I'm hot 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 fire 뒤집어지기 전에 제발 누가 날 좀 말려 옷장을 열어 가장 상큼한 옷을 걸치고 거울에 비친 내 얼굴을 꼼꼼히 살피고 지금은 8시 약속 시간은 8시 반 도도한 걸음으로 나선 이 밤 내가 제일 잘 나가 내가 제일 잘 나가 내가 제일 잘 나가 내가 제일 잘 나가 제일 잘 나가 내가 봐도 내가 좀 끝내주잖아 Alright 네가 달아도 이 몸이 부럽잖아 Alright 남자들은 날 돌아보고 여자들은 따라해 내가 앉은 이 자리를 매일은 막 피곤해 순수인 작품만 잡는 어리버리한 플레이어 너 빨아빠진 타이어처럼 보기 좋게 차이야 어떤 비교도 난 거부해 이건 겸손한 얘기 가치를 논하자면 난 $1 billion baby 뭘 좀 아는 사람들은 다 알아서 알아봐 아무나 자꾸 물어봐 누가 제일 잘 나가 내가 제일 잘 나가 내가 제일 잘 나가 내가 제일 잘 나가 내가 제일 잘 나가 제일 잘 나가 누가 네가 나보다 더 잘 나가 No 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 Na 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 누가 네가 나보다 더 잘 나가 No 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 Na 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 누가 네가 나보다 더 잘 나가 No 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 Na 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 누가 네가 나보다 더 잘 나가 No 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 Na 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 Pamratatata ta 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 bit IFM ay aking best friend 369, the goose drink wine, the monkey took tobacco on the street car line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. To heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Okay.
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aries, desisyon mo yan. Huwag mong pagsisihan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:50 na! That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! On board is Ella Lambingera! Nagbabalik po programang Ay sa Umaga! Idol, hindi lamang po ang inyong tahanan ang nagniningning dahil tumitrending ngayon sa social media ang isang taxi driver na kung saan ang kanyang taxi po ay punong-puno po ng pailaw ng Christmas lights at nakasuot pa siya ng costume na pang Santa Claus. Ang astig lang. Ay! Eto Idol, ang ilan sa mga comments dito po sa post na ito ay sabi dito saludo po ako kay Manon Driver kasi napapasaya niya yung mga ibang sumasakay sa kanyang taxi. Sana lahat ng Manon Driver ganito ang gawin sa sasakyan nila. Ayan taray, magastos. Pero diba, talagang effort kung effort etong mga drivers na ito para lamang mapansin sila at makapagbigay saya sa mga mananakay. Eto pa sabi niya dito, grabe naman, magastos yan. Kung tutusin, dapat dagdagan pa yung bayad kay Manong. Ay, dadagdagan mo ba? Kaya naman sa mga idol natin dyan, alam nyo, kanya-kanyang gimmick, kanya-kanyang trip yan upang mapansin talaga at makapagbigay saya. Not in the form of money, idol, but in the form etong pagiging creative ni Manong. Kaya kayo, kung meron po kayong naisipamalas sa tiyak na magpapangiti sa ibang tao, gawin nyo po Huwag po kayong mag-aalinlangan. Kayang-kaya yan. Power! Uy, eto batian na tayo. Hashtag Ay sa Umaga. Merry Christmas po sa Family Kabatkat. Dito po sa May Mangaldan, nakikinig po kami ngayon, Ate Ella. Ang saya naman, may kasama kami sa pagdiriwang ng
Pasko. Maraming salamat, Texter 128. Hashtag ay sa umaga, dyan po ito ng Talibao, Kalasyaw. Merry Christmas sa family Gonzales na nakikinig din sa'yo, Ate Ella at family. Crisas, ano to? Kulang naman eh. Kumpletuhin mo, naputol yung text mo, ha? O, eto pa. Hashtag ay sa umaga, kapitayo, Ella Bingera. Merry Christmas sa nanay ko. Yung sweet, may naisip pabili. Sa nanay daw niya na si Telma na nakikinig daw ngayon. Habang nagkakape at nagwawalis sa labas ng bahay. Marami po kasing kinalat yung mga pamangkin ko, Ate Ella. Alam mo na, pag maraming bata, kwanto. Merry Christmas kay Texter 762. Masantos sa kabuwasan, malikat ya Pasko at si kayon, amin. Hashtag ay sa umaga, good morning. Pabati naman po ng Merry Christmas si tatay ko. Masakbaya imalis natan at abong metane. Wala kunoy, wala kunoy pasaheron dakal natan. Katon, sambutan tula kuno, Ate Ella. Kumon, ingatan na Diyos si tatay ko, kwanto. Ay, una! Agay kamala, kamapaga. Hashtag ay sa umaga, galing kay Irish. Batiin daw natin ang papa niya nagbo-birthday ngayon. Happy birthday. At sa kanyang mama daw, eto, na nakaupo, nakikinig daw sa atin at sa kanya na kagigising lamang. Salamat. Parikawas daw ng kantang Hayaan Mo Sila. O di hayaan natin. Mind their own business. Mana driver on the road, Masantos sa kabuwasan Edsika. Kumo, nakangiriat ka natan. Tanoan de ay ibabagalad sika, ingiriat mo latan. Taneno, ag mo ingiriat, kilitaan ta ka. Ang labay ma, siya labay ko. At syempre, sa mga mayroong pasok ngayong araw, mag-ingat po. Ng ating bansa, dito lamang yan sa 104.7 IFM Dagupan ay Dugatan. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a man stronger than anyone I know. He shares my dreams. I hope that someday we'll share our home. I found love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry
are children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be your girl, you'll be my man. And I see my future in your eyes. Well, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass while listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. I don't deserve it. You look perfect tonight. IFM, I'm your best friend. Sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, maligayang Pasko ngayong Lunes ng umaga magkakasama. Sa ngalan ng inyong paligang kasama sa This is IFM. IFM.
the music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Live tayo sa lahat ng mga RMN stations sa buong bansa sa WRMN New York, USA. At sa buong mundo sa pamamagitan ng Facebook at YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News, panahon. Sa ating panahon, AJ, yes, tatlong weather system daw ang nakaka-apekto sa ating bansa ngayon. Bakit naman ano ha? Oo, yung una dyan ay yung hanging amihan o yung northeast monsoon na nasa dulong hilagang Luzon. At ikalawa ay ang easterlies na nakaka-apekto sa silangang bahagi ng Central at Southern Luzon. Ang ikatlong weather system ay ang tail end of cold front na nasa silangang bahagi ng hilagang Luzon. Asahan po ang kalat-kalat at may hinapagulan sa Bicol Region, Quezon Province, Aurora at Cagayan Valley Region. Dito po sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng Southern at Central Luzon ay makararanas ng bagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Sa Visayas, magandang panahon ang aasahan maliban sa mga panandaliang mga pagbuhos ng ulan. Sa Mindanao, meron pong mga localized thunderstorms na mararanasan. Tinamuha naman. Malamig pa rin sa Baguio, 17 degrees centigrade. Tagaytay City, Celsius. At dito sa Metro Manila, 26 degrees centigrade. Araw sumikat kaninang alas 6:18 ng umaga. Tinanghali ho, pati MRT, lulubog, sunset, 5:34 ng hapon. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Diretso na tayo sa ating mga news nationwide. Pumalo na ho sa 203 katao ang nasawi sa pananalasa ng bagyong Vinta sa Mindanao. Sa datos ng Philippine National Police sa Northern Mindanao, maabot na sa 135 nasawi sa kanilang rehiyon, kung saan ang 127 ay mula sa Lanao del Norte, 6 sa Bukidnon, 1 sa Iligan at 1 sa Misamis Occidental, habang tinatayang 72 iba pa ang nawawala. Mayroon na bang 50 namatay sa Zamboanga Peninsula at 18 sa Lanao del Sur. Tinatayang 75 tao naman ang nasawi, habang mahigit sa 20 ang nawawala sa pananalasa ng bagyong Vinta sa Zamboanga del Norte. Samantalang sa tala naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa 123 pa lang ang nasawi at 150 nawawala. Pero ayon kay NDRRMC spokesperson Romina Marasigan, kailangan pang isailalim sa verification, validation at confirmation ang kanilang datos. At makasama sa kaugnay na balita, rescue at monitoring agency sinimok na maging alerto kahit Pasko. Ang kasama natin sa balita si Radyoman Conde Batak. Winston Castelo, mga government employees, partikular ang mga nasa rescue at monitoring agencies, na maging alerto pa rin sa kabila ng pagdiriwang ng Pasko. Ito ay bunsod na rin ng sama ng panahon na pumasok sa bansa tulad ng bagyong Urduha at Vinta. Ayon kay Castelo, dapat na maging handa palagi ang mga personnel services na nakatalaga sa disaster preparedness and response para matiyak ang kaligtasan ng publiko, lalo na mga biktima ng kalamidad. Sinabi pa ni Castelo na ang kapakanan ng taong bayan ang dapat na palaging manaig kaysa sa personal na pangangailangan, at ang kaunting sakripisyo ay malaking bagay na sa mga biktima ng kalamidad ngayong Pasko. Plano naman ng kongresista na maghain ng panukala para palawakin at dagdagan pa ang bilang ng mga tauhan sa ilalim ng disaster preparedness and response para matugunan agad ang mga nangangailangan. Kasama mo sa kamera, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558, Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Samantala, mga OFW sa Riyadh nagpapanik na dahil sa missile attack ng Yemen. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Joyce Adra. Aminado ang ilang OFW sa Riyadh, Saudi Arabia na nabubulabog na sila sa sunod-sunod na pagpapakawalan ng Yemen ng missile laban sa Saudi Arabia. Ayon sa isang Filipino engineer sa Riyadh na tumangging magpabanggit ng pangalan, naisipan na nila na umuwi ng Pilipinas niyang may bahay at 2 anak na nag-aaral doon. Nababahala daw kasi sila, lalo na't ang kanilang tinitirahan ay malapit sa mga palasyo at airbase ng Saudi Arabia na target ngayon ng missile attacks ng Yemen. Patuloy naman na minomonitor ng Philippine Embassy sa Riyadh ang sitwasyon doon. Kasama mo sa Department of Foreign Affairs,
Radyoman Joyce Colyata Sadra, DCXL 558, Tatak RMN. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News. Nationwide. The sound of the nation. Samantala, idineklarang fire out dakong alas 5:15 linggo ng hapon ang sunog sa New City Commercial Center Mall sa Davao City. Dahil sa insidente, kinansela na rin ng lokal na pamahalaan ng lungsod ang mga pagsasayang itinakda para sana sa araw ng Pasko at Bagong Taon. Ayon kay Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio, isang bangkay ang nakuha mula sa nasunog na Davao City Mall nitong linggo. Sa inisyal na tala, meron na pong 37 ang napaulat na naipit sa sunog sa mall. Nangako ang lokal na pamahalaan ng Davao na tutulong sa gastusin para sa mga biktima at magbibigay rin ng ayuda sa mga kaanak. Sinabi ko sa kanila, you take care of your employees, you take care of what you need to do with regard sa sunog and sa mall, and then the city government of Davao will take care of the families of the missing. So nag-divide kami ng gagawin namin. Nagpaabot rin ng pakikisimpatya at dasal ang Malacanang sa mga kaanak ng mga biktima. RMN News, the sound of the nation. Report. Samantala, mga call center agents na natrap sa nasusunog na mall o nasunog na mall, wala na manong senyales na buhay pa. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Joel Biray ng RMN Davao. Isinirado ang posibilidad na buhay pa ang 37 katao matapos hindi nasusunog na NCCC Mall of Davao noong Sabado ng umaga. Ito ang dahasang sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte at Mayor Sara Duterte Carpio sa mga pamilya ng 37 call center agents ng SSI para maibsan naman daw ang sakit na kanilang sinasapit ngayon dahil sa nangyari sa mga biktima 2 araw bago magpasko. Ayon sa alkalde ng lungsod, sinabi daw sa kanya ng Regional Director ng Bureau of Fire Protection 11 na nag-collapse ang 4th at 3rd floor ng gusali kung saan natrap ang mga biktima na natili pa ring pahirapan ang retrieval operation ng mga firefighters dahil sa matinding init sa loob ng mall, kaya hanggang sa mga panahon na ito ay isa pa ang nirecover sa mga nawawala, ngunit bangkay na. Tuloy na ring kinansela sa lokal ng pamahalaan ang Pasko Fiesta 2017 dahil sa baha at sunog, habang magkakaroon din ng special session ang konseyo ng syudad mamayang 1:00 ng hapon para ma-release ang 6 na milyon pesos ng calamity fund at magkakaroon din ng mass para sa mga naging biktima sa harap mismo sa nasunog na mall. Kauban mo sa RMN Davao, Radyoman Joel Viray, Tatak RMN. Samantala, nagpabot ng pakikisa si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga Kristiyanong nagdiriwang ng Kapaskuhan ngayong araw. Panawagan ng Pangulo, sana'y maalala ng mga Pinoy ang mga kababayang nangangailangan para maging instrumento ang lahat ng pagbuti ng buhay ng kapwa. Ngayon, anya, ay ipagdiwang ang pagkabuhay ni Kristo sa paghanap sa puso, sa tunay na diwa ng kanyang kapangarakan at pagsasabuhay sa pagmamahal ng may kapal. Bukod sa Pangulo, nananawagan din si Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle na alalahanin ng mga taong naghihirap sa kasalukuyan bunsod ng mga kalamidad. Iginiit ng kardinal ang kahalagahan ng pagkakaroon ng kabaitan sa isa't isa upang mapalawig pa ang mga katuruan ng Diyos nang sa gayon ay maranasan ng tao ang totoong kapayapaan at kaligayahan. 8 sa bawat 10 Pilipino ang naniniwalang masaya nilang ipagdidiwang ang Pasko ngayong taon. Sa pinakabagong survey ng Social Weather Station, 77% ang nagsabing masaya silang magpapasko. Ito na ang pinakamataas na rating na naitala mula pa noong taong 2003. 5% naman ang nagsasabing malungkot nilang ipagdidiwang ang Pasko, habang 18% naman ang nasa gitna o hindi naman masaya o malungkot. Bukod dito, 81% ang nagsabing magandang magbigay ng regalo ngayong Christmas season, habang 19% naman ang naniniwala sa better to receive. Isinagawa ang December 2017 survey sa 1,200 respondents na may margin of error na positive, negative 3%. 11 minuto makalipas ang 7 ng umaga. That time check was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. Ano lang ating mga news nationwide.
Bumaba ng 80% ang mga insidente ng firecracker-related injuries na naitala ng Department of Health bago ang pagdiriwang ng Pasko. Batay sa report ng aksyon, Paputok Injury Reduction o APIR 2017, mula alas 6 ng umaga noong December 21 hanggang alas 6 ng umaga ng December 24, 5 insidente pa lamang ang kanilang naitala. Pawang mga lalaking may edad na 11 buwan hanggang 12 taong gulang ang mga naitalang nasugatan dahil sa paputok. 4 sa kanila ay mula sa National Capital Region at ang isa naman ay mula sa Bicol Region. Una nang sinabi ni Health Undersecretary Gerardo Bayugo na 50% ang ibababa ng mga biktima at mabibiktima ng paputok ngayong holiday season dahil sa mahigpit na pagpapatupad ng nationwide firecrackers ban. Balik PNP Custodial Center sa Campo Crame si dating Senador Bong Revilla matapos pansamantalang manatili sa kanilang bahay sa Cavite. Ito'y matapos aprubahan ng Sandigan Bayan First Division ang motion ni Revilla na ipagdiwang ang holiday kasamang kanyang pamilya. Pinayagang makalabas si Revilla mula alas 11 nitong linggo ng umaga hanggang alas 9 kagabi. Kasabay nito pinayagan din ang dating aide ni Revilla na si Richard Cambe na bisitahin ang kanyang pamilya sa kaparehong oras. Kapwa nakakulong si Revilla at Cambe dahil sa umunoy maanumalyang paggamit ng PDAF o pork barrel. Bad news! Mula sa kasalukuyan 2,700 pesos, tataas ang 3,000 piso ang visa application fee para sa mga Pilipinong nais bumiyahe ng South Korea. Ayon sa Philippine Overseas Employment Administration o POEA, saklaw ng increase ang employment permit system workers na nag-a-apply para sa E9 visa. Magiging epektibo ang mas mataas na visa application fee sa mahigit 70 pananatili sa South Korea simula sa Enero 1 ng susunod na taon, habang hanggang Huwebes, Desyembre 28 lang, mangungulekta ang Government Placement Branch ng 2,700 na visa fee. Samantala mga kasama, isa pong babaeng negosyante malubha sa shooting incident sa Dinalupihan, Bataan. Alamin natin ng detalye mula kay Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan. Sa ospital ang isang babaeng negosyante makaraang baril nito sa naganap na hold-up incident sa Barangay Aquino, Dinalupihan, Bataan. Sa report mula kay Police Chief Inspector Edward Guevara, kinilala timang si Maria Victoria Hipolito, 52 anyos, nakatira sa nasabing barangay. Nabatid sa investigasyon na pauwi ang biktima galing sa public market Lulan ng isang tricycle nang bigla itong makita ang 2 armadong kalalakihan sa harapan ng kanyang tahanan, sabay deklara ng hold-up ng mga suspect. Nang tangka umanong manlalaban ng biktima ay binaril ito sa kanyang mukha sabay takas. Dinala ang biktima sa ospital habang patuloy ang pagtugis ng mga otoridad laban sa mga hindi pa pinangalan ng suspect. Kasama sa Bataan, Radyoman Mike Sigaral ng DCXL 558 Tatak, RMN. RMN News, Sports News. Palakasan naman tayo, AJ. Nilampasan ng Denver Nuggets ang nangungunang Golden State Warriors sa score na 96-81. Anyari? Tagumpay ang Nuggets na putulin ng 11-game winning streak ng Warriors na may tuturing bilang kanilang pinakamahinang performance sa buong season ng PBA. Pinangunahan ni NBA. Ba't naging PBA ito? Pinangunahan ni Gary Harris ang Denver sa naitala niyang 19 points habang kapwa may tag-15 points sina Wilson Chandler at Trey Lyles. Samantala si Kevin Durant naman may 5 3-point attempts na sumablay ang nanguna sa Warriors na naitala niyang 18 points. Balita sa Ibayong Dagat. Samantala sa ating Ibayong Dagat, naging emosyonal ang pagdiriwang ng Pasko sa Mosul, Iraq. Sa loob ng 4 na taon ay ngayon lang muli silang nakapagdiwang matapos makalaya ang lungsod mula sa kamay ng ISIS. Ayon sa mga nagsimba, hudyat ito ng pagbabalik ng normal nilang pamumuhay. Sa ngayon, panawagan pa rin ang panalangin para sa kapayapaan at kaunlaran ng Mosul, ng Iraq at ng buong mundo. At sa medyo ang ating mga Army News Nationwide. Kasama niyo sa bagong tunog ng pagbabalita sa ngalan ni Radyoman Badio Veras. Pansamantalan niyong nakasama ako si Radyoman Ronnie Ramos. At sa ngalan naman po ni Radyoman Willie Delgado Jr. Ako naman po si Radyoman AJ De Los Reyes. Ito po ang RMN News Nationwide. The sound of the nation. IFM ay aking best friend. Inrampaan to, tasaylaan to, kampusan to, nayari ka.
ay pinag-usapan natin ang ASEAN. For today, ituturo ko sa inyo ang kabutihang idinudulot ng ASEAN sa bawat Pilipino. Bakit po ba itinatag ang ASEAN? Diba? Kapag nakatira ka sa isang lugar, kailangan mo siguraduhin ligtas ito at maunlad. Ganon din ang mga bansa. Nagsasama-sama sila para siguraduhin ang kapayapaan at maisulong ang kaunlaran sa Timog Silangang Asya. Ano po ba ang nagagawa ng ASEAN sa negosyo? Mapapalawak pa ang mga negosyo dahil sa pag-alis o pagbaba ng taripa ng mga kalakal. Mas napadali rin ang pakikipagkalakalan sa mga bansang kasapi ng ASEAN. Sa pagdiriwang na ika-50 anibersaryo ng ASEAN, ang Pilipinas ang siyang mamumuno ng ASEAN at marami sa ating advokasya ang maisusulong natin sa pagkakataong ito. Makiisa sa mga aktibidad at programa ng ASEAN, ASEAN 50, Partnering for Change, Engaging the World. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo. 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy nutrients from Milo, Proximol, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champion Energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red.
tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 7:23 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologists tested. Your Kojic wish come true. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito na iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Isabit ang pangarap mo, di ko kulangin ang ibibigay. Gusto ko ang kabatuluyan ang bumitaw, ika'y manali ka. Sinusundo asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo.
pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin, kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Father! Oy, sa Kristal, anong may paglilingkod ko? Father, may isang bulag po kanina. Pumunta po sa altar. Tapos, hinagis po yung tungkod niya at umalis. Ganun ba?
It's a miracle. Tapos, ngayon, nasaan na yung bulak? Ayun po, nasubsob. Nagkasugat-sugat po yung muka. Ayan! Ang classic talaga. Classic! Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi, lamig ng iFood, kilig ng Be-Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chocwix. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may frutos na karamay. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000.
tapos di ka makabati kasi pre-date ka. Yun yung mahirap doon. Hindi ka makapag-reply. Masakit yun. Mumukha ka masama. Meron naman yung yung GM. Pare-parehas na message. Diba? Kaka-text mo lang doon sa... Good mornings. Good Merry Christmas sa'yo. Parang gano'n. Lahat na sila. GM. Meron akong kilala, GM. Sinan niya sa group natin. Sinan din niya doon sa kabilang group. Kasama ako doon sa kabilang group. Talaga? Oo. Sino kaya yan? Hindi mo ba nakita? Sino kaya yan? Ano ba naman yan? Parang gets ko yan. Maya-maya lamang. Rin na po ang ating pag-uusapan. Kaya naman tutok lamang dito. Kasama niyo pa rin Alanong Bingera at Dadong Anjonero ng programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Handang-handa na ang lahat para sa Kapaskuhan. Para sa iyo, Idol, ang Pasko ay... Ang Pasko ay... Ang Pasko ay ganon? Ang Pasko ay... Soundcheck, hey, soundcheck. Ang Pasko ay National Tagu-Taguan Day! Yan ang din inaanak ko. Grasya, tungod mo kini ang paghimugso ni Jesucristo. Ang Pasko ay lami. Kay laming ikaon. Ako po si Baby Botcha ng IFM 93.9 Manila. Si Bibi Bungot, gikan sa IFM 93.9 Davao. Kini ang inyong Ali Matok of IFM 93.9 Cebu. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mula sa inyong IM. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got. This girl nah, tipsy off that piece of rock like la la la. Ching-a-lang-lang, ching-a-lang-a-lang-lang. Jeans so tight I can see loose change. Do your thing, girl, do that thing like la la la. Kind of pretty crazy girls trying to press each other. When the mother cover freaks, you ain't never trouble. Baby, I'ma tell you some only cause I love you. People all around the world, sexy mother. Get ugly. Yeah. Get ugly. Damn, that's ugly. Bruh. I can't even lie. I'm about to be that guy. Someone else gon' have to drive me home. Bang-a-rang-rang, bass in the truck, vibrate that thing. Do your thing, girl, do that thing like. Turn them pretty crazy girls trying to press each other. Undercover freaks, you
Get ugly. Get ugly. Damn, that's ugly. Hey, Rick. This bitch give me that ugly face, man. Everybody lose control. Let's get ugly. Dysfunctional. Everybody lose control. Let's get ugly. Dysfunctional. Turning pretty faced girls trying to press each other, and them undercover freaks who ain't none but trouble. Baby, I'ma tell you some only cause I love you. People all around the world. Sexy motherfucker. Yeah, like I'm getting past that. La la la. Everybody lose control. Yeah, let's get ugly. It's functional. Get ugly. That's ugly. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. I aking best friend. Eto na, ang IFL. Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Taurus. Walang boyfriend o girlfriend? No problem. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? 7:53. That time check was brought to you with Fabcon. Ituloy ang bango with Bright. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero! Sa walang sawang pagmamahal at pagpapatawad sa amin. Alam na! Wow. Alam mo, kailangan talaga yan eh. Ito nga mga panahon na to, pagpapatawad ang kailangan. Naku, pero may mga bagay kasi na mahirap patawarin, di ba? Sabi nila. Alam mo ba, nung umatin ako ng mass kagabi, ayon kay Father, when you forgive daw, dapat first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10, when you forgive, hindi daw yan natatapos.
Yun eh. Sabi na sa inyo eh, di ba? At yun daw yung There's isa. always a chance. Oo. Yun daw yung pinakamasarap na regalo na binigay ni Papa God sa atin dito sa mundong ibabaw. Totoo yan, di ba? There's always a chance. Si God nga nagbibigay ng chance. Dapat ikaw din magbigay ka ng chance. True, Lalay! Kung may ginawa yung asawa mo kagabi, give him a chance. feeling ko maraming ano dito guilty. Uy, pero ang nagsabi lang naman yan, walang iba po kundi etong si Carla Estrada. Wow! Kasi etong si Carla Estrada airin na po maya-maya ngayong araw ang kanilang movie na The Revengers Squad. Kasama nila dyan si Pia Wurzbach, Daniel Padilla, Vice Ganda. Oo. Naalala mo ba nung college tayo? Bakit? Hindi mo maalala kasi hindi tayo nag-college eh. Yun sabi. Ay, nako. Kapanood mo na ba? O yung trailer lang? Yung trailer lang. Minsan kasi, alam mo, sa sobrang ano nung trailer, akala na napanood mo na. Ang dami mo na makukwento eh. Alam mo, it's never too late. Sana po i-regalo nyo po sa amin, movie ticket. It's, ano ba, magkano ba? 180? 180 ba? Ang mahal na kasi, diba? Pero ang alam ko kasi may mga hindi pa nakakatanggap ng movie ticket talaga. Oo, sana mabigay na po. Pamasko lang, di ba? Pamasko lang po. Uy, alam mo, may mga taong generous talaga. Yung mga susugod sa sa mga cinemas today. At kasama nila yung buong pamilya nila. Libre nila, di ba? Oo, libre nila talaga. Regalo yan. May mga tao rin naman na generous na kahit hindi naman talaga nila kaano-ano, pinupuntahan nila para lang bigyan ng regalo. Wow! Diba? Kasi ito yun eh. Sabi nga nila, pag ikaw nagbigay, mas doble yung babalik sa'yo. True, Lalay. Kaya pag nagbigay ka na 1,000, babalik sa'yo 2,000. Antayin po namin yan. Oo nga. Sabi pa nila, it's better to give than to receive. So come on. Oo, totoo. Give! Joke. Oo, give na. Okay lang sa amin makareceive. Uy, tandaan natin, one of the tradition talaga ng mga Pilipino, yung gift giving. Uy, pero ano ba? Kayo ba kagabi or kayo ba, ano ba kayo? Ano kayo ng gift sa ilalim ng Christmas tree? Ganun. Alam mo, what? Tatawa na lang talaga ako nung sinabi mo yan. Bakit? Kasi every year, aray, feeling ko na, may nakaalala yung inaanak ko, nakagatindila ako. Kaya siguro, inang yung hindi mo binalo. Sabi ganon. Hindi mo binalo? Hindi, seryoso. Kasi every year talaga, meron kaming mga regalo sa ilalim ng Christmas tree. Ako, talaga gusto ko, meron talaga. Binabalot ko pa yan sa mga dyaryo, magazine, ganon. Pero ngayon, wala. Ano nangyari? Hindi ko alam. Parang hindi ko feel magbalot. Sabi ko, love na lang, kiss-kiss tayo, ganon, hug, akap-akap. Asus, akala mo hindi namin alam. Nagtitipid ka! Penoy na lang. Pero at least kahit pa paano, naging masaya. Basta maging masaya naman kayo na yun di ba? True, Laleng. Ikaw ba? Meron ka ba nga natanggap kagabi, Idol Dado? Nakatanggap ako ng konsumisyon. Konsumisyon, problema sa buhay at iba pa. Nakatanggap ka ng babala pag hindi ka nagbigay ng regalo, hindi ka makakalabas ng bahay. Nakatanggap din ako ng babala. Talaga? Pumasok ka. Yun lang yun Idol, ang ating mag-uusapan ngayong araw po ng Monday. Idol, ikaw, ano ba ang natanggap mo nung Christmas? Nung Christmas, ngayong Christmas. Ngayong Christmas. Tandaan nyo not just in the form of money or a gift. Marami yan, Idol. Huwag mo nga isasantabi yung mga bagay na hindi naman nakikita ng mata pero nakikita yan ng puso. O hindi namin tinatanong kung ano yung pinakamaganda. Ang tinatanong namin is ano yung natanggap mo. So kung marami yan, okay lang sumagot ng marami, di ba? Uy, yung kapitbahay namin, nagbigay ng ng pa-cake. Wow. Oo, taray, bait niya sa amin as in talaga. Tapos meron na naman pumunta doon.
ano nang politician, nabigay na naman ang hamon. Buti kayo ganyan. Ano? Yung mga kapitbahay namin, ay nako, nagsulot. Nagsulot talaga, hindi namigay. Grabe. Kanya-kanya to, bahala kayo. Bakit ko kayo bibigyan? Sabay ganon. Pero meron naman yung iba, di ba, nang mimigay talaga ng pagkain at iba pa. Pupunta talaga sa bahay-bahay. Kasi talagang nasa isip nila, it's the thought that counts. Charot. Pero minsan pagka nagbigay tapos hindi yan datot eh. Ano? Wala. Pag hindi gaano maganda yung regalo, wala si galit pa yung nairegaluhan. Oo, eto pa ha, may nangaroling kagabi sa amin. Okra bebang. Bakit? O di, caroling. Alam mo ba yung kinakanta nila? Ano? Yung Christmas station ID ng ibang network. o di sabi ko, paano na yung Christmas natin? It's a happy holiday! Yun yung kinanta ko. Ngayon, nagbigay yung tita ko. Nagbigay yung tita ko ng 20. Kasi 4 sila, tigli 5 piso. Kumanta yung bata. Sabi niya, ang babarat ninyo, thank you! Nabigyan ka na nga eh, no? Sabi ng tita ko, kalma lang ako. Christmas ngayon. Sabi ng tita ko, kalma lang ako, uy. Baka gusto mong barating kita. Siya, sige, pari-pari mo ng i-text yung kasagutan nyo sa 0949-614-0306. Or pwede rin kayo mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. Ano ba rin po ang programang Ayat sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Santa baby, slip a sable under the tree for me. Been an awful good girl, Santa baby, and hurry down the chimney tonight. Santa baby, an outer space convertible to light blue. I'll wait up for you, dear Santa baby, and hurry down the chimney tonight. Think of all the fun I've missed. Think of all the fellas that I haven't kissed. Next year I could be oh so good if you'll check off my Christmas list. Riddle, Santa honey, I want a yacht and really that's not a lot. I've been an angel all year, Santa baby, and hurry down the chimney tonight. Santa cutie, there's one thing I really do need, the deed to a platinum mine. Santa cutie, and hurry down the chimney tonight. Santa baby, and fill my stocking with a duplex and checks. Sign your ex on the line, Santa baby, and hurry down the chimney tonight. Come and trim my Christmas tree with some decorations bought at Tiffany's. I really do believe in you. Let's see if you believe in me. Ba-do, Santa baby, forgot to mention one little thing, a ring. I don't mean a phone, Santa baby, and hurry down the chimney tonight. Hurry down the chimney tonight. Hurry down the chimney tonight. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red, tagumpay araw-araw.
Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, ₱5, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito oh, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng ₱2,000 hanggang ₱4,000. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng ₱20,000 at ₱50,000. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uwi ng ₱250,000. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With champion energy, nutrients from Milo. Proximo, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champion energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. $3 piece for champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ay, 8:08 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Get after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Still feels like a first night together. Feels like the first
together. Feels like the first touch. We're still getting closer, baby. Can't get close enough. Still holding on. Still number one. I remember the smell of your skin. I remember everything. I remember all your moves. I remember you, yeah. I remember the nights, you know I still do. So if you're feeling low, you're the only one I ever want. I only wanna make it good. So if I love you a little more than I should, please forgive me. I know not what to do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me. I need you like I do. Oh, believe me, what I say is true. Please forgive me. I can't stop loving you. The one thing I'm sure of is the way we make love. The one thing I depend on is for us to stay strong. With every ride and every breath I'm praying. That's why I'm saying, please forgive me. I know not what I do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me. I need you like I do. Baby, every word I say is true. Please forgive me if I can't stop loving you. Now believe me, I don't know what I do. Please forgive me, I can't stop loving you. Can't stop loving. IFM, ay aking best friend. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and
moment. I'm so caught up in it. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. I aking best friend. Ag mo intalino tayo pampopost mo English. Pero grammar mo, nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 8:20. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero! Chika! Punong-puno sa umaga! Programang Ay sa Umaga! Oy, kahit na Pasko, meron pa rin nga napapahamak, kaya mag-ingat po tayo, ha? Kaya mostly ganito pagka ganitong may mga celebration, andyan din ang kapahamakan. Kaya talagang, napakalapit natin dyan. Kaya talagang doble ingat tayo kasi itong si Daryl Ong, ito yung singer, mga idol, yung kumanta ng Basta't kasama kita. Oo, parang ni-revive niya. At yung Beautiful Life. Ayan! Ang galing ni Dado. Yung mabuti pa, yan yung isa rin sa mga kanta niya, ha? Nadisgrasya siya kasi pinost po niya, ha, sa kanyang Instagram account na nagkaroon po ng car accident. 5 stitches sa kanyang forehead at 12 daw sa kanyang right elbow. Pero so far, at least very thankful pa rin na hindi naman naging masyadong malala. True, Leia. Thankful pa rin daw siya at in everything daw, we should give thanks.
Leia. Uy, kasi nga, di ba, pag ganito mga celebration, walwal na eh. True la Leia. Walwal is life. Isa yan sa mga talagang regalo, yung buhay mo. Diba? Imagine mo, regaluhan ka pa nila yung alak, di ba? Oo. Kakapahamak mo pa naman din. Huwag na kayo magdadrive pagkalasing kayo. True lalayo. Eto na ha, basa na tayo ng ilang kasagutan nyo sa ating text line. Ano nga ba ang regalong natanggap mo ngayong Pasko? Text mo yan sa 0949-614-0306. Eto sabi niya, pa-burger na raw tayo. Burger? Burger lang naman pala eh. Sige, punta ka rito, papa-burger daw si ano. Anong burger ang gusto mo? Keychain burger. Clay burger. May ganun eh. Eto, sabi niya dito ha. #ay sa umaga ang natanggap ko pong regalo. Kaninang madaling araw ay picture namin ni Mama at ni Papa at ako. Wow. Galing po yan sa ate ko. Sabi niya. Picture. Walang pera yung nagbigay niyan, kaya nagpaprint na lang ng picture. Pero alam mo very yun kasi napakadalang na ngayon yung mga paprint ng picture. True lali. Diba? Napaka-ma-effort na yan ngayon. Napakahirap kaya maghanap. At syempre, napaka-magastos magpa-print. Pumunta ako ha. Nito lang. Sabi ko, ba't ang mahal naman ng pa-print? Pwede pa i-upload ko na lang sa Facebook. Pero mas masarap sa feeling na nahahawakan mo, di ba? Tapos, makikita ng mga anak mo. May sasabit mo, di ba? Ang ganda. Pagbaha, ibabaha siya, di ba? Lulutang-lutang. Wag naman. Pag may nangaroling ba sa inyo ngayon, mamimigay pa rin kayo? Oo, mamimigay pa rin yung tita ko. Mga ngaroling ako mamaya din ha. Mamimigay yung tita ko. Pakisabi sa kanya, wag naman. Bakit nagagawa? Tuntog na naman ako sa mic na naman na to. Pakisabi sa kanya, wag naman 20 ha sa akin. Hoy, grabe, malaki na yung 20 no? Grabe ka. Thank you po, tita. Mga ngaroling kami dyan mamaya. Meron ba sumagot? Sabi niya dito, natanggap ko ngayong Christmas ay isang relo. Wow, nagaling sa manliligaw ko. Agay! So dami ng pwede, manliligaw pa. Babawiin din yan pag hindi man sinagot. Saklap. Yung relo, akala mo ba binigay ko yun sa'yo? Sabi niya. Balik mo na. Balik mo na. Ang dami kong binigay sa'yo. Hindi mo rin lang ako sinagot. Sakit. Ang masaklap niyan, manggagamit ka pa ang labas niyan, di ba? Oo nga. Ikaw naman nabigay eh. Yun ang problema minsan sa mga tao eh. Pag namigay sila, tapos pagka nasaktan sila nung taong binigyan nila, sabihin nila, ginamit sila, di ba? Kasalanan mo din. Sino ba kasing nagsabi na magbigay ka? Nagpaniwala ka eh. Oo. Yan tayo eh. Diyan tayo na pupuruhan eh. Asumero kayo eh. Tapos bigay ka ng bigay ng kung ano-ano. Tapos maya sabi mo ano. True lalay. Uy, batiin natin sila na biyaheng Manawa galing ng San Carlos City. Pabati rin daw sa PS Union sa San Carlos. Maraming salamat. #ay sa umaga. Ang pinakamagandang natanggap ko, Ate Ella, Kuya Dado, ay yung pagkakaroon ng kompletong pamilya kaninang madaling araw. Wow. Tapos pagkatapos ng madaling araw, wala na. Umalis lang si Alisa na sila. Wag naman! Feeling ko i-enjoy talaga nila yung araw na to. Marami silang pupuntahan. Sa mga pupunta po ng beach, ingat-ingat tayo, ha? Uy, alam mo, napakasarap naman talaga sa pakiramdam, lalo na pag makikita mo kompleto kayo eh. True, Lale. Diba? Isa yun sa mga pinakamagaganda kahit walang masyadong regalo. True. Uy, bati natin ang si Ninang Mons at si Nichelle Soriano. Merry Christmas! Eto, sabi niya dito, Idol! Ang natanggap ko po ay 100 pesos sa load. Galing po sa aking boyfriend. Pero, sa amin din! Grabe, kaya nga, mabigay ka rito. Grabe kayo Kahit yung 20 lang, 20 lang. 15 nga lang ako eh. Mananakaw yung 100 mo, bahala ka dyan. Wag naman, ang bait naman. Dinaan na lang sa load. Pero, card ba yun? Or ano? Kung card siya, congrats. Pag hindi, talaga? Congrats pa rin. 100K. Bakit? Ano pa pinagkaiba nun? Wala lang, social siya pagka naka-card. Card? Wow! Di ba sabi nila, social kapag naka-card?
May card pa na 100, 300 ata eh. Buti na lang, hindi ako card. Hindi rin ako nagka-card. Eto naman, hashtag ayos sa umaga. Ang natanggap ko lang po ay letter from my special someone. Very personalized. Sana marami pa ako matanggap na card. Galing yan kay Annalyn Mendoza. Uy, kayo naman, pagka magbibigay kayo ng sulat, sulat kamay naman. Bakit? Ayaw mo nung ano? Para may effort, diba? Ayaw mo nung parang pinaprint? Ginawa niya sa computer, tapos pinaprint niya. Mas maganda kasi pag sulat ka. Mas appreciate mo. Yeah. Although hindi ko naiintindihan yung ibang sulat, diba? pag ako nagsusulat kamay sa totoo lang, napakahirap. Ano napakahirap on your part? Yeah. Hoy, napakamahirap din on our part na nagbabasa, no? Sorry ha! Hindi nyo na alam kung gano'n rin kahirap ipaintindi sa inyong sulat. Eto naman, hashtag ay sa umaga. Ang natanggap ko po ay sapatos. Wow. Bigay ni Papa Kwanto. Si Papa! Papa! Alam mo ha, etong si Vice Ganda, namigay din siya ng ng sapatos. Alam mo, sana friend ko siya. Bakit? Kasi para mabigyan niya ako sapatos. Pero sabi ko sa kanya, hindi, actually friend ko naman siya, si Vice. Pina-follow mo ba siya sa IG? Oo. Talaga lang Kaso di niya ako na-notice. Ang generous ni Vice Ganda kasi talagang kilalang brand yung binigay niya sa mga kamag-anakan niya. Social. Siya na, diba? Siya na mayaman. Hindi naman. Talaga generous lang siguro, no? Hindi kasi may mga mayayaman pero hindi naman generous. Totoo yan. Shout out po sa inyo. Kamusta kayo? They're so generous, di ba? Katulad ng ibang mga kandidato rin, di ba? Oo, generous nga nila Maraming salamat po kay Governor Amado Espino. Oo, at doon din po sa iba, maraming salamat po. May pa-wine pa talaga Maraming salamat, may pahampa. May nakarating sa inyo. Ano man? Dami. Pili ko dami sa inyo. Dami sa amin, galing sa tatay ko. Alam mo, bakit ganun? Major na ba? Wala ako natanggap na ganyan. Yun lang. Ako naman nagtataka ako, bakit yung isang politiko, laki-laki ng wine, yung isa, sakto lang. Sabi ko, parang mas maraming pera tong politikon to Malay mo, di ba? Malay mo, ibinuhos lang pala talaga sa inyo. Hindi. Pinalaki lang yung o baka naman malaki lang yung lalagyan. Uy, maraming salamat pala doon sa nagbigay ng ng regalo sa atin. Kay Mama Noemi Makaalay. Ayun, and family, salamat. Maraming salamat Thank you so much. Suot na po ni Dado. Suot na rin. Ay, akala ko suot mo. Hindi ko suot. Tapos, nilabahan ko pa kahapon At saka nga pala, ako hindi ko nilaban doon. Nilaban ko to. At syempre, thank you rin doon sa mga nag-advance ng gift, di ba? Tulad ni Madam Rosalina. Oy, ang dami nila. Maraming salamat dun sa maraming salamat sa wallet. Oy, may swerte kayo. Siniswerte talaga ako until now. Wala nang laman, di ba? Yung 20 na lang na binigay niya doon. At least meron pa rin, diba? Thank you. Isa talaga yan, yung mga binibigay nila pampaswerte ng ating buhay. Tama. Sana next year po ulit. At pag dinagdagan nila yung wallet na may 20 ulit, dadagdag ko, 40 na siya. Oo nga, no? Ang galing Every year may ipon ka na, diba? Ang galing mo sa math, talaga. Diba? Ang galing Uy, magbabalik tayo maya-maya lamang at syempre pag-usapan pa rin natin yung natanggap mong regalo ngayong Pasko, ha? I-text mo na yan sa 0949-614-0306. Tuloy-tuloy po ang kasinyahan at syempre maligayang Pasko dito po sa programang Ayas sa Umaga. Magbabalik ang programang Ayas sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
kuya. Magkano po tong blouse nyo? Para sa'yo, 20 na lang. 20 na halik. Ay, ganun po ba? Sige. Babayaran po yan ng lola ko. Lola, halika. Oh, Apo, sino ba yung hahalikan ko? Ay! Ang classic talaga. Classic! Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh, 5 piso, oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chocwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko, Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Columbia. Fruity Pop, halo-halong saya sa bawat eksena. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. With champion energy, nutrients from Milo, Protamol, B-complex, and iron for my day. Hey, get started the champion way. Get energy now, champion energy drink. Milo every day, Milo every day. $3 piece for champion energy drink. Milo every day, Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ay, 8:43 na. Handang-handa na ang lahat para sa Kapaskuhan. Para sa iyo, Idol, ang Pasko ay... Ang Pasko
Pasko ay Christmas. Ang Pasko ay... Ang Pasko ay... It's the season to be chubby. Palalalala. Ang Pasko ay... Panahon ng malulutong na pera at valid reason ng pagtaba sa dawi ng pagkain. Cholesterol. Ang Pasko ay magbigayan. Kaya, bigye. Bigyan ng jacket yan. Kini si Oyotan ng IFM 93.9 Cebu. Nika Waka of IFM 93.9 Manila. Kini si Noy Tanini sa 93.9 IFM Davao. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Ho, ho, ho! Mula sa inyong IFM. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Osdog XP. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tinihinda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. Tayo, kailan ba matututo? Pag-ibig ay sakit sa ulo, kaya huwag kang magpapaloko. Bakit ba ang bilis mo nang maniwala dyan? Kapag ba nadala sa iyong nakaraan? Ilang beses pa ba na kitang papayuhan? Ayaw ko lang naman na ikaw ay masaktan. Hindi kita sa down, down, down. Doon pumili ka kasi karamihan kasi na kung makuha madali. Ang dali lang mapakamot pag may nangati. Kaya ngayon parang mag-isip ka pre. Yeah, Huwag kang iwanan ka na niya. Huwag kang mag-alala kasi marami pang iba. Idaan mo lang sa tawa kesa magpakatanga. Hanggang sa masanay ka na kasi ganyan talaga sila. Baka di mo alam na hindi na bilang sa daliri ang binibining sasaktan ka lang. Kaya easy ka lang, huwag kang magpakaibang. Huwag mong gawing mundo yung alam mo na tao lang. Alam mo yan, kaya huwag mo nang lukuhin ang sarili mo. Hayaan mo sila na maglaway katalingin sa'yo. Hanggang sa silang lahat naman na mag-abol sa'yo. Pag nagawa mo yan ay tsaka na ako bibiling Kalimutan na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tinihinda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. Gagamitin lang nila ang iyong pagiging sikat. Sabi ko sa'yo, di ba di lahat ay tapat na masishir? Ang tanging riches, wag ilahat ang pagkatao mo ang feelings from the beginning. Hindi sa pahuyo ka na pag gusto na pa sa kamay. Unti-unti kang gagamitin parang song keramay. Kaya tawanan mo na lang paridiyan ka. Walang dapat tayo, yun na laki na iniiyakan. Kaya hayaan mo sila na mag-abol sa'yo. Para lang nila di tayo basta-basta pwede sa'yo na. Kaya sa'kin magtiwala, marami pa dyan iba. Hindi na lang tayo po isang mundong natitira. Di ba sabi ko sa'yo, wag nang uulit. Ang kulit mo rin kaibigan ka. Ilang beses na ang puso mo'y napunit. Nagkagalit pag sinasabihan ka. Oh yeah, makinig ka sa akin. Alam ko na rin, galawan ng babaeng ikaw ay papaasahin. Kaya kung ako sa'yo ay wag na. Tangayong taong nandyan na para sa kanya. Yan o binaliwala, lagi lang sa salita. Ang lakas-lakas magamit lang hindi mo halata. Ganyan na talaga ang nagiging sitwasyon ngayon. Wala na akong masabi, basta alam mo na yun kung ano yun. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tinihinda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. And this is the club. There's so many sexy babies, but hindi ka maganap. Iinom na lang natin kasi yan. Bawal na malungkot pare, hindi pwede yan. Sa
sa'kin makinig ka pare. Sa panahon ngayon wala nang matinong babae. Maniwala ka sa'king mga sinasabi. Alam ko yan kasi dyan ako nadali. So it's time to say goodbye, bye, say goodbye. Kung sa girlfriend mo tsapay, let's turn up tonight. Wala nang chick ngayon na totoo. Lahat naglolo ko. Ay nako, kung ako sa'yo, kalimutan mo na yan. Hey dude, just listen to me now. I say hey dude, huwag kang magpakaibang. Dami-dami dyang iba, huwag kang magpakatanga. Buksan mo lang ang mata at ikay mamamanga. See them pretty ladies in the club tonight. Pati ka pa kasi maganda, yeah right. Itapon mo ang nakaraan, bye-bye. Body just stop wasting your time. Huwag mo na kasing pilitin pa. Kung ako sa'yo mag-enjoy ka, hayaan mo na magabog sila. Itulong mo dyan sa'kin at tutulong ang kita. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawan lang. Ang problema sa babae, dapat tininda. Hayaan mo sila, magabog sa'yo diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat yan naglolo ko. Pagkatapos ng pakinabang, bigla lalayo. Kaya wag na uulit pa. Kaya wag na uulit. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na, hayaan mo sila ang magabol sa'yo. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na, hayaan mo sila ang magabol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila, hahayaan mo sila na magabol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila, hahayaan mo sila na magabol sa'yo. IFM ay aking best friend. Baby, frozen tears. It was hard through the years. I'll never give up, never one of my dreams. Deep inside, is my love still alive? And God only knows that I can't let you go. When I'm in love, it'll be for better. I gave you my heart forever and ever. No arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, oh, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. I'll never ever lose your love, never ever lose your heart. Oh baby, I'm dying for your love. Baby, now I'm alone and I try to be strong, but my baby, I cry silent tears without pride, and I can't hold on to the feeling that's gone. And there's nothing to lose, 'cause I'm playing the fool. When I'm in love, it'll be better. Gave you my heart forever and ever. No arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, babe, it's true. No arms can ever hold you more than I do.
Let's go! Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Gemini, iba na lang. Basta iba na lang. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo paggabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 8:58 na. Best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. Half of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na. Woke up with that, how you doing? When he came in the
fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Up on board like a traffic jam. I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, ayy, bang it on me. Tryna crave it on me, get the beating on me. She waited on me, tryna cake it on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Best friend. It's a time of year when good friends are near. Trying hard to find a quiet moment, sharing love and joy, the children with their toys. Sadness fills my heart to see you go. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree is you. Christmas won't be the same without you. I remember when the times we used to spend, walking hand in hand till the sun sets. Then came Christmas Eve, the wish you gave to me. How I wish I tried to make you stay. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree is you. Christmas won't be the same without you. It's been a long, long time. I need you by my side. Hold me tight and don't let go.
Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see, standing by my Christmas tree. Christmas won't be the same. Christmas won't be the same. Christmas won't be the same. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy limang piso, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. With champion energy, nutrients from Milo, protein big complex and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Energy now, champion energy drink. Milo every day, Milo every day. $3 piece for champion energy drink. Milo every day, Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ay, 9:08 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Get after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. From my youngest years till this moment here, I've never seen such a lovely queen. From the skies above
best friend. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaapante, umaatras. Kilos mo namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Siya ka maganggana. Tuturukan kay Kandila.
Nayari ka. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng kalahating milyong piso sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na?
9:22. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Tado o Cancionero Ella Lambingera. Regalo na natanggap mo, ha? Pwede mo naman pagsabihan, di kami manghihingi. Ilagay mo na lang sa kung sakaling hindi ka nakabili. Lagay mo lang sa ano? Ano yun? Ano na nga bang tawag doon? Parang ikaw na nakakaalam niyan. Yung totoo. Kanino mo nalaman? Ampaw? Ayun, ay, ganon. Sa ampaw. Sabi niya, ilagay mo daw sa ampaw para dumami pa. Talaga? Pag sa ampaw dadami? Nilagay ko sa ampaw eh. Dumami? Hinintay ko, dumami. Pero hindi pa naman. Mukhang nababawasan pa nga eh. Sigurado ako, marami na lang mga bumili ng sandose ng ampaw. Oo, sabi nila kasi paswerte yan. Paswerte, pahingi. So ito na tayo mga idol. I-text mo na kami 0949-614-0306. Eto, sumagot ha si Richard Tamayo Palakpak. Uy, palakpak! Isang palakpak para kay Richard! Oy, true lalay na last name niya yan. Ang natanggap daw niya nga regalo ay sama ng loob. Ay, wag kang nagtatanim ng sama ng loob. Dahil magbubunga yan din ng sama ng loob. True lalay. It's just a matter of love lang ngayong Christmas season. Tama. Dapat bawal ang galit-galit ngayon. Sure lalay. Bukas na lang. Bukas talaga? Wag naman. Araw-araw Pasko sabi nga. Oy, alam mo, meron ako nakikita. Nadadaanan ko yon sa may wood. Saan yun? Basta sa may wood. Meron ako nakikita doon. Malapit lang doon sa basta yung Christmas light na yon, yung star. Oo. Napansin namin yun kasi hindi pa Christmas. January pa. Last year pa yun. Nakadikit na yun. Wala, excited sila doon eh. Diba? Araw-araw Pasko sa kanya. Iba din Uy, eto sabi niyo, pabati daw sila Ma'am Noemi. Hello. Uy, kanina pa namin siya binate. Uy, kanina ka pa. At si Grace. Hello po. Hi, Gracia. Merry Christmas, Anong regalo sa'yo ng nanay mo? Dapat madami, diba? Ay, oo, lalo alam mo na si Ma'am Noemi, generous yan. Oh, generous yan eh. Very generous. Actually, pag namigay yan, una, diba, on the 12th day of Christmas, ganun-ganun yan. Nagbigay na siya ng t-shirt. Matadagdagan pa to ang alam ko eh. Ay, grabe siya. Hello po, ma. Yung boss kaya natin, kailan kaya mamimigay? Baka siguro pagbalik, di ba? Feeling ko din, kasi namili ata sa Manila. Oo. Kasi nakita ko sa Instagram. Napanood mo ba yung Ferris wheel? Malaking Ferris wheel. Uy, balay natin. Yung ireregalo niya, Ferris wheel, diba? Masaklap yung tornilyo dun sa Ferris wheel. Kaya pala tumigil yung Ferris wheel kasi kinuha yung tornilyo. Kasi last year, namigay siya ng libro. Yung libro na yun, galing po yun, sulat po yun. Isinulat po ni Rob Sir Evangelista. Ito. Maganda yung libro na yun na binigay sa atin last year. Very, inspiring talaga siya. Lahat na. Ano kaya susunod na ireregalo niya sa atin? Baka susunod na dictionary, almanac, gano'n. Para matuto kayo mag-English. Sir, cash is accepted. Sir, cash na lang. Cash at the ampaw, di ba? Mga ambisyosang DJ. Ito naman, sabi niya dito, Kuya Dado, Ate Ella, napakaganda po ng regalo sa akin ng tatay ko galing abroad. Isa pong PS4. Gadget PS4. Kung mag-alala, last mo na yan. Wala na next year.
Inubos na ngayon. Binababalik yung nanay mo at tatay mo doon sa ibang bansa. Uy, speaking of mga OFW, ngayong buwan ay OFW's month. Kaya naman kahit nasaan po sila ngayon, batiin po natin sila ng Merry Christmas. Totoo yan. Alam mo, sa mga technologies na meron tayo ngayon, teknolohiya na meron tayo ngayon, dapat gamitin natin to, di ba, para mapalapit tayo sa isa't isa, ganun pa malayo sila. True, Lale. Noon nag-e-effort sila para magsulatan, di ba? Ngayon, idol, napakarami mo nang pwedeng gawin. Nandiyan ang video call. Isang click mo lang, pwede mo na silang ma-reach out. Tapos tatamarin ka pa? Huwag naman ganun. Naglo-long din sila for your love, for your presence din. O after nyan, sige, sabihin mo na lang yung size ng sapatos at pantalon mo, di ba? Biglang liko. Ito rin yung ito rin yung buwan ng pag-uwi ng mga balikbayan box. Sure, Lalay. At syempre, ito rin yung panahon na kung saan marami po tumataas po yung pera ng bansa natin, yung ekonomiya, kasi nandyan yung maya't maya padala ng mga OFW, diba? Yung napakatagal nilang inipon, diba? Pagdating ng December, expired. Ayun yung mahirap doon. Pagbukas mo, expired. Wag naman. Pero meron pa man din na expired, wag mo namang isumpa, diba? Oo nga. Inipon niya at pinaghirapan. Nagkataon lang na nailagay niya na yun nung January pa, diba? At na-expire na ngayon. Oo nga. No, may ganun. Mahirap yung ganyan. Tignan nyo muna bago nyo kainin, ha? Lamon ka ng lamon, bumula bibig mo dyan. Mahirap yan. O tsaka sa mga nakatanggap po ng balikbayan box, diba? Yung mga ganyan. Doble ingat po tayo, lalo dun sa mga pagkain. Tapos meron siyang sabon sa ibabaw, dishwashing soap. Kasi hindi po natin alam kung may nabuhos ba dyan na particles nung particles. Kasi party yun nung soap, tapos maliit na lang kaya particles nun. Hindi, kasi nakikita natin yan sa mga grocery. Nakikita natin yung mga anong tawag doon, mga baggers. Nagbabagger. Yung mga baggers kasi, diba, kapag sabon, pinagsasama nila. Kapag pagkain lang. Kaso syempre, pag balikbayan box, hindi naman nila pwedeng ilagay yung sabon sa ibang box. Oo, plastic na lang. Diba? So, plastic na lang siya. Kaya, sa mga idol natin, ingat-ingat pa rin kasi syempre hindi natin alam kung nabuhos ba yun through the journey. Sa mga naghihintay pa rin ng mga balikbayan box. Asa ka pa. Walang balikbayan sa inyo. Dumating kaya sa bahay namin, nagkamali ng bigay. Masaklap yun. Masaya yung ganon, nagkamali ng bigay, no? Tapos bibigyan ka na lang nung may-ari. Sana mabigay yung may-ari. Masaklap pag-claim lang niya. Ayun lang, masakit yun. Hindi ka man lang nabiyayaan. Uy, susunod na po, ha? Pabilisan. Patalasan, 5-second challenge lang yan. Tawag ka na 0919-411-7714. Ano nga ba ang ipapamasko namin sa inyo? Tingnan natin, no? Dahil Pasko, sa tingin ko magiging generous ang ating boss, di ba? Mamaya, antabayanan mo kung sino sa amin ang iyong makakalaban at kung ano ang aming ibibigay, di ba? Tawag ka na, idol, para sa ating 5-second challenge. Dito lamang yan sa programang Ayas sa Umaga. Magbabalik ang programang Ayas sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala.
so feel glad today. If you're not the one, then why does my hand fit yours this way? If you are not mine, then why does your heart return my call? If you are not mine, would I have the strength to stand at all? I never know what the future brings, but I know you're here with me now. We'll make it through, and I hope you are the one I share my life with. I don't wanna run away, but I can't take it. I don't understand. If I'm not made for you, then why does my heart tell me that I am? Is there any way that I could stay in your life? If I don't need you, then why am I crying on my bed? If I don't need you, then why does your name resound in my head? If you're not for me, then why does this distance maim my life? If you're not for me, then why do I dream of you as my wife? I don't know why you're so far away, but I know that this much is true. We'll make it through, and I hope you are the one I share my life with. And I wish that you could be the one I die with. And I pray and you're the one I build my home with. I hope I love you all my life. I don't wanna run away, but I can't take it. I don't understand. If I'm not made for you, then why does my heart tell me that I am? Is there any way that I can stay in your life? 'Cause I miss you, body and soul so strong that it takes my breath away. And I breathe you into my heart and pray for the strength to stand today. 'Cause I love you, whether it's wrong or right. And though I can't be with you tonight, you know my heart is by your side. I don't wanna run away, but I can't take it. I don't understand. If I'm not made for you, then why does my heart tell me that I am? Is there any way that I could stay in your Isang araw, nag-usap ang mag-ama sa kanilang sakahan. Alam mo anak, proud ako sa'yo. Dahil nakapagtapos ka ng agriculture. Siyempre tay, nagsikap ako para sa inyo. Siya nga pala, ano bang balak mong itanim dito sa ating farm? Flowers tay. As in, maraming flowers! Ang classic talaga. Classic! Eto na naman!
Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ito ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. At suman ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Champion energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. $3 piece for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Ay, 9:42. Handang-handa na ang lahat para sa Kapaskuhan. Para sa iyo, Idol, ang Pasko ay... Ang Pasko ay pagkain. Nata, igwa kikarakanan, mas kisain, igwang pagkaon. Ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Panahon sa panaghinig og maaybo sa mga idol kung makita magay mog laki din ha or mga tao nga kuwang sa pagpangga. Gaksa ninyo sila, uy. Diya nila masuta nga. Tsaka na. Ako tabi, si Uncle Tombo, gikan sa IFM 93.9 Manila. Ito po si Luningning from 93.9 IFM Davao. Kini di ay si Maria Bogart Kusahos from IFM 93.9 Cebu. Ay nabe. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mula sa inyong IFM. Down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell
was not so happy being lonely, living without you. So I prayed so hard for your love. In my heart I needed you. Then I look up in the sky and I'm thinking, why, oh why? These are all the many changes in my life. After all the caring and the laughter, no one is like you. I am not a preacher with a sermon, I'm so in love with you. 'Cause to live without your love, like the sun that shines above, is the magic of the changes in my life. Changes in my life. Listen to these words I want to give you on our love so true. Don't forget I love you and I need you. I'll always be with you. So just look up in the sky and you'll find out why, oh why. These are all the many changes in my life. And I'll never forget your love. You and I, we were meant to be. Sweet as rain falling from the sky. You and I, these are all the many changes. These are all the many changes. These are all the many changes in my life. Song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. This Swabing Lakas song is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer, unahin mo yung taong nagmamahal sa'yo, hindi yung taong hindi nagbabayad ng utang sa'yo.
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:55. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by Bravo. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada ng walang palya. Ella Lambingera. Dado Cancionero. Heto na ang 5-second challenge. 5-second challenge. 5-second challenge. Dahil ngayon ay Kapaskuhan, tingnan natin kung mananalo ka. Sa amin. Oh, alam mo na yan. Sino? Kung sino man yung matatalo dito, lakihan mo daw. Sige na, Jack Empoy tayo! Jack Empoy! Talo ka! Talo si Dado! Ready ka na ba? Sige! Tawag na! 0-1-411-7714. Game na ha! Sige, magbibigay ako ng... sige, 2 t-shirt at isa pong t-shirt. Isa pong t-shirt. Joke lang. So, 2 t-shirt at coffee date na lang. Yan 2 IFM t-shirt Ito meron tayong caller. Hello? Hello. Pangalan? April po. Taga saan si April? Angel po. Ano daw? Angel! Girl, you're my angel. You're my darling angel. Taga saan si Angel? Malasiki po. Malasiki. Sige. Gusto mo ba ng IFM t-shirt? Po? Gusto mo ng IFM t-shirt? Opo, kaya lang. Baka hindi ko pa makuha eh. Makukuha mo yan. Kailangan mo pumunta dito. Ano? Wala pong bantay sa mga tawangin ko po. Hindi, pero tignan natin dahil nga naman sa ano ngayon, kung matatalo mo ako, ha? Wala pa naman eh. Sige, ready ka na ba? Angel? Opo. Sige, sino gusto mo mauna? Si Idol Dado o ikaw? Ako na lang po. Sige. Idol Angel, in 5 seconds, magbigay ng mga pagkain na merong keso. Steak, spaghetti, salad, and hamon. 4. Idol Dado Cancionero. Teka muna. In 5 seconds, magbigay ng mga pagkain na merong keso. Keso de bola, keso mismo. Anong keso? Keso mismo. Oyster keso. Hindi, baked oyster. Keso yun. Pagkain naman yung keso Teka, may keso ba? Taya. Oh my God. Eto, isa pa. Idol Angel, magbigay ng mga pagkain na ginagamitan ng patatas. Minuto, adobo, sigado, lumpia. 4 na naman! Si Dado kinakabahan.
Woo! Idol Dado Kasyonero magbigay ng mga pagkain na ginagamitan ng patatas. French fries, mashed potato, teka, takbet, tsaka giniling. Go! Apat pa rin! Tayo na naman! Ano ba yan? Walang katapusan to, ha? Idol Angel, in 5 seconds, magbigay ng mga pagkain na merong pagkain na naman ba? Pagkain. Merong kulay green! Wala ko. Hindi niya kinaya. Idol Dado Kasyonero magbigay ng mga pagkain na merong kulay green. Lollipop, candy, chop suey, tsaka ano pa ba? Panalo ka na. Yung tawa mo, parang gustong patalo. Sige Angel, meron ka ba nais batiin? Pinabati ko po yung kapatid ko na natutulog pa. Ay naku, tulog pa rin. Gisingin na yan. Yun lang. Sige, Merry Christmas, Angel! Merry Christmas! Isa pa. Sino naman makikipaglaban? Jack Empoy! Jack Empoy! Talo ka pa rin! Sige, kung medyo malayo to. I-deliver mo ba? 091 411 7714. Next caller tayo. Hello? Hello. Pangalan? Rodolfo. Kaano mo yung reindeer niya, no? Santa. Taga saan? Lawag po. Sige, ready ka na ba? Ready na po. Sino gusto mo mauna? Siya na lang siya. Sige. Idol Dado Kasyonero, in 5 seconds, magbigay ng mga pagkain na inihahanda tuwing Kapaskuhan. Hamon, queso de bola, spaghetti, carbonara, pansit, manok, fried, tsaka ano pa ba? 6. Rodolfo, in 5 seconds, magbigay ng mga pagkain na inihahanda sa Kapaskuhan. Yaman, lechon lang meron sila. Yaman sa lechon lang. Sige, talo ka. Rodolfo, ha. Maraming salamat. Diyan ka pa ba? Nawala siya. Rodolfo! Sayang, ang generous pa man din namin ngayon. 2 t-shirt yung ipamimigay namin. Tapos walang makatalo. Diba? Tapos, ihatid na sana yan eh. Sayang naman. Wala talaga. Ayaw na ni Dado. Talo ka sila. Nakahinga na ako eh. Kasama ba? Uy, susunod na ha. Dahil Merry Christmas at birthday mo pa. Tama. Babatiin ka namin maya-maya lamang sa aming pagbabalik. Kaya naman isena po ang inyong pagbati sa inyong mga idol dyan na nagbo-birthday ngayon. Ayan, text mo kami sa 0949-614-0306. O kaya naman po sa aming official fanpage at IFM Dagupan. Elan Bingyera! Dado Kasyonero! Na programang Ayas sa Umaga! IFM. Walking down 29th and Park, I saw you in another's arms. Only a month we've been apart. You look happier. Saw you walk inside a bar. You said something to make you laugh. I saw that both your smiles were twice as wide as ours. Yeah, you look happier, you do. Ain't nobody hurt you like I hurt you. Ain't nobody love you like I do. Promise that I will not take it personal. If you're moving on with someone new, 'cause baby, you look high.
the corner of the room. Everything's reminding me of you. Nursing an empty bottle and telling myself you're happier, aren't you? But ain't nobody hurt you like I hurt you. But ain't nobody need you like I do. I know that there's others that deserve you, but my darling, I am still in love with you. But I guess you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too. I could try to smile and hide the truth. I know I was happier with you. Hey, hey, happier, you do. I knew one day you'd fall for someone new. But if he breaks your heart like lovers do, just know that I'll be waiting here for you. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get energy, energy now. Champion Energy drink. Milo every day. Milo every day. $3 piece for Champion Energy drink. Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed.
Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwa at organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. I guess you've heard, I guess you know. In time I'd have told you, but I guess I'm too slow. It's overly romantic, but I know that it's real. I hope you don't mind if I say what I feel. It's like I'm in somebody else's dream. This could not be happening to me. But you were there, and you were everything I'd never seen. You woke me up from this long and empty sleep. I was alone. I opened my eyes and you were there. Don't be concerned. I don't want to change things, leave them just as they were. I mean, nothing's really different. It's me who feels strange. I'm always lost for words when someone mentions your name. I know that I'll get over this for sure. I'm not the type who dreams there could be more. You were everything I'd never seen. You woke me up from this long and empty sleep. And I was alone.
the sun's here at last. I suppose that you'll be leaving, but I want you to know part of you stays with me even after you go. Like an actor playing someone else's scene. This could not be happening to me. But you were there, and you were everything I'd never seen. You woke me up from this long and endless sleep. I was alone, I opened my eyes and now I'm not alone, no, not alone. I opened my eyes and you were there. IFM, ay aking best friend. Elementary pa lang, napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae. Kasi bis na Chinese garter, laruan ko ay text sa cholens. Tapos ko jamming ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero nung makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ang bigla. Sino mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, sana ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nilihag mo ko sa mga tula at sa mga kanta mong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alam mo sa dilig at katamtamang sikat ng Prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitenings manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son,
that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend, hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? Ay, 10:24. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Dado Cancionero, Ella Lambingera. Happy birthday! Hello, happy birthday sa ating mga idol. Unahin ko na si Prince Espino Claveria na nagbo-birthday ngayon. Uy, happy birthday! Happy birthday sa kanya at sa ating idol din. Happy birthday din kay Sia. Happy birthday, baby! Uy, happy birthday! 1-year-old na siya. Isang taon na. Sigurado ako malaki yung gift nung papa niya. Sa tingin ko rin, malaki yung gift niya. Hindi mabalot. Hindi mabalot-balot ba? Ay, grabe. Happy birthday kay Paula Victoria Undalan, CJ Carlos, James Romero, Lemro Picarin, Joshua Ramos, Kathleen Imatong, kaya Jonalyn Diaz, Jason Padrones, kaya Christina Ali, at kay Gerald Manlincon. Ayun. So, happy birthday po sa inyong lahat. At ngayong araw na to, December 25, ang maliban po kay Jesus Christ. Meron pa po kayong ka-birthday
birthday! Walang iba kundi si Justin Trudeau. Wow! Sino ba to? Si Justin Trudeau ay ang presidente po ng Canada. So ito yung galing dito nung nakaraan. Which is, ang dami nagkaka-crush sa kanya talaga, idol Dado Cancionero. Kaya pala yung mga may birthday ngayon talagang napakagaganda at napakapupog. Ang gaganda ng mga mata. Naks! At mukha silang mga mababain. Wow naman, mukha talaga mababait. Mababait talaga yung mga yan. Ay, talaga naman, diba? Anong gusto mo? Pastol. Ganon. Uy, happy birthday din kay LJ Reyes. Happy birthday. Meron pa, isa pa rin na nagbo-birthday ngayon. Sino ba? Ay, nako! Si Topex Robinson, isang Filipino basketball player. Idol, ha? Siya pong may birthday ngayon. Muli ang aming pagbati dito po sa 104.7 IFM Dagupan. Happy birthday! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. When she looks at me, I know the girl sees things nobody else can see. All of the secret fears inside and all the craziness I hide. She looks into my soul and reads me like nobody can. And she doesn't judge the man, she just takes me as I am. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me open a door, making me love myself a little more. When I turn away, she knows those are the times there's nothing she can say, nothing that anyone can do, and so she lets me live it through. And when I'm in my darkest hours of uncertainty, she just simply lets me be and goes right on loving me. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me open a door, making me
you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? Would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Would you swear that you'll always be mine? Or would you lie? Would you run and hide? Am I in too deep? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. I just wanna hold you. I just wanna hold you. Oh yeah, am I in too deep? Have I lost my mind? Well, I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain, oh yeah. I will stand by you forever. You can take my breath away. I can be your hero. I can kiss away the pain. And I will stand by you forever. You can take my breath away. You can take my breath away. I can be your hero. I aking best friend. Oh, anak, kung papipiliin ka ng isang palabas, anong gusto mong panoorin? Boxing o Miss Universe? Siyempre tay, boxing. Talagang lalaki yung anak ko. Astig na astig. Boxing ang gusto. Ay, siya nga pala. Bakit nga pala boxing ang gusto mo? Eh kasi tay, mas masarap ang katawan ng mga boksingero. Ayun! Ang classic talaga. Classic! Eto na naman, mga parol, kumukot-ikot-hidap na ilaw, Belen Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na!
ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO class quality. AZS with Champion Energy. Anti-aging now with Advanced Placenta Care Formula. Ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Handang-handa na ang lahat para sa Kapaskuhan. Para sa iyo, Idol, ang Pasko ay... Para sa ako ba, ang Pasko panahon para magbinuutan. Ang Pasko ay... Para sa akin, ang Pasko ay... Ang Pasko is all about love. Love, love, love lang yun, Idol. Left and right nga gasto. Ang Pasko ay... Kay saya, dahil magiging tayo na. Kini si Maria Picat of IFM 93.9 Cebu. I know it. Dr. Salusoni of 99.1 IFM Cagayan de Oro. Idol, ako si Halimaw ng IFM 93.9 Manila Classic. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mula sa inyong IFM. Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba? Na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala man akong magagarang kotse. Wala rin akong perang marami. Pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo.
di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itupoy, kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Ito sa FB nung makita ko, larawan mo akala ko anghel, at nananaginip lang ako, kaya dali-dali at inad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo, parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari, kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita, di nagpaligoy-ligoy pa. Kaso lang tumanggi ka, kesyo may nalaman ka. Mga bali-balita lang na hindi naman totoo. May manlolokot ka kasi nungaling daw ako. Bigyan mo na sana ako, di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, lang oto, tanggang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itupoy, kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Hirap daw kasi magtiwala, hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwalaan. Pagbigyan mo na sana ako, di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, lari oto, tanggang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itupoy, kasi di naman ako di naman ako di naman ako di naman ako pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana kung itupoy, kasi di naman ako IFM ay aking best friend. Kaya mapagbiro ang tadhana? Bakit kaya pagdating nyo ay sabay pa? Pareho ko kayong gusto, isa lang aking puso. Di ko naman kayang pagsabayin kayo. Bakit kaya sa tuwing nag-iisa, pareho ng mukha ang nakikita? Di naman nga kaya sa inyong dalawa, kaya ang puso ko ngayon sasabog na. Ang puso ko'y nalilito, nalilito kung sino sa inyo. Ang isip ko'y gulong-gulo, gulong-gulo kung sino sa inyo. Sino ba sa inyo ang pipiliin ko? Dalaw sana ang puso na hindi naman ito. Bakit kaya mahal ko kayong dalawa? Kaya ang puso ko'y nahihirapan na. Ano ang aking gagawin? Sino ang pipiliin? Puso ko'y hatiin nyo nang wala nang iisipin.
Dalawa sana ang puso nang di na malito. Ang puso ko'y nalilito, nalilito kung sino sa inyo. Ang isip ko'y gulong-gulo, gulong-gulo kung sino sa inyo. Sino ba sa inyo ang pipiliin ko? Dalawa sana ang puso nang di na malito. Ang puso ko'y nalilito, nalilito kung sino sa inyo. Ang isip ko'y gulong-gulo, gulong-gulo kung sino sa inyo. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, Tagalog naman ang salita mo ah. Bakit di nila maintindihan? Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Anong oras na? Ay, 10:51. Dado Cancionero, Ella Lambingera. Chika! Palo sa umaga! Programang Aya sa Umaga! Ano nga ba natanggap mong regalo ngayong Pasko? Ikaw ba, ano ba natanggap mo? Ang natanggap ko ngayong Pasko, marami. Maraming rice cooker. Dalawa ka, no? Hindi, pero kagabi ang natanggap ko yung presensya ni Papa God. Yun talaga yung pinakamahalaga kasi naramdaman ko talaga na niyakap niya ako. Kasi ang dami talagang pagsubok. Nung nasa simbahan pa lang ako, ang dami talagang pagsubok na umahad lang sa'yo. Doon talaga natitest yung faith ko. Akalain mo yun, yung mga nasa harap ko naglalaro ng Candy Crush, Wordscape, naglalampungan. Pero sabi ni Lord, kumalma ka, Ella. Sabi niyang ganon. At naramdaman ko talaga. In fairness, kaya ramdam ko yung gift sa akin ni Lord. Patience, ganon. Ikaw ba? Sa akin, pagmamahal na lang. Pagmamahal talaga, Nino. Nagulat ako kanino ko kumakot. Pagmamahal. Pagmamahal ng mga taong malalapit sa, lalo na pamilya ko. Naks naman, talagang
blessing kung blessing yung pagmamahal talaga, no? Oo naman. Oh, alam nyo, idol, kahit na ano pa pang blessing yung natanggap nyo, you should cherish yan, ha? Huwag nyo huwag nyo pong hahayaan na madali lamang mawala, ganon. Pagmamahal at friendship. True lalay na! Never break, sabi nga nila. Alam mo mga greetings na napapa-English bigla? Oo. Copy-paste ba yan? Hindi naman siguro, idol. Hindi, pero alam nyo, ano man yung mga greetings na yan, mga regalo na yan, copy-paste man yan, ginaya man yan, idol, ang importante doon, inaalala ka niya. Di ba? Hindi ka niya nakalimutang batiin. Binigyan ka niya lang ng oras talaga. Tama. Alam mo na, kaya, masyadong abala yung pagsisend ng greetings, pero ginagawa ng iba dahil ginagalingan din nila. Dahil nga, idol, importante ka para sa kanila. Tama. Uy! Merry Christmas, Heaven! Merry Christmas! Hi, Heaven! Merry Christmas! Maraming salamat po sa pagsama sa amin. Ako po yung magbabalik mamaya programang IFM Tambayan. Ayan, maraming salamat po. Ako po si Dado Cancionero. At syempre, Alilong Binyara ng programang Ayas sa Umaga. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Eto na! Eto na! Eto na! Kapag nag-iisa kasama ang gitara, basta't dumarating ang kanta, awiting maaari rin kung may kasama. Takbol mo ay butas na lata. Sabayan na si Paul ang bawat pasada. Huminga ka ng malalim at sabay ang bigat. Kapag buo na at handa na ang lahat, sabay-sabay ang pasok sa bagsak ng paa. Eto na! Eto na! Eto na! You better watch out, you better not cry, you better not doubt, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list, checking it twice, gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping, he knows when you're awake, he knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake. Oh, you better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. I saw mommy kissing Santa Claus underneath the mistletoe last night. She didn't see me creep down the stairs to have a peek. She thought that I was tucked up in my bedroom fast asleep. Then I saw mommy tickle Santa Claus underneath his beard so snowy white. Oh, what a love it would have been if Daddy had only seen mommy kissing Santa Claus last night. Of the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw him, you would even say it glows. All of the other reindeer used to love and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then all the reindeer loved him as they shouted out with glee. Rudolph the red-nosed reindeer, you go down in history. You go down in history. You go down in history.
Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalo ang mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ni naman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Bagsik to. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ay! 11:02 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Number 10. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na.
no. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't with them. Doing forever in a minute. That's on my night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. Oh, but my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh na na. Just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. Man, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, ayy, take it on me. Ayy, shout the craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah. Shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me, on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. Oh, but my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh na na. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. Oh, my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh na na. Havana, ooh na na. Number 9. I'll admit I was wrong. What else can I say, girl? Can't you play my head and not my heart? I was drunk, I was gone. That don't make it right, but promise there were no feelings involved. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady, I've been feeling it lately, baby. I'll admit, it's my fault, but you gotta believe me when I say it only happened once. I tried, but you'll never see that. You're the only one I wanna love. Oh yeah. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going
Boy, tell me honestly, was it real or just for show? Yeah. She said, save your apologies. Baby, I just gotta know, how long has this been going on? You've been creeping around on me, are you calling me? Baby, how long has this been going on? You've been acting so shady, I've been feeling it lately. Walking down 29th and Park, I saw you in another's arms. Only a month we've been apart. You look happier. Saw you walk inside a bar. You said something to make you laugh. Saw that both your smiles were twice as wide as ours. Yeah, you look happier, you do. Ain't nobody hurt you like I hurt you. Ain't nobody love you like I do. Promise that I will not take it personal. If you're moving on with someone new, baby, you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too. And until then I'll smile to hide the truth, that I know I was happier with you. Hey yeah, hey yeah, hey yeah. Sat in the corner of the room, everything's reminding me of you. Nursing an empty bottle and telling myself you're happier, aren't you? Hey, yeah, hey, yeah. Well, ain't nobody hurt you like I hurt you, but ain't nobody need you like I do. I know that there's others that deserve you, but my darling, I am still in love with you. But I guess you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too. I could try to smile and hide the truth, but I know I was happier with you. Hey yeah, hey yeah, hey happier, you do. I knew one day you'd fall for someone new, but if he breaks your heart like lovers do, just know that I'll be waiting here for you. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Late ka lalante. May aalaga rin yung pasahero. Pasiksi ni. Nayari ka. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend, hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? Ay, 11:15 na! This Swabing Lakas Time Check is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. On board is Tita Ronnie. You like it? December 25, 2017, Idol, how are you? Well, I hope everything is okay, alright. Dahil ngayong araw na ito, sasamahan mo ang Tita ng Bayan. Alas 11 hanggang alas 3 ng hapon, dating gawi pa rin tayo. Tita ng Bayan, Tita Ronnie. Nako, kamusta naman? Kamusta naman ang salubong ng December 25? Well, ako na mauna magkwento. Excited ako mauna magkwento so far so good. Okay naman yung sa amin. Sobrang saya kasi mga bata yung pinasaya namin. Hindi namin pinapasok mula sa gate namin yung mga Thunderbolts. Doon sila sa kabilang pintuan lumabas. Ay, pumasok. Yung pintuan ng kapitbahay namin extended kasi. Doon siya pumasok diretso sa amin. Pero so far so good, mga bata ang pinasaya namin ngayong Kapaskuhan. Siyempre kasama ang aking anak, si Makaysha. At siyempre yung mga feeling bata, kami yun. Ay, nako, kayo dyan ay, kamusta ang Kapaskuhan? Naging masaya ba? Wala ka man natanggap na regalo? May kulang man sa'yo kasi nga yung iba, OFW yung pamilya, yung iba naman no choice, kailangan magtrabaho kasi hindi pinayagan ni boss. Alam mo, merong pagkakataon para i-celebrate ang Pasko ngayong araw na ito o kaya kahapon o kaya sa susunod na araw. Everyday pwedeng maging Pasko. Everyday pwedeng maging blessing. Kaya naman, ikaw naman, merong pagkakataon sa akin na magkwento. Kamusta ngayong naging Pasko? Alas 11 hanggang alauna, magkwentuhan tayo kung kamusta ang inyong naging Pasko. Pwede nga ako tawagan mamaya-maya 0919-411-7714 sa aking call line number or wag sa text line hindi ako tumatanggap ng call sa text line. Doon sa call line lang namin 0919-411-7714. Chikahan tayo dyan. Oy, pero balikan ko lang eto, hindi nagpatumpik dahil ang ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown, umarangkada pa rin. Number 10, ang kantang Havana, oh Havana. Uy, ganda niyan. Kagabi nagsayaw ang mga chikitings yan dun sa amin. Number 9 naman, ang kantang How Long ni
ni Charlie Puth. And number 8 naman, Happier ni Ed Sheeran. Check it out now. Song number 7, 6, and 5. Eto na! Who's Number 7. I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a man stronger than anyone I know. He shares my dreams. I hope that someday we'll share our home. I found love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be your girl, you'll be my man. And I see my future in your eyes. Well, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, while listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, while listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve it. You look perfect tonight. Number 6. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo, sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong
Dahil iniwan mong bigo ang puso ko. Napaniwala sa mga pangako na pag-ibig mo'y sadyang di magbabago. Ako'y di nagtira dahil ikaw ang siyang lahat sa buhay ko. Baliwalaan pala sa'yo itong pag-ibig ko. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay magkakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di mabasa ba ang pag-ibig na alay ko sa'yo? Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isang palang taksil ang tulad mo. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay magkakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di magpasapat ang pag-ibig na alay ko sa'yo. Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Number 5. Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala man ako magagarang kotse, wala rin akong perang marami, pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring auto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako a fuckboy. Di naman ako a fuckboy. Di naman ako a fuckboy. Ito sa
FB nung makita ko larawan mo, akala ko anghel at nananaginip lang ako. Kaya dali-dali at inad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo, parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari, kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita, di nagpaligoy-ligoy pa. Kaso lang tumanggi ka, kesyo may nalaman ka. Mga bali-balita lang na hindi naman totoo. May manlulokot ka kasi nungaling daw ako. Bigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo lang o totanggang ibigay lang ngayong puso ko. Kaya wag mo na sana akong itupot, kasi di naman ako half-boy. Di naman ako half-boy. Hirap daw kasi magtiwala, hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwalaan. Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala rin oto. Tangkang ibigay lang ngayong puso ko. Kaya wag mo na sana akong itipon, kasi di naman ako di naman ako di naman ako di naman ako pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto. At ang kayang ibigay lang ngayong puso ko. Kaya wag mo na sana akong itapon, kasi di naman ako Bullseye. Lolo Octavio! Lolo Octavio! Oh, Zita, bakit? Knock-knock! Who's there? Chandelier! Chandelier who? Chandelier na lang. Ay! Ang layo! Ang classic talaga! Classic! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN
Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula ng paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng kalahating milyong piso sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Nako, best friend, napakinggan sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown number 7, Perfect! Pero hindi na lang siya yung basta-basta perfect ni Ed Sheeran. Perfect! Featuring Beyonce. Aha! Alam mo yung kinakanta mo siya tapos mas mataas yung tono mo kaysa yung kumakanta? Oo, na-feel mo ba yung mga ganon? Yung mga ganong eksena? Yung mababa lang naman ang kuha, pero nung ikaw yung kumanta, ay, ang taas! Ay, ang kulot! Oo, na-feel ko kanina nung kinakanta yung Perfect ni Ed Sheeran featuring Beyonce, kumanta ka Oo, ang taas ng kuha mo Be, baba mo ng konti, ha? Oo, hindi kinaya ni Ed Sheeran tsaka ni Beyonce ang pagtaas mo. And baby, diba? Ganun-ganun ka pa dyan diba? Dancing in the night. Grabe yan, Number 5 naman, ang kantang Taksil. Number 6 pala kantang Taksil. Gigil na gigil yan yung kantang yan diba? Number 5, Di Ako Half Boy. Song number 4, 3 and 2. Nako, sigurado ko masasabihan nyo mga ito. Kaya eto na. Handang-handa na ang lahat para sa Kapaskuhan. Para sa iyo, Idol, ang Pasko ay... Ang Pasko ay bigayan. Kaya naman po, bigyan niyo na po ako ng inyong mga pamasko. Paghinumdum sa mga tao nga kinahanglan nimong pasalamatan panahon sa paghinatagay aron makapabuhagay. Pagminahalay og usa dili kay duha, binutagay ang mga lalaki magtagay. Kung gusto ka mo sakay, sakay lang bagakay. Kini si Boy Kirat of IFM 93.9 Cebu. Mikey Guani of IFM 99.1 Cagayan de Oro. Mga idol, ako po si Inday Jutay ng IFM 93.9 Manila. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mula sa inyong IFM. Number 4. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. Man, every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad that it's true. I'm way too good at goodbye. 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 No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. I know you're thinking I'm heartless.
innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no. Cause every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. Number 3. Yeah, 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 yeah. Also Doug XP. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat iniinda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangan, bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. Ito tayo, kailan ba matututo? Pag-ibig ay sakit sa ulo, kaya huwag kang magpapaloko. Bakit ba ang bilis mo nang maniwala dyan? Kapag ba nadala sa iyong nakaraan? Ilang beses pa ba nakitang papayuhan? Ayoko lang naman na ikaw ay masaktan. Hindi kita sabi na down, down, down. Huwag pumili ka kasi karamihan kasi na kung makuha madali. Ang dali nang mapakamot pag may nangante. Kaya ngayon parang mag-isip ka pre. Huwag kang mangamang iwanan ka na niya. Huwag kang mag-alala kasi marami pang iba. Idaan mo lang sa tawa kesa magpakatanga. Hanggang sa masanay ka na, kasi ganyan talaga sila. Baka di mo alam na hindi na bilang sa daliri ang binibining sasaktan ka lang. Kaya easy ka lang, huwag kang magpakaibang. Huwag mong gawing mundo yung alam mo na tao lang. Alam mo yan, kaya huwag mo nang lukuhin ang sarili mo. Hayaan mo sila na maglaway kakatingin sa'yo. Hanggang sa silang lahat naman ang mag-abol sa'yo. Pag nagawa mo yan ay tsaka na ako bibilig sa'yo. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat iniinda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangan, bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. Gagamitin lang nila ang iyong pagiging sikat. Sabi ko sa'yo, di ba di lahat ay tapat na masishare? Ang tanging riches, wag ilahat ang pagkatao mo. Ang feelings from the beginning, hindi sapat. Huyuan na pag gusto na pa sa kamay. Unti-unti kang gagamitin parang song keramay. Kaya tawanan mo na lang paridiyan. Kawalan dapat tayo, yun ang laki na iniiyakan. Kaya hayaan mo sila na maghabol sa'yo. Para lang nila di tayo basta-basta pwede sa'yo na. Kaya sa'kin makiwala, madami pa dyan iba. Hindi na lang tayo po sa mundong natitira. Di pa
sabi ko sa'yo, wag nang uulit. Ang kulit mo rin, kaibigan ka. Ilang beses na ang puso mo'y napunit. Nagkagalit pag sinasabihan ka. Oh yeah, makinig ka sa akin. Alam ko na rin, galawan ng babaeng ikaw ay papaasahin. Kaya kung ako sa'yo ay wag na. Tangayong taong nandyan na para sa kanya. Kaso binariwala dahil lang sa salita. Ang lakas-lakas magamit lang hindi mo halata. Ganyan na talaga ang nagiging sitwasyon ngayon. Wala na akong masabi, basta alam mo na yun kung ano yun. Mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tininda. Hayaan mo silang mag-apol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa pinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. There's so many and this is the club. There's so many sexy babies but hindi ka maganap. Iinom na lang natin kasi yan. Bawal na malungkot pare, hindi pwede yan. Sa'kin makinig ka pare, sa panahon ngayon wala nang matinong babae. Maniwala ka sa'king mga sinasabi. Alam ko yan kasi dyan ako nadali. So it's time to say goodbye, bye, say goodbye. Sa girlfriend mo tripay, let's turn up tonight. Wala nang chick ngayon na totoo, lahat nagloloko. Ay nako, kung ako sa'yo, kalimutan mo na yan. Hey dude, just listen to me now. I say hey dude, huwag kang magpakaibang. Dami-dami dyang iba, huwag kang magpakatanga. Buksan mo lang ang mata at ikay mamamanga. See them pretty ladies in the club tonight. Pati ka pa kasi maganap, yeah right. Itapon mo ang nakaraan, bye-bye. Body just stop wasting your time. Huwag mo na kasing pilitin pa. Kung ako sa'yo mag-enjoy ka, hayaan mo na mag-abol sila. Itulong mo dyan sa'kin at tutulong ang kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tininda. Hayaan mo silang mag-apol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa pinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na. Hayaan mo sila ang mag-abol sa'yo. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na. Hayaan mo sila ang mag-abol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila. Hahayaan mo sila na mag-abol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila. Hahayaan mo sila na mag-abol sa'yo. Number 2. Sigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka muna mi, huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka muna miss, huwag ka na sumama. Inom mo magdamag na abot hanggang umaga. Daig pa ang gayo, mga tama sa kanila. Kaya please lang, mag-isip-isip ka muna. Kasi may alak, may balak. Pag-isilabasan, mga manya. Kasi baka mamaya di mo matanggap pag nalanghapang halimuyak. Taguan, kabilugan ng buwan. Taga-tagayan, hingal ko pilagan. Pag sumama ka, may kalalagyan. Masasira lang ang kinabukasan. Pag pinabayan at pinabayaan ang dahilan lang nakipagtagayan. Nakipaglandian sa kainuman ng kinahantungan. Nakipagalmutan. Hanik na grabe talaga. Lalo na kapag nalasing ka na. Mga hawak ay di mo madama. Tapos mamaya nakahiga ka na. Isang gabing di malilimutan. Isang gabing ikaw ang pulutan. Kaya please lang magpagpilitan. Maniwala ka sa kasabihang huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak.
Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka lang, miss, wag ka sa kanilang maniwala. Kung ano-ano ang iniisip niyan, baka mamaya abutin ka na ng umaga. Pagkatapos ng gabi ay pagpawisan ka, nadungisan ka. Obligado talaga na magpunas ka ng pawis, pero ingat ka, yung mga mata nila nangangain na. Mas may alak, may balak, sigurado di ka mapapahamak. Yan na nga ang pinapangit sa anak, mga bagay na alam mong tatarap. Alam mo na yan lang, ganyan talaga sila. Simpleng gawain na ginagawa nila, baliktaran nakakarapintuan nakasara. Ito ang masasabi ang pangis mo talaga. Grabe ka, hindi ba napakasarap pakinggan? Ano ba ang nilagay nyo, bakit nalasing yan? Matik na, alam na, ito na ang kinalabasan lang yan. Kaya lubusin mo na, sagarin mo na, dahil napakasarap yan boy. Ngayon na ang simula sa matagal mong hakbang, para pag-pawisin ka naman. Eka muna miss, huwag ka nang sumama, sinisigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak, pag may alak, may balak. Eka muna miss, huwag ka nang sumama, pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak, pag may alak, may balak. Teka lang miss, ayoko magpipis sa'yo ng payo, kaya mag-ingat ka sana please, lalo na kapag ikaw ay dayo. Malamang ay MP yan with pambalaw ng red horse, pulutang one to sawa, chicha kahit anong flavor. You're the main flower sa mga bubuyo. Paglasing ka na mabibilis siya na ako magsitusok. Kasama mo ay bilang pupupwesto kahit sa kumot. Nanansyado mong damit bukas puno na yan ng lukot. Kaya makinig ka sa amin at matulog ng maaga. Kung ayaw mo pagkaberhen mo ay mapaaga. Kaya pag may alak ay may balak, wag kang sasama. Kinabukas ang pagdilat, pagulat ka bra mo ay wala na. Muna miss, huwag ka nang sumama, sinisigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak, pag may alak, may balak. Eka muna miss, huwag ka nang sumama, pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak, pag may alak, may balak. Huwag ka nang sumama dyan, dito ka na lang. Mamaya ka na umuwi, alas 12 pa lang oh. Papabili talaga ako ng alak para Bibili pa kami, tara na. Aga-aga pa eh. Kaya ka nang kasi umuwi. Tara na. Anong oras pa lang? Alas 12 pa lang? Anong oras pa lang eh. Sige na, tara na. Sige. Asing ka na. Tara na dito, dalian mo na. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, lulukohin ka lang nun. Promise! Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue,
Blue with Power Whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml o kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 11:54 na. That Time Check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That Time Check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Nako, best friend, napakinggan kani-kanina lang ang kantang Ticket at Good Vibes. At number 3 naman, hayaan. Number 2, basta may alak, may balak. Anong balak natin ngayong December 25? Well, pwede nyo i-text yan sa akin, 0949-6140-306. Malay mo, di ba? Makasama ako sa ano na yan. Makasama ako sa lakad na yan. Asas! Aha! Oy, pero sa lahat ng mga best friends natin ngayon na nakikinig ng IFM, pwede kayo mag-text sa akin. Aha. Text na para mabati ko kayo na ang bonggang Merry Christmas. O, eto. Good morning, Tita Ronnie. Good morning. Merry Christmas sa'yo. Kain po tayo. Ay, nako. Ayokong kumain na. Dahil busog na busog pa ako. Feeling ko hindi na ako natutunawan. Ang dami ko na kinain. Diyan ba sa inyo? Madami na ba kayong nakain? Aha, sige. Magsikain na kayo dyan ng bongga-bongga, ha? Basta ang tanong natin ngayon ay, anong handa nyo ang ulam nyo ngayon? May natira ba? Oo, kasi kung walang natira, okay lang naman. Basta mag-text na lang kayo ng masarap ninyong ay sa tanghalian episode. Basta ang tanong ko ay, anong masarap na ulam ninyo ang, alam mo na, handa nyo pa rin mula kahapon, kagabi, ngayon. Ay na, hindi na magpapatumpik-tumpik pa. Number 1 sa ating Bullseye Daily Top 10 Countdown, Lunes na Lunes. Number 1 na naman ang kanta mula kay Moira De La Torre, ang kantang Titibo-Tibo. Bullseye. Number 1. Number 1. Papansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay text sa Cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero no makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung ano meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibo-tibo,
Puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan, na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan, na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Bullseye. IFM. 12 o'clock na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Tita Ronnie. Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya siguradong makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. Ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas mga kasama. Tanghali po ng Lunes, December 25, 2017, araw ng Pasko. Ako po si Rota Marcelino, ang inyong radyoman. Pangalan din ni radyoman Buddy Oberas. Via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Live din po tayo sa WRMN New York, USA at sa iba't ibang himpilan ng RMN stations sa buong kapuluan. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon, mga kasama, nag-alay ng panalangin si Pope Francis sa lahat ng mga sinalanta ng bagyong Vinta, lalo na sa mga taga Mindanao. Sa kanyang weekly Angelus Prayer, hiniling ni Pope Francis sa mga tao na nasa St. Peter's Square na ipanalangin ang mga biktima ng bagyong Vinta na kumitil sa buhay ng halos 200. Desidero anche assicurare la mia preghiera alla popolazione dell'isola del Mindanao nelle Filippine, colpita da una tempesta che ha causato numerose vittime e distruzioni. Dio misericordioso accolga le anime dei defunti e conforti quanti soffrono per questa calamità. Sa ngayon ay nakabalik na po ang ilang pamilya sa kani-kanilang mga bahay na sinalanta ng naturang bagyo. Nabatid na sa ngayon ay may ilang pamilya na po umuwi sa kani-kanilang mga bahay na sinalanta ng naturang bagyo para doon ipagdiwang ang Pasko. RMN News Nationwide.
The sound of the nation. Nag-aaralan din ni Senate President Coco Pimentel ang pagsusulong na marepaso o ma-update ang fire safety regulations sa bansa. Sabi ni Pimentel, depende ito sa magiging report ng Bureau of Fire Protection kaugnay sa ng pagkasunog ng New City Commercial Center sa Davao City. Ayon kay Pimentel, sa magiging report ng PFP nila makikita kung may kailangang baguhin sa umiiral na fire safety regulations para hindi na maulit ang nabanggit na trahedya. Kasabay nito ay nagpaabot din si Pimentel ng pakikiramay at panalangin sa mga naging biktima ng sunog. Base sa report, nasa 37 na katao po ang nakulong sa loob ng nasunog na mall. Pinuri din ni Pimentel ang mga bumbero na umaksyon kaagad sa naturang insidente. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Sa kaugnay na balita, mga kasama, full blast retrieval operation isinagawa ng Bureau of Fire Protection sa NCC Mall. Ang kasama mo sa balita, Radyoman mula RMN Davao, Joel Viray. Yes, matapos ng mahigit 30 oras sa pag-apula ng apoy sa nasusunog na mall ay diniklara na ito ng Bureau of Fire Protection Davao na fire out. Ayon kay SFO1 Ramil Gilyado ng BFP Davao, unang diniklara ang fire control kahapon ng umaga at panang alas 5 sa kahapon ay tuloy na ngang idiniklara ang fire out. Ngunit pahirapan pa rin ang isinagawang retrieval operation sa 36 na SSI call center agents na pinaniniwala ang hindi nakaligtas at kasama sila nilamon ng nagliliyab na apoy matapos sila matrap sa NCC Mall of Davao habang nasusunog ito panang alas 9:45 ng umaga noong Sabado. Ayon na rin sa ulat, hinin pansamantala ang retrieval operation kahapon matapos mag-collapse ang building maliban sa sobrang init sa nasabing gusali. Ngayong umaga lamang ay ikinumpirma ni Southern Philippines Medical Center Administrator Dr. Leopoldo Viga na bumalik na o nag-full blast of the retrieval operation na nga ang mga rescuers ng Central 911 upang hanapin ang mga nawawalang call center agents na kasamang na nilamon ng apoy sa nasusunog na NCC Mall sa may matinamaan nitong syudad. Hindi naman naiwasang punain ng mga pamilya sa nasabing mga biktima ang mga rescuers at pati na rin itong mga bombero dahil sa hindi nila nakuha ang mga katawan ng kanilang mga mahal sa buhay na nakasama o nasama sa pagliliyab ng apoy sa NCC Mall noong Sabado. Yan ang ulat mula dito sa RMN Davao, kasamang Joel Viray, Tatak, RMN. Ang National Bureau of Investigation papasok na po sa investigasyon sa pagkasunog ng Davao City Mall. Kasama mo sa balita, Radyoman, Joyce Adra. Inatasan ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre ang NBI na imbestigahan ang nangyaring sunog sa Davao City Mall at sa Davao City kung saan marami ang nasawi. Partikular na iimbestigahan ng NBI ang pananagutang kriminal na mga responsable sa insidente. Inatasan din ni Aguirre ang NBI na agad na magsampa ng kaso sakaling matukoy ang pananagutan ng mga responsable sa trahedya. Nagpaabot din ng pakikiramay si Aguirre sa pamilya ng mga nasawi sa sunog. Hiniling din ng kalihim ang panalangin ng bawat isa para sa mga naapektuhan ng sunog. Kasama mo sa Department of Justice, Radyoman Joyce Colliantes Adra, DCXL 558, Tatak RMN. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sa iba pang mga balita, mga kasama, Philippine National Police nakapagtala ng 6 na insidente ng iligal na pagpapaputok ng baril ngayong Christmas season. Kasama mo sa balita, Radyoman, Rhea Mamogay. Arestado ang 4 na katao matapos na mahuling nagpapaputok ng kanilang baril sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Batay sa monitoring ng Philippine National Police sa pamamagitan ng kanilang Ligtas Paskuhan 2017 mula December 16 hanggang ngayong araw ng Pasko, nakapagtala sila ng 6 na insidente ng illegal discharge of firearms. 2 insidente na itala sa National Capital Region, isa sa Region 1, isa sa Region 3 at isa sa ARMM. Ang 4 na naaresto ay isang polis, isang barangay kagawad at 2 sibilyan. Una nang idineploy ng PNP ang 36,056 na PNP personnel
Pia Mamogay ng DZXL 558 Tatak RMN. Dalawang sunog naman mga kasama sa Butuan na italak kasabay ng pagdiriwang ng Pasko. Kasama mo sa balita, Radyoman mula RMN Butuan, Sasi Baba. Dalawang sunog ang sumiklab sa magkahiwalay na lugar sa Butuan City at alas 10 kagabi, Disyembre 24, unang naganap ang sunog sa Barangay Villa Cananga, Butuan City, kung saan nilamon ng apoy ang panghaw ng kay SFO4 Rodrigo Canton, Fire Marshal ng Butuan Fire Department. Dalawang bahay ang naabo kung saan nagmula ang apoy sa bahay ni Ginang Joliet Gabredas. Lumabas sa inisyal na investigasyon na short circuit ang dahilan ng sunog. Wala namang naiulat na kaswalty sa dalawang sunog na sumiklap dito sa Butuan City nitong Pasko. Gikan sa RMNDX BC Butuan, inyong radyoman Sasi Babar Tatak RMN. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Dalawang batch po ng distressed OFWs mula Hong Kong ang dadating sa bansa ngayong araw ng Pasko. Ang unang batch na 41 OFWs ay dadating mamayang alauna ng hapon sakay ng Philippine Airlines Flight PR301. Bago naman na alas 10 mamayang gabi, dadating po ang 50 OFWs sakay ng Cebu Pacific Flight 5J119. Ayon sa OWA, mga naturang OFW ay nagkaroon po ng iba't ibang problema sa kanilang employers kaya nagpasya silang saklolohan ang mga ito. Inihayag po ng Department of Energy ang posibleng pagbaba ng presyo ng gasolina sa darating na linggo. Sa kanilang abiso, inaasahan ng DOE rollback sa halaga ng gasolina mula 10 hanggang 25 centimos kada litro sa regular, unleaded at premium gasoline. Kung may good news, syempre, may bad news din. Kasabay kasi ng rollback ng gasolina, ang pagtaas naman po ng presyo ng diesel. Magtataas kasi ang halaga nito mula 5 hanggang 15 centimos kada litro. Ibinase ng DOE ang assessment nito sa presyo ng gasolina at diesel sa galaw ng international market. Sa ngayon ay naglalaro po mula 31 pesos and 65 centavos hanggang 36 pesos and 80 centavos ang presyo ng kada litro ng diesel, habang nasa 42 pesos and 75 centavos hanggang 52 pesos hanggang 52 pesos and 65 centavos kada litro naman ang gasolina. Sambayanan, hiniling na magkaisa sa mga human rights violation o paglabag sa karapatan pantao. Ang kasama po sa balita, Radyoman Mike Goyago. Kaunahing hiling sa 2018 ng Commission on Human Rights na magkaisa ang sambayan ng Pilipino at manindigan para ipaglaban ang karapatang pantao. Ayon kay Jackie Digui, ang spokesperson ng Commission on Human Rights, natutuwa sila dahil sa 2018 budget na pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte, hindi napasama ang CHR sa mga line item na binito ng punong ehekutibo. Isaan niyang pinakamagandang regalo sa Pasko ang kailang tinanggap, itong pagkakabalik ng budget ng ahensya. Makakaasa naman anya ang publiko na pagsapi ng 2018, gagastusin nila na ibigay sa kailang budget sa mas pinaigting na investigasyon sa mga kaso at pagkakalob ng legal assistance para sa mga biktima ng paglabag sa karapatang pantao. Kasama mo sa Human Rights o Commission on Human Rights ang inyong radyoman, Mike Guyagoy ng DZXL 558 Tatak RMN. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Patay po ang 20 tao sa nangyaring salpukan ng Partas bus na may plate number na 137704 at jeep sa barangay San Jose Sur, Agoo, La Union kaninang alas 3:30 na madaling araw. Kabilang sa mga nasawi ay ang mga driver o ang driver ng jeep na may plate number na WST 575 at ang 18 pasahero nito. Kinilalang mga ito ay sina Florence Cabuenias, Pepituan Tolin y Rendon, Cecil Antolin y Ramirez, Mark Gerson Cabero, Rolando Perez y Abenias, Vicky Kabagbag y Aquino, Geraldine Cabril Dilia y Ramirez, Kennedy Kabagbag, Kyle Kabagbag, 6 na taong gulang po yan, Ana Karina Ramiscal,
Claudia Cabradilia y Ramirez, Jeffrey Cabradilla y Sabado, Nadine Joy Cabuenias, Noreen Ivy Cabuenias, Neil Ivan Cabuenias, Manuelito Lomboy Jr., Claudine Cabradilla y Ramirez, Adila Antolin, Virgie Antolin y Ramirez. Habang namatay, habang ginagamot po sa Ilocos Training and Regional Medical Center si Nelson Cabuenias. Patuloy pang inaalam ng polis kung ano ang tunay na dahilan sa nangyaring aksidente. Nabatid na papunta sana sa Manawag, Pangasinan ang mga pasahero ng jeep para magsimba ng makasalpukan ang bus. Nationwide, the sound of the nation. That portion was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. RMN News, Sports News. Mga kasama, may dalawang Pinoy po, Q-Master ang kabilang sa mga pinakamagagaling sa buong mundo pagdating sa billiards. Nasa ikapitong pwesto sa listahan ng World Pool Billiard Association si Carlo Biado matapos makaipon ng 18,925 points. Pero inaasahan na aangat sa susunod na ranking si Biado matapos masungkit ang titulo sa World 9 Ball Championship sa Doha, Qatar kamakailan. Nasa ikasyam naman na pwesto si Jeffrey De Luna sa kaniyang 16,924 points. Si Chang Junlin ng Taiwan ang number 1 rank player sa mundo sa kanyang 31,525 points, habang pangalawa si Jason Shaw ng Scotland at pangatlo si Albin Auschan ng Austria. Balita sa Ibayong Dagat. Minungkahi ni Italian Premier Paolo Gentiloni mag-deploy ng Italian Military Force sa Niger sa mga susunod na buwan para supilin ang human trafficking at terorismo. Ayon kay Gentiloni, hihilingin sa Italian Parliament na aprubahan ang paglipat ng mga tropa na nakadestino sa Iraq patungong Niger. Kailangan aniyang pagtuunan ang mga nasabing problema na patuloy na namamayagpag sa Africa. Para sa Kapaskuhan ng Metrong Davao. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Kakaibang sarap ang ihahain sa iyo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya siguradong makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. On board is Tita Ronnie. IFM ay aking best friend. Bano ka labano? Ang tagagawa mo, Mat? Nayari ka? Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomal, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé,
H-1A and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 12:19 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. On board is Tita Ronnie. Masarap na kainan ngayong Kapaskuhan. Makikisali po ako, pwede? Ano ang espesyal na tanghalian natin dyan? Pwede kayo mag-text sa akin, 0949-6140-306. Anong natirang food kagabi ang ngayon ay uulamin ninyo? Sigurado ako lahat tayo tinamad nagluto. Lahat tayo ang gusto lang humiga, mag-video okay, makinig ng radyo. Ayan. Kaya ang sinasabi ko na nga ba, nandito ako para magtrabaho. Para marinig nyo yung mga pagbati ninyo, ha? Kaya mag-text kayo sa akin, 0949-6140-306. Kasama ang tita mo! Tita Ronnie po ito. Galing kay MJ De Vera. Puchero daw. Sarap sabaw. Tapos lalagyan mo ng sili. Ay, grabe. Abigail De Vera, wala na po. Kasi sa labas kami kumain eh. RJ, wala na kaming handa. Ubos. Ay, lako. Galing kay Top sa Salcedo. Basta siya. Di pa nakakain dahil nasobrahan sa inom. Ngayon pa lang kakain. Dali, makikain tayo kanila, Tops. Ang dami nilang handa. Ngayon pa lang sila kakain eh. Galing kay Ate Rosaline naman, #IFMI sa tanghalian. Good afternoon, Tita Ronnie. Ang ulam namin ngayon, bulalo and chicken curry. Kain po tayo. Merry Christmas. Same thing to you po. Merry Christmas din po. To everyone, Merry Christmas. Ayan. Mag-text lang kayo dahil mamaya meron pa tayong mga ilang pagbati. At saka mga sagot na babasahin sa ating text line and even sa ating Facebook account. Ano natirang food kagabi ang ngayon ay uulamin ninyo? #ay sa tanghalian ngayong 2017. Magbabalik ang programang Ay sa Tanghalian pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On board is Tita Ronnie. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid.
much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Choke everything, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, I'm so high at the moment. I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM, aking best friend. Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Anong bang sabihin nila? Hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko. Aking diwata, aking diwata. Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagmamasdan kita para nagmamalikmata. Diwata, ang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang natala. Walang katapat, pagkamat pinagbawalat, ipaglalaban ka sa pagkat ikaw lang ang minamahal ko. Aking diwata. Naaalala ko pa nung una kang masilayan, nang hihinayang gustong gusto kita kausapin makilala, subalit may kaba, kaya nahihiya lang sinayang. Anak katakdang tadhana, karapat dapat nga ba na magkandara pa sa isang prinsesa na magdilikadesa? Kesa sa ganon, baka sakaling game ka maging reyna. Date tayo, oo ikaw at ako, liparin natin ang iba't ibang parte ng mundo. Tugma rin kahit sabihin hindi tayo bagay, kasi tao tayo sumaragsa at malumanay ko sa bagay. Karangalan kong alagaan at pahalagahan ang natural mong kagandahan. Aminin ko man o hindi, kapag nasa paligid pasimple nang umingiti sa nakakutama. Nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Ano man sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko. Aking diwata, aking diwata. Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagmamasdan kita para nagmamalikmata. Diwata, ang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang natala. Walang katapat, pagkamat pinagbawalat, ipaglalaban ka sa pagkat ikaw lang ang minamahal ko. Aking diwata. Hanggat sa nagkakilala muli at unti-unti ka nakikilala muntik, pantumiklop na para makahiya. Naglakas loob dyan sa kaliwaan, daming pumipila, daig ba MRT? Pero di ba't sa pag-ibig mas kapit pag less than 3? Anong sagot? Pwede mo kong tanungin, may tanong ako sa'yo, pwede mo kong sagutin. Sana oo na lang din, susubukan taputin. Panaginip lang kita, kaya gusto kong antukin oras na
bigla kang alutin, walang hiling na kapalit, gusto lang kitang mahalin. Ikaw ang aking laging nais makapiling, hindi Maria Clara kundi Maria Makiling. Binibining, napakaganda at ogas, walang wakas, samahan mo ko, sabay tayong mangarap ng mataas. Kapag nariyan ka, mabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutokso. Ano man sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Nung nakita ko siya, di makapaniwala. Sa tagay niyang ganda, tinamaan din ako. Teka, bakit ganito? Ba't napaparap ako? Di ba sabi ko sa'yo, huwag mo na akong isama, para kung nasino sa kasama mong diwata. Ngayon alam ko na ba't nasiraan ka na ulo, mapapakatakanan na na parang ganito. Kapag nariyan ka, mabada ng ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutokso. Ano man sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Aking diwata. Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagmamasdan kita para nagmamalikmata. Diwata. Tamang hinala, di makapaniwala, na nakita na ang pinakamakinang natala. Kami diwata, walang katapat, pagkamat pinagbawalat, ipaglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. IFM. Sa elevator. Bababa ba? Oh, bababa. Bababa? Bababa. Ay, bigyan ng jacket yan! Ayun! Ang classic talaga! Classic! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM.
Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Handang-handa na ang lahat para sa Kapaskuhan. Para sa iyo, Idol, ang Pasko ay... Ang Pasko ay... Sumapit! Tayo ay mga giyaw! Yeah! Ang Pasko ay... Good health at peace of mind. Ang Pasko ay... Paghinatagay. Kana ganing feeling mga idol nga ganahan ka nga ikaw mismo ang tagaan pero dili ka manghatag, di ba? Nindot magsigig dawat. Ay mga idol, ako po si Bobong Bulitas ng IFM 93.9 Manila. Ito po si PJ ng IFM 93.9 Davao. Kini si Tina Val ng IFM Cebu. Ay, nabe! Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mula sa inyong IFM. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang himig kundi ang yakap mo't halik. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang himig kundi ang yakap
butalik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap butalik. Papatulugin na muna ang pusong napagod, kakahintay. Kaya sa natitirang segundong kayakap ka, maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Pagkasakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas
by my side. And I don't wanna hate you, I don't wanna take you, but I don't wanna be the one to cry. And I don't really matter to anyone anymore. But like a fool I keep losing my place, and I keep seeing you walk through that door. But there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Now I could never change you, I don't wanna blame you. Baby, you don't have to take the fall. Yes, I may have hurt you, but I did not desert you. Maybe I just wanna have it all. It makes it sound like thunder, it makes me feel like rain, and like a fool who will never see the truth, I keep thinking something's gonna change. But there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. And there's no way home when it's late at night and you're all alone. Are there things that you wanted to say? And do you feel me beside you in your bed? There beside you where I used to lay. And there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart they can't touch. There's a reason why people don't stay who they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Baby, sometimes love, it just ain't enough. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Huwag iasa sa iba dahil kaya mo naman kahit mag-isa ka. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks.
Salamat sa bagong kidlat katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 12:49. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Ayan, yung mga best friends natin na medyo ganda. Ganun ang buhay kasi nga walang pasok ni Nanam ng push. Dahil eto. #IFM Idol. Kain ka na dito. Bangos. Sabi nga, pampawala ng umay sa karne. Pero kung bet mo ng lechon, go! Ay, nako, lechon pa more! Uy ha, paalala pala ng mga natin, medical practitioners natin. Okay lang kumain ng mga matatabang pagkain, matatamis, maalat, in moderation. Ayan na. Pag naman, sobra naman, very bad naman yan sa health. Yan ang nagiging cause ng tinatawag nating alta presyon. Ayan. Kaya in moderation po sa lahat ha. At saka kung pwedeng iwasan ng soft drinks, yon, mag-water therapy, mas maganda. Mas mabilis na ma-digest yung mga natin. Kino-consumption natin ng mga pagkain. Munting paalala mula sa iyong tita. Mag-text kayo sa akin 0949-6140-306. Ay, sa tanghalian. Ang ulam namin ngayon dito, Tita Ronnie, ay napakasarap pong sinigang na bangus. Uy, ang daming kumakain ng bangus ngayon ako I'm craving for seafood. Oo, gusto ko ng seafood. Ikaw ba, Bes? Ano ba ang cravings mo? Meron ba? Nako, ano man ang cravings na meron ka, wala ka dun sa kakilala ko dahil pinatos niya. Pinatos niya ang parang pisong mga mangga. Kasi may mga ibang lugar dun sa amin na may bunga na yung mga mangga namin nga parang piso pa lang ang itsura, pinatos. Pampawala lang daw ng umay. At syempre, cravings na rin. Ikaw, anong cravings mo? Meron ba? Ay, text mo lang ako. 0949-6140-306 at programang Dear IFM. Susunod na yan, maya-maya konting kembot, kaya samahan mo ako at
lakasan mo ang radyo mo. Dito lang sa paborito mong radio station, Idol IFM. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. And every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no. Every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. IFM, I'm your best friend. Darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw ang darating. Walang ibang ibigin, pangarap ko'y ikaw pa rin.
Pasko, piliw, ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling, at sa mga araw pang darating, pag-ibig ko'y ikaw pa rin. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid ng Surf. Subukan ng perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Todo busy ba? Mag todo busy ka. Bebranado Plus.
Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain, dapat adultibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Todo busy ka. Bear Brand Adult Plus. Todo busy na. Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Ay, 105 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. I like the feel of your name on my lips. And I like the sound of your sweet, gentle kiss. The way that your fingers run through my hair. And how your scent lingers even when you're not there. And I like the way your eyes dance when you laugh. And how you enjoy your 2-hour bath. And how you convinced me to dance in the rain, with everyone watching like we were insane. But I love the way you love me. Oh baby, strong and wild, slow and easy, heart and soul, so completely. I love the way you love me. Now like the sound of old R&B, you roll your eyes when I'm slightly off key. Now like the innocent air that you cry from sappy old movies you see thousands of times. I love the way you love me. Oh baby, strong and wild, slow and easy,
that you love me. IFM, ay aking best friend. When you said that you would never leave me, you told me more, so much more. Like when the time you whispered in my ear, there was heaven in my heart. I remember when you said that you'd be here forever. Then you left without even saying that you're leaving. I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay, but then you're gone, and oh, so far away. Prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dream you'll come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart exhales. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Mabalabalaw ka? Ababalang mo no, supatan na maganggana. Nayari ka? Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride
Bar Blue with Power Whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Best Friend. Hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay! 1:15 na! That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. You heard it right. It's coming over. Tuwing alauna hanggang alas 3, isang programa nga tumatagos sa inyong puso ang handog ko. Samahan mo, Tita Ronnie. Ang buhay, punong-puno ng sorpresa. Bawat paggising mo, bawat pag-iyak mo, bawat pagtawa mo, merong ibig sabihin yan. And sometimes, may mga miracles from within na meron dyan. You just have to say, ano bang plano para sa akin? Ano bang gusto kong gawin? Yons! Oo, kailangan mong tanungin yung mga yons. Kasi minsan, masyado ka nang nagiging kampante sa kung ano ang meron ka. Diba? Okay ka na ba sa ganyan? Ay, nako. Huwag kang makontento sa kung ano ang meron ka ngayon. Alam mo kung bakit? Yung kasiyahan na meron ka, madadagdagan yan this coming 2018. Kaya naman, better check it out kung ano ang mga kaganapan ngayong huling hirit ng 2017. Pero 2018 na. Makikita mo. Magkakaroon ng kakaibang spark ang buhay mo. Ay, sus! 0949-6140-306. Yan ang aking iText number. Pwede kang mag-text dyan kung meron kang pagbati at saka request na kanta. At the same time, mamaya-maya ngayong reaksyon sa ating kwento sa ating hashtag Dear IFM presents Simbahan. Oy, ngayong magpapasko na, baka hindi mo naalala ha. Nako, kailangan mong pumunta ng simbahan. Oo, dahil para sa mga kapatid nating Katoliko, ngayong araw na ito, nako, kailangan nating magbuni dahil kapanganakan
ng aming sinasambang si Jesucristo. Oo. Meron o wala kang dahilan para i-celebrate ang Kapaskuhan? Naku, merong isang bagay na, alam mo na, makakapagpangiti sa'yo. Ako yon. Kaya salamat at nakikinig ka ng IFM. Hashtag Dear IFM presents Simbahan. Nako, lahat tayo hindi regular na nagsisimba, di ba? Kasi focus natin minsan trabaho kasi nga pag di naman tayo kumayod, wala tayong may iuuwi o maibibigay sa ating pamilya. Kaya ngayon, dahil mag-isa ka lang at wala kang pasok at meron kang pagkakataon na alam mo na, magpunta ng simbahan. Ayan, sino kaya ang gusto mong isama na pupunta ng simbahan? Sino kaya? Pero bago yan, eto muna, pakinggan muna natin ang isang kwento sa ating programang Dear IFM presents Simbahan. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Dear IFM, isang magandang hapon po sa inyong programa. Nais ko pong ibahagi ang aking kwento dito po sa Dear IFM. Ako nga pala si Jane. Mahilig po akong magsulat-sulat ng kwento, kaya sana mabasa niyo po ang sarili kong karanasan. O Ate Jane, watan ka lang manaya. Daniman ka ni? Ay, auntie, nakasabik matlabata. Walang dalay. Ay, ang gapo. Siyak nila pasod siya. Sa bagay, sa kay oras mo't nins, man-start may seminar. Makapaliklikat. Unyanin talaga may simbahan. Agadimaan. Akaun lang kila manaya dya. 12 years lang, so akalipas. Singasika. Kaibang umatad Parish Youth Ministry. Isayang simbahan. Isata na youth organization. Kamayamis pangarap ko. Ang araw ang mata. At anso naging saksiid. Tamla, nabay mo ikwento ko ka? 14 years old ako nung umalis ako sa ministry. Pumasok ako ditong mag-isa. Walang kasama. Ni isa, wala akong kakilala, kaya naman noong unang mga linggo ko sa ministry ay sobrang out of place ako. Kapag wala kaming ginagawa, nandun lang po ako lagi sa sulok, nagsusulat ng mga tula. Kung minsan ay nililibang ko ang sarili ko sa pamamagitan po ng pagmamasid sa mga youth mates ko na naghaharutan, nagkwakwentuhan, nagtatawanan. Ngunit hindi naman nagtagal ang pagiging loner ko sa ministry. Salamat sa unang taong nag-approach sa akin. Sila ang mga naging kaibigan ko at kasakasama. Isa na dyan, si Jason. Nagsilbi ako sa ministry at sa simbahan bilang miyembro ng youth choir at si Jason naman ay isa sa mga sakristan. Tuwing linggo ay halos maghapon kaming nasa simbahan. Halos maghapon din kung magkasama kami ni Jason. Eksaktong 2:00 ay dapat nasa kumbento na kami para mag-practice ng kantang aawitin namin sa 4:30 Mass o mas kilala bilang tawag na Youth Mass. Tuwing nagpa-practice kami ay nandoon siya nanunood sa amin. Pagsapit ng 4:00 ay magkakasama kaming umaakyat sa simbahan para maghanda ng misa. Si Jason naman, dumidiretso na sa sacristy.
Unsa pa kala? Ha? Kuya Jason, sigatan mo na ya. Unsang putakla akin ha? Agilatay, panangiga lang mo masyado. Putang ka mo. Ay, saan ka idadan talabat? Jason lang itawag mo siya. Jason, okay? Ay, pasensya la. Merienda kila? Gata mga tayo. Libre ka. Narasanak kasi. Ha? King kasi. Kalila, napan mo labat ya. Ang simula ng pagkakaibigan namin ni Jason. Naging matalik na kaibigan ko siya. Siya ang lagi kong kasama tuwing linggo. Tuwing may meeting, tuwing may activities sa ministry. Sa mga youth mates ko, siya lang ang pinagkakatiwalaan ko. Sa kanya ko po kinukwento ang mga nangyayari sa buhay ko. Siya ang lagi kong napagsasabihan ng mga problema at sekreto ko. Kaya naman, lagi ko siyang kasama. Lagi kaming magkatabi. Tuwing misa nga lang kami hindi nakikitang magkatabi na magkasama. Dahil nandoon po siya sa altar, kasama ni Father. Mas tumatag ang pagiging pagkakaibigan namin dahil na rin sa simbahan. Hanggang sa isang araw, umiibig na ako sa kanya. Noong una ay natakot ako na malaman niya ang nararamdaman ko. Dahil sa takot ko at syempre sa mga youth mates din namin na pare-pareho namin alam na ipinagbabawal ang magkaroon ng relasyon sa kapwa ka-youth mates. Pero umabot po ako sa puntong hindi ko na kayang ilihim sa kanya. Sinabi ko sa sarili ko, bahala na. Kaya buo na ang kalooban ko nung mga panahon na iyon. Sasabihin ko na po ang nararamdaman ko. Oh, Jane! Anto gagawin mo dyan? Aking kalimog dyan. Antama, di ba ya, ibabawal da dyan, luba, hanggang po yung patanir? Jason, wala kong may bagakot si ka. Ha? Sige, Sirin. Alagan mo, alad paway, paway, sa Kristi. Pigiran ko lang ba gamit ko, insan, paway man ayos labat. Jason, dangal ka. Makapatagtako ka man. Akin tilubam. Seryoso ka. Anto gawa? Wala gawa? Pero mula ba tada isa sirin tadi yung paano nasabi ang data dyan, naabot ang data. Nanang da, mampasnong irad si kata. Narota ka, Jason. Hinawakan ko ang mga kamay niya habang titig na titig ako sa kanyang mga mata. At napuno ng katahimikan ang buong paligid. Tanging tibok ng puso ko at puso niya ang naririnig ko. Sa wari ko nagulat siya sa mga sinabi ko. Best friend, pakiramdam ko po noong oras na yon, lalagnatin ako. Matapos kong aminin, sabihin sa kanya ang lahat. Hindi ko pa nakita kung ano ang kanyang reaksyon dahil hindi ko na magawang tumingin sa kanyang mga mata. Naramdaman ko na lang na ikinulong po niya ako sa kanyang bisig. Lumapit ang mukha ko sa kanyang dibdib.
po akong namula at narinig ko ang bilis ng tibok ng puso niya. Sumasabay ang bilis din po ng tibok ng puso. Jane, inarot ka mat. Inararot ka. Malit, antam di ba ya? Malit dan ibabawal ya. Karoon na karelasyon so doon membro na ministry. Agad po ni 18 da. Manalaga na ka. Agad 18 years old ko. Ang gapoy sikata. Basta inarot ay sakitan sakay. Okay lapatad si Shakman. Wala mo ipalinag si kaso panangarok. Unfair matad si Kaman, Jane. Okay labat. Lumipas ang 6 na buwan ng pag-aalaga, pagmamahal at patigong relasyon namin. Inakala kong magiging perpekto ang aming pagmamahalan ni Jason. Akala ko wala kaming magiging problema. Akala ko lang pala yun. Sa hindi malamang dahilan, bigla po siyang nalamig sa akin. Naging balisa siya sa tuwing magkasama kami. At para bang may gusto siyang sabihin sa akin, pero hindi nga po masabi. Walay problema? Ha? Ang gapo. Sigurado ka? On, ang gapo. Jason, inarumak ni? On, syempre. Narata ka. Agaman manguman. Ang ganang tinagagawa si kalabat so inarot, ha? Agaman manguman so panangarot at sika. At ang nabat nanti tasing nga wala aliway. Ano kasi problema, ma? Mahal. Agwanta? Basta, Jane. Tandaan mo ya, inararot ka. Si kalabat, subiin aron ko. Narota ka mo, Jason. Kumunang gapoy ng bagod si kata. Hindi ko maintindihan kung bakit ganun na lang ang sinabi at tono ng pananalita niya. Gulong-gulo ako pero salamat at nalaman ko po na mahal niya pa rin ako. Okay na sa akin po yun. Mahal niya ako at walang pagdududa, yun na ang mahalaga. Babalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. She asked about you. I didn't quite know what
say, and I should know, 'cause it seems like forever, but I'm letting you go. Now I'm almost over you. I've almost shook these blues. So when you come back around after painting the town, you see I'm almost over you. I can forgive you, and soon I'll forget all the shattered dreams. Although you left me with nothing to show for the after painting the town, you see I'm almost IFM ay aking best friend. There are nights when I can't help but cry, and I wonder why you had to leave me. Why did it have to end so soon? When you said that you would never leave me. Tell me, where did I go wrong? What did I do to make you change your mind completely? When I thought this love would never end, but if this love's not ours to have, I'd let it go with your goodbye. Why did it have to end so soon? When you said that you would never leave me. Tell me, where did I go wrong? What did I do to make you change your mind completely? When I thought this love would never end, but if this love's not ours to have, I'd let it go with your goodbye.
Tatay Octavio, tingnan niyo po yung grades ko. Oh, Bitoy. Ha? Patingin. Oh, ano itong letter P? Ang ibig po sabihin ng letter P, past po. Past. Ah, very good. Oh, ikaw naman, Boknoy. Nasaan yung grado mo? Tatay Octavio, ito po yung grado ko. Patingin. Oh, ano itong letter F? Tatay Octavio, ang ibig po sabihin ng letter F, pasado po. Pasado. Ay! Nandito ang aking asawa. Ang classic talaga. Classic. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Alam mo, hindi mo pa alam. Kasi ito na, sasabihin ko pa lang. Parang kanta ata yun na ng Rocksteady ha. Ay, nako. Pero, alam mo, minsan, coincidence talaga, no? Na yung taong minamahal mo, yung taong mamahalin mo, yung taong magmamahal sa'yo, nandiyan lang pala sa paligid na kailangan mo lang imulat talaga yung mata mo para lang masabi na mahal mo siya, di ba? Kaya lang natatakot tayo kasi nga, yung friendship na meron kayo, nako, baka posibleng masacrifice kung sakaling hindi kayo para sa isa't isa. Pero si Jane, binigyan niya ng isang pagkakataon yung kanyang sarili. Sinabi niya doon sa sakristan ng kanilang youth minister na gusto niya ang taong ito. Ay, kaya lang may kulang. Ay, there's no perfect world, perfect life, diba? Kailangan nating i-accept yung fact na talagang ang buhay hindi perpekto. Kaya naman, kung nagustuhan mo ang unang part ng kwento nating #Dear IFM presents Simbahan, ang part ng kwento natin, eto mapapakinggan. Oo, kaya tignan natin kung ano yung kulang na sinasabi. Ano ang magiging ending ng kwento natin? Sa lahat ng mga bakasyonista na nakikinig ng IFM, happy listening sa inyo. At timbahay na nakikinig, hello po. Nako, eto na. Kung curious ka ano ang part 2, seryoso, eto na. Akala ko ay wala nang magiging problema pagkatapos noon. Ngunit isang malaking akala lang naman pala. Ito na kasi yung pinakamatinding problema ang kailangan naming pagdaanan. Pinapaalis na ang pamilya ko sa apartment na tinitirhan namin. Wala kaming malilipatan kaya naman na napagdesisyonan ng mga magulang ko na bumalik na lang kami sa bahay namin sa Cebu. Ayokong umalis. Sabi ko sa mga magulang ko, kaya ko ang sarili ko. Pero wala akong magawa. Ayoko ang iwan si Jason. Pero kailangan kong sumunod sa kagustuhan ng mga magulang ko. Alas 7 ng gabi, pagkatapos ng graduation ko noon, nagmamadali ako umalis ng eskwelahan para magpunta sa simbahan. Dito ay nagkita kami. Ito na ang huling pagkikita naming dalawa. Dahil kinabukasan ng madaling araw, kailangan na naming magpunta ng Cebu. Oh, manungus ka. Ay, congrats manahin si ka. Pasensya ka lang, sabi. Sorry, Jason. Ay, nananta ka. Antam na siguro. Tatalusan ko. Anak, medyo natatakot labat. O, paano lingon na mo la? Sakit taon na ba la? 18 ka la. 18 talan to ah. Naman na may agaw alaga rin ta. Jason, ang pawilak. Promise tan, ang pawilak. Pawilak dyan Pangasinan. Ang pakasaltan no ah. Agaong nalis at abay mo. Pangakop tan, Jason.
Narota ka. Basta purmisa ka si Kaya Jane. Si Kalabat, supiin, aron ko. Ang gano'n na raw ka ni. Sansyan si ka, so aroy puso. Si Kalabat, so inutel jaret puso. Alaga rin pa ka. Jane, saragtakan amo ba? Itarkod si ka. Anta, diwa, balot. Anta malay bii. Aliwan sa'y bii sa bang gagawaya. Jason, tanggap mo. Tansakay ta. Jane, agkuyang balot kay kalananad sa ilimak. Ay aso, bugbanan ko. Kahit amin, yasalitan, imbagan. I'm in love now. Kiss me like you wanna be loved. You wanna be loved. Sa unang pagkakataon, nagdikit ang mga labi namin. Isang sandali na parang ayoko nang matapos. Habang ninanamnam ang bawat sandali ay hinihiling ko na sana'y huwag nang matapos ang gabing ito. Para hindi ko na kinakailangang pumunta ng Cebu at iwan ang taong mahal ko. Ang buhay na meron ako dito sa Pangasinan. I was made to keep your body warm, but I'm cold as the wind blows. Kinabukasan, umalis na ako ng Pangasinan. Ang bigat ng aking pakiramdam. Para bang hindi ko nakakayanin na hindi siya makita. Walang araw na hindi ko siya inisip. Linggo-linggo kong inaabangan yung pagdating ng sulat mula sa kanya. At linggo-linggo ko rin pinapadalhan ng sulap. Kalaki pa mga tulang ginawa ko. Mga tulang may temang pangungulila sa kanya. Hindi noon uso ang cellphone, Facebook, kaya naman sa bawat sulat, sabik na sabik ako sa kanya. Hapon noon, matatanggap ko ang kanyang sulat. At habang binabasa ko, nadudurog ang puso ko sa kanyang mga salita. Sa huling liham na tanggap ko mula sa kanya, na siyang katapusan na rin ng namamagitan sa amin. Marahil ay ito na ang huling liham ko sa'yo, mahal ko. Pagpatawad mo, ngunit kailangan kong gawin to. May isang bagay akong kailangan gawin na kasi siguro ako na mababago nito ang buhay ko at gayon din ang buhay mo. Pero maniwala ka, ikaw lang ang babaeng iniibig ko at iibigin ko habang buhay. At kahit kailan, hindi ko makakalimutan ang pag-ibig natin. May isa lang akong ipapakiusap sa'yo. Kung maaari sana maghanap ka na ng ibang lalaki mamahalin mo at magmamahal sa'yo. Ngunit tandaan mo, mahal na mahal kita. Pagdarasal ko yun araw-araw. Patawad kung hindi ko natupad ang pangako ko. Salamat sa matatamis nating pagsasama. Nagmamahal, Jason. Bakit ganun na lang ang sinabi niya sa sulat? Labis akong nag-alala. Akala ko may sakit siya, may nahanap na siyang babae o kung anong dahilan. Patuloy ako sa pagpapadala ng mga sulat na kahit wala akong natatanggap na sulat mula sa kanya. Ilang gabi akong umiiyak. Ilang taon akong naghintay. Hanggang sa napagod, sumuko na ako. Pinilit kong kalimutan siya pero hindi ko magawa.
At kahit na sinasabi nga na maghanap na ako ng iba, hindi ko pa rin magawa. Siya pa rin ang laman ng puso ko hanggang ngayon. Nakatapos po ako ng kurso journalism. 4 na taon ako bilang staff writer. Pagkatapos ay sinundan ko ang kuya ko na 2 taon nang nakatira dito sa Dagupan City. Ang sarap ng pakiramdam na muli kong balikan ang lugar na ito. Ang dami nang nagbago. Siyempre, nanabik ang puso ko na muli kong makita si Jason. Pero simula nang bumalik ako dito, hindi ko pa siya nakikita. At hindi pa rin ako tumitigil sa kakahanap sa kanya. Doon ka lang, Ate Jane. No talaga labay na yung katawan niya. Manang kayo lang nga. Talagang manang kayo. Magano ate ha? Ay, good afternoon, Father. God bless you, anak. Nandasal ka la? On, Father. Ipakabat na kayo, kaaraw ka. O paano natulungan nyo? Father, si Ate Jane. Guest speaker na youth encounter seminar tayo natin. Pamilyar may nga lang to ha. Sikat to kasi man. Ate Jane, si Father Jason. Father, ate, okay kila ba? On. Napunta ka manayari, mates magmanay. Puman erot kumbento. Tariyo yung lamay seminar. Sige, Father, salamat. Ate, okay ka labat siya? Good afternoon po, Father. Sige. Tawag yung labat naman start na yung seminar. Kamusta ka, Jane? Nababasa iramang artikel mo. Ano daw hilay asabi ma? Proud akat si ka. Actually, nag-uhago. Mga salo, may newspaper. Yan, nabasa na ba? So, isusulat mo. Minsan, ipapabalit takat sa aray, kakaiba itsan pari. Baga, malat ko yan kaaro. Yasakay, at sa isang kamaungan niya columnist. Jason? Kasumpal niya amin? Agalipulas mo mo tamang move on. Sorry. Pero naman ko mo, Jane. Balbalag, so kasalanan ko si Kaantag. Pero naman, balat man siya ka, inaarot ka. Hanggat naatan pa. Malatat ko sa arhag. Ang tamat. Nang pulis sitwasyon ko naatan. Pagay taon takan inanap. Nanarot ka ni Anggan natan, Jay. Sa kalabat sa laki at pilay ko. Antam. Kapawil ko, labay takang pakasalan. Nanamunatan. Agla importante siya, matuuran mo ni may putmisam. Mas importante siya, atuur ko may putmisak at si Kajay. Atuur ko. Si kalabat, subiin, aruan ko, ligay bilay ko. Aman sa putmisak at si ka. Ang kuman na lingwanan. Ang kunalingwanan sa panaaruan tandwa. Atuur ko man, Jane. Si kalinsan siya, sulat puso. At ang nabat ta. Akin ka ng pare, Jason. Akin. Agmula sa ragat, alagar na? Kinagmula ba't imbaga? Ang bayag kulay ang pinaano ibagad si ka. Agala pa pakalay, dugan siyempo. Agad, imalis ka la. Ninunod ko ya, maong laya. Maong laya para si katandwa. Iag mo na antaan.
Yang magpareak. Jason, inaro man ka talaga ng saman? Siyempre, inarot ka. Wala po ng sama niya hanggat nata inarot ka. Inarot ka, Jane. At ang labat nanti. Antis niya amin. Antis niya magmalawa si kata. Antis niya nakabat ka. Payagala ya tinawag. Ya Diyos. Man silbit si kato. Silbit sa simbahan. Ako ang tamat pala talagang unyay. Tatalusan ta ka. Nabay ko yung pasnok. Pare ka lang manaya. Salamat, Jane. Salamat. Iban mo ak. Inara. Di mat-arap. Di manag. Antar. Di arap. Ng Panginoon Hesus Kristo. Akin. Gala. Jane. Ipupumisa na matatsi ka. Sayan agaw, malapot sayan agaw. Ianggad kapigan. Si kalabat so aron ko. Ligay bilay ko. Jason, saragtakan lakapon. Ang gano, natan labat. Si kamay inaarok kasi. Dugala, Jane. Dugala. Pero na akis, ah. Jane, arap to. Sika to. Sultasi. Nasa pormisa kat sika. Sa pormisa kat sakitan sakit. Natan. Nabay ko, ya umanan mo lamay. Pormisa matsyad. Ang zaman. Pormisa, ya mangaro ka lalamat. Yahanap po mo may laki para talagang sika. Dan, siyempre, siya ka mismo. Sumangkasalad si kayo. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking kwento, Dear IFM. Tanggap ko na ang lahat. Kaya handa ko nang ikwento itong kwentong to. Hanggang ngayon po, wala pa ring lalaking nakakapagpatibok ng puso ko. Kung si Jason, inilaan niya ang kanyang buhay, sarili, pagmamahal sa ating Diyos. Ako naman, ginugol ko na rin ang aking oras at panahon sa simbahan, kasama si Father Jason. Maraming salamat. Handang-handa na ang lahat para sa Kapaskuhan. Para sa iyo, Idol, ang Pasko ay... Panahon para kalimtan na nimo imong ex. Ang Pasko ay relasyon and unity. Ang Pasko ay... Maraming pera! Woo! Maraming pera! Ito na naman! Woo! Pambayad ng utang. Mura iPhone X, hastang mahala, kalimtin na lang. Anak lamang. Back to 3310. Ito nga pala si Macho Palito of IFM 93.9 Manila. Ako si Lady Badod from 93.9 Davao. Kini yung Boss Luwag of IFM 93.9 Cebu. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mula sa inyong IFM. Walking down 29th and Park, I saw you in another's arms. Only a month we've been apart. You look happier. Saw you walk inside a bar. You said something to make you laugh.
saw that both your smiles were twice as wide as ours. Yeah, you look happier, you do. Ain't nobody hurt you like I hurt you, but ain't nobody love you like I do. Promise that I will not take it personal, baby, if you're moving on with someone new. 'Cause baby, you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too, and until then I'll smile and hide the truth, that I know I was happier with you. Hey yeah, hey yeah, hey yeah. Sat in the corner of the room, everything's reminding me of you. Nursing an empty bottle and telling myself you're happier, aren't you? Hey yeah, hey yeah, hey. Well, ain't nobody hurt you like I hurt you, but ain't nobody need you like I do. I know that there's others that deserve you, but my darling, I am still in love with you. But I guess you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too. I could try to smile and hide the truth, I know I was happier with you. Hey yeah, hey yeah, hey yeah. Hey yeah, hey yeah, hey yeah. Baby, you look happier, you do. I knew one day you'd fall for someone new, but if he breaks your heart like lovers do, just know that I'll be waiting here for you. IFM, King best friend. Now the night has gone, now the night has gone away. Doesn't seem that long, we hardly had 2 words to say. Hold me in your arms for just another day. I promise this one will go slow. Oh, we have the right, you know. We have the right, you know. Don't say the morning's come, don't say the morning's come so soon. Must we end this way when so much here is hard to lose? Love is everywhere, I know it is. Such moments as this are too few. Oh, it's all up to you. It's all up to you. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand, the one that you love loves you in so many ways. Tell me we can stay, tell me we can stay, oh please. They are the words to say, the only words I can believe. Hold me in your arms for just another day. I promise this one will go slow. Oh, we have the right, you know. We have the right, you know. Here
song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, ulam lang, pinag-aawayan niyo pa? Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 2:12 na. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. This Swabing Lakas time check is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. On board is Tita Ronnie.
mapagbiro man ang tadhana, at least yung kwentong napakinggan natin, merong happy ending at meron tayong natutunan na yung plano na gusto mo hindi minsan natutupad kasi merong mas magandang plano para sa'yo. Ay, hindi man nagkatuluyan si best friend Jane at ang kanyang minahal na isang sakristan. Nahanap naman nitong sakristan na ito yung kakulangan na dapat sana ipagkakaloob ni Jane. Hindi pala sapat yung pagmamahal na ibibigay ni Jane kasi merong isang bagay na makakapag-fulfill sa kanyang kagustuhan. Ay, yun ay ang simbahan. Yung iba dyan, hindi simbahan, kundi trabaho. Yung iba dyan, okay na sila na walang boyfriend, girlfriend, basta kasama ang pamilya. Di ba may mga ganon? This afternoon, ang iyong reaksyon, handa kong basahin. 0949-6140-306 at the same time. Pwede mo rin sagutin ang tanong ko, sino ang gusto mong isama sa simbahan? Para magdasal, para mangako, para mag-usap, ano man ang gusto nyong gawin sa simbahan. Ang tanong ko, sino ang gusto nyong isama? 0949-6140-306 IFM. Pasko na naman at parang kailan lang kasakasabay na naglalakad sa daan, magkahawak ang kamay, tila ayaw na tayong maghiwalay. Ngayon'y alaala na lang, Pasko na naman, hinahanap-hanap pa rin kita. Pasko na naman, hindi ka ba ngayon'y nag-iisa? Ako ba'y iniisip mo pa? O baka naman ika'y may kasama ng iba? Ilang Pasko pa ba upang makita ka? Pasko na naman, hanggang ngayon'y pangarap ka. Buti pang parol, may kislap na kay ganda. Kahit siya'y nag-iisa, ay nakakayanan niyang
Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Uric appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-tag sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 221. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ask me those words I say and telling me what it means to me. Every single day you always act this way. For how many times I told you I love you, for this is all I know. Come to me and hold me, and you will see the love I give, you still hold the key. Every single day you always act this way. For how many times I've told you I love you, for this is all I know.
single day. You always act this way. For how many times I've told you I love you, for this is all I know. Best friend. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras, kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo,
Swabing Lakas song is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. IFM ay aking best friend. Kuya, walay kasilyas. Akin ditang ka manisirit. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 2:32 na. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That time check was brought to you by Bravo. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada ng walang palya. IFM. On board is Tita Ronnie. Ang tinatangi ng puso mo, sinabi mo, higit akong mahalaga, ngunit alam ko, hindi mo kayang iwanan siya. Ako na lang ang lalayo, ako na lang ang susuko. Paano nang pag-ibig ko kung may kahati sa puso mo? Naninikip ang dibdib ko, hindi na ako makahinga, hindi ko kayang may kaano sa'yo. Ako na lang ang lalayo. Pangako mo, ako lang sa buhay mo. Sabihin mo ngayon, ako na lang ba at wala na siya? Sinabi mo, higit akong mahalaga, ngunit alam ko, hindi mo kayang iwanan
Mare, kumusta ka na? Nako, naiinis talaga ako sa boyfriend ko, Mare. Uy, balita ko nga, nag-break na daw kayo. Bakit naman? Hindi marunong mag-kiss. Isang style lang ang alam, kaya hiniwalayan ko na. Ha? Anong style naman yon? Flying kiss! Ay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. Handang-handa na ang lahat para sa Kapaskuhan! Para sa iyo, Idol, ang Pasko ay... panahon para mag-abang og bonus. Ang Pasko ay kay saya. Labi na pag may kwarta. Kailangan mo mag-extend og love sa usag-usag. Ang Pasko ay pag-ibig. Unta karong Pasko, matuman akong gusto. Saman po eh. Ako si Maggie ng 93.9 Davao. Ako pala si Papa Charles ng IFM 93.9 Manila. Tansi Sup sa Pabay FM 99.1 Cagayan de Oro. Maligayang Pasko at manigong bagong taon! Mula sa inyong IFM! Meant a sunny day.
That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, mag-isip ng negosyo. Hindi yung kung sino sa kanila ang pipiliin mo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Magnilay-nilay sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Meditation, peace of mind, becoming one with nature man ang hanap mo, perfect ang place na ito. Pagmasdan ang napakagandang sunset mula sa kanilang garden and view deck kung saan overlooking din ang mga karatig bayan ng San Fabian. Magnilay sa different spots ng Roheim na hango sa Biblia habang nilalanghap ang sariwang simoy ng hangin. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Anong oras na? Ay, 2:47 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. On board is Tita Ronnie. Matatapos na ang programang ito, pero sana yung mga nakinig, kinapulutan mo ng magandang aral. Alam mo kung bakit? In every relationship we had. Alam mo kung sino yung center ng relationship natin? Yung nasa taas. Birthday niya ngayon. Aha. Kaya naman napakaganda ng ating kwento dahil sinasalamin nito ang simbahan. When is the last time pumasok ka ng simbahan? Baka hindi ka pa nakakapasok. Oo, ngayon pinapaalalahanan kita. Be, Gora Bells ka muna sandali ha. Oo, somehow kailangan mong magpasalamat sa kanya sa pagkain, sa health, sa happiness, sa family na meron ka. At dahil dyan, eto huling hirit ng mga text ninyo ha. Basahin ko bago pumasok ang IFM Tambayan ngayong Christmas edition. Aha! Hashtag IFM The Good Mind. Hi, Tita Ronnie. Good afternoon sa'yo. I just love listening. Kaya, please, sana mabanggit mo man lang yung pangalan ko. Danica! Yan, Danica! Napakinggan mo yung pangalan mo. Yay! Congrats, man! Narinig yung pangalan mo sa radyo! Ang galing-galing na. Hello po! I admire both of them. A boy doesn't love someone else because of his true love of that girl. But all I can say to the girl is that I salute her. She is a brave person. She can face a kind of situation that we all know. It's hard and complicated. This story is very inspirational. They show how God is the center
of two loving person each other in same way but in a wrong time. Ay. Very well said. Thank you. Hi, Tita Ronnie. Nakakaiyak naman yung kwento natin. Bakit? Ba't ka naiyak? Kasi naman po, nagmahal ka nga. Pero sabi nga, mahal ka niya, pero kailangan niyang unahin ang longing niya sa simbahan. Pero hindi ko na pwedeng kontrahin yon dahil isa na siyang pare. Gayon pa man, nagpapasalamat ako sa kanya. Ayun, dahil nagbahagi siya ng kwento. Ay, #IFM, ang best of friend ko. Ang gusto kong isama yung kaibigan kong unti-unting naliligaw ang landas. Dahil gusto kong ipakilala sa kanya kung sino si Lord sa buhay. Ay. #IFM, yung kwento natin, parang ano lang yan, alin sa dalawa ang kaya mo? Yung mahalin siya o mahalin ang nasa taas? Pwede silang dalawa pero kailangan mong pumili. Oy. Maraming salamat sa napakaganda ninyong mga comments and reactions. Ay! Oh, bago pumasok yung God gave me you at naubusan na tayo ng bed. Susunod na ang ako, Chiguchi mo. Ella Lambingera, alas 3 hanggang alas 5 ngayong Monday edition. Again, kami dito sa IFM. Bumabati po kami ng maligayang Pasko sa inyo dyan sa barangay. Isang kanta mula kay Brian White ang mapapakinggan. Yun nga, yung kaka-intro lang kanina. God gave me you. All the times I felt cheated, I complained. You know how I love to complain. For all the wrongs I repeated, though I was to blame, I still cursed that rain. I didn't have a prayer, didn't have a and then out of the blue, God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. For all the times I wore myself beating like a favorite shirt, all wrapped up in that hurt. For every glass I saw half empty, now it overflows like a river through my soul. And every doubt I had, I'm finally free. And I truly believe God gave me you to show me what's real. There's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why, now I do.
nandito ka. Kay bilis ng panahon, mag-iisang taon nang nagpaalam ka. Ilang linggo na lang ay Pasko na. Malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko. Saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na ang Pasko. Lahat ay masaya, matitiis ko ba? Paano na lang ito? Kung ika'y wala sa piling ko. Malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko. Saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na ang Pasko. Ang buong mundo'y magdiriwang, ngunit sa puso ko ay may malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko. Saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na ang Pasko. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours.
Call BNS at 637-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Sina'y walang iba, huli niya malasa. Sarap! Kahit anong lutuin ay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Saw mo, mga pagkain gusto mo. Gawin sarap nito, JB bagoong panalo. Tak, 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 tak mo, tiyak magugustuhan mo. JB bagoong, the best lahat ng produkto. Tong, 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 ito paborito kong alamang panas-patis ng JB bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong, pang-export, pang-pasalubong. Tong, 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 bonus bagoong, alamang panas-patis ng JB bagoong. Ikalidad ang JB bagoong, sa sarap ika'y magpapamormor. Tong, tong, tong. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 303 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Ella Lambinera. You know our love was meant to be the kind of love to last forever. And I want you here with me.
aking best friend. Nakaukit na sa isip ko, nakatitig sa iyong mata. Nasa langit na ba ako? Minsan lang nagsama, sa Lunes alis ka na. Salamat na rin ikaw ay nakilala. Masyadong magpupuyat, inom gamot pag nilalagnat. Sayang din talaga, pagkausap kay sarap sa tenga. Ngiti mong kay ganda, siguradong mamimiss kita. Minsan lang nagsama, sa Ferris wheel tabi kita. Salamat na rin extended version pa. Hinay-hinay lang sa kape, lalong-lalo na sa tanghali. Minsan lang nagsama, at bukas alis ka na. Sayang sana ay nagtagal ka pa. Doon mag-ingat ka, matulog maaga. Doon mag-ingat ka, huwag masyadong magpupuyat, inom gamot pag nilalagnat. Hinay-hinay lang sa kape, lalong-lalo na sa tanghali. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Mampa-advise, agtulan lamang dengalun, nayari ka? Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito.
hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend, hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? Ay, 3:19 na! That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Emperador Light. Gawin mong light with Emperador Light. Drink responsibly. On board is Ella Lambingera. 104.7 IFM Dagupan ay dugatan. Masantos yung araw at si kayo namin. Maligayang Pasko. Eto na naman po ang kalambingan nyo sa radyo. Alalambingera na ariba hanggang alas 5 po ng hapon. Uy, idol, ano bang ginagawa mo sa oras na to? Paalala ko lang ha, mag-ingat ka dahil kaliwat kanan yung ganap ngayong kapaskuhan dyan po sa Maya Kalasyaw. Kaninang alas 2 sumiklab po ang grass fire malapit po sa isang bentahan ng sasakyan at malapit po sa gasolinahan. O diba? Ano ba yan? Ngunit wala pa naman po naitalang nasaktan at unti-unti naapula na po yung grass fire dyan sa Maya Kalasyaw. Ingat po tayo mga idol ha, huwag po tayong papakampante. Kung ikaw ngayon ay papunta sa mall, mag-ingat ka. Kung ikaw ngayon ay papunta sa iyong mga ninong at ninang upang manghingi ng aginaldo, ingat ka idol. Hati tayo. Sure ako, marami-rami kayong pinagsaluhan kagabi. Kaya naman ang ating dugtungan
madali lang. Alam ko, inaantabayanan mo to eh. Kapag sumagot ka sa ating dugtungan, pwede ka rin bumate, magpalambing sa akin. Madali lamang itong ating dugtungan. Ngayong Pasko, marami akong blank. Ngayong Pasko, marami akong hinugasang plato. Diba? Kasi marami tayong kamag-anak na bumisita. Ngayong Pasko, marami akong pinagtaguang inaanak. Ganyan ka. Ngayong Pasko, marami akong nakain. Ngayong Pasko, marami akong nainom. Na alak, na tubig, na juice. Anong ininom mo, idol? Sali na sa ating dugtungan. Makipaglambingan ng todo-todo ng bonggang-bongga kay Ella Lambingera dito po sa programang IFM Tambayan. 0949-614-0306. Tudog lamang dito, idol, sa 104.7 IFM Tigupan ay Dugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Nagtanong ka pa, wala namang epekto. Labas-pasok sa tenga mo, kahit anong sabihin ko, wag na tayo magsayang pa ng laway. Sige na, mali na ko, ayoko lang ng away. Pero teka lang, may sasabihin sana. Kung pwede bang manahimik ka muna? Walang saysay ang sinasabi, kaya hindi mo mawari kung imig pa ba. Mananahimik na lang at sa tuwing magpapaliwanag, pakinggan mo naman ito. Akala mo ikaw lang ang marunong tumama. Paminsan-minsan tama rin ako. May tama rin ako. Nagtanong ka pa, wala namang silbi. Wala ka kasing pakialam sa aking sinasabi. Sa susunod, huwag ka nang magtatanong. Kung may sagot ako, wala, parehas din yun. Pero teka lang, may sasabihin sana. Kung pwede bang manahimik ka muna? Walang saysay ang sinasabi, kaya hindi mo mawari kung imig pa ba. Mananahimik na lang at sa tuwing magpapaliwanag, pakinggan mo naman ito. Akala mo ikaw lang ang marunong tumama. Paminsan-minsan tama rin ako. May tama rin ako. IFM ay aking best friend.
it all is that you just don't realize how much I love you. Me to bed, and then I tell her as I turn out the light, I say, my darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you are wonderful tonight. Isang araw, nag-usap ang magkumpare. Paring Crispin! Paring Crispin! Oh! Paring Gaspar! Paring Crispin, may tanong ako sa'yo. Anong gagawin mo pag nalaman mong may anak ka sa labas? Sus! Eddie, papapasukin ko! Ang classic talaga! Classic! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. With Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng ting-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM.
Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 3:33 na! Handang-handa na ang lahat para sa Kapaskuhan! Para sa iyo, Idol, ang Pasko ay... Pwede kantaon? Ang Pasko ay... Sadya-sadyagin mo kay Damo regalo. Ang Pasko ay para sa ato ang pamilya. Dili lang regalo, ang importante, magkaubanta. Nagbitay pati akong kay. Manong Giti sa 99.1 IFM, Cagayan de Oro. Kini si Tony Henry of IFM 93.9 Davao. Hi! Merry Christmas! This is Bobby Lalat of 99.1 Cagayan de Oro. Maligayang Pasko at manigong bagong taon! Mula sa inyong IFM! On board is Ella Lambinera. I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a man stronger than anyone I know. He shares my dreams. I hope that someday we'll share our home. I found love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be your girl, you'll be my man, and I see my future in your eyes. Well, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, while listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Baby, I
sleeping last night, about 10 to 11 when I first laid eyes on you. We're standing in line into Club 777. It was just like heaven and a dream come true. We're standing in the right place at the right time. When you this girl caused the crime. You're my pretty little girl who made me a fool in love. You got my heart all in the world, and now it needs cooling off. You set my heart on fire, and now I don't know what to do. You set my heart on fire. I'm feeling it now, something I've never felt. My heart's so hot, I think I'm gonna melt. Somehow, I wanna see you again, my love, sent from above. But yeah, and beautiful girls, oh yes, I've seen a few. But out of all the beauty in the world, there's no one quite like you. A fool in love. You got my heart all in the world, and now it needs cooling off. You set my heart on fire, and now I don't know what to do. You set my heart on fire, and now I'm so in love with you, my set my heart on fire, and now I don't know what to do. You set my heart on fire, and now I'm so in love with you. My girl who made me a fool in love. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Virgo, itigil mo na kakastok sa ex mo, bes. Napaghahalataan tayo eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true.
Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. Anong oras na? Ay, 3:49 na. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. On board is Ella Lambingera. 104.7 IFM Dagupan ay dugatan. Dugtungan na tayo ngayong Pasko. Marami akong blank. Sama na yan sa 0949-614-0306. Galing sa ating idol na si Chris. Hashtag IFM Tambayan. Hashtag IFM Dagupan. Ngayong Pasko, marami po akong naitabing malulutong na tig-20. Naks, sana nag-upgrade din, no? Malulutong na 1,000, ganon. Uy, lambingin ko lang ang mga Elanetics out there. Kaya Ira Almonte ng Bunuan Bukig, sabi niyang ganon. Ngayong Pasko, marami daw siyang regalo. Hati tayo. Kaya Cindy Mansalapus, masantos yung aram. Dito na lang po ako sasagot. Wala po kasi akong load. Yayamanin, wala siyang load pero may pang-chat. Ngayong Pasko, maraming pagkain na dumating. Ay, ba't di umabot sa amin? Labihin daw natin ang tatlong ate niya, si Ate Michelle, Ate Mons at Ate Janeline Elambre. Thank you so much. Galing naman kay Raniel. Ngayong Pasko, marami akong crush pero loyal lang po ako dun sa isa. Siya lang at wala ng iba. Naks, nagpaparinig. Sino kayang crush ni Raniel? Eto naman, ngayong Pasko, maraming kuripot. Ate Ella, nagsitago sila. Hindi ko alam kung bakit. Kwanto. Eto naman, ngayong Pasko, marami akong selfie. Wala akong mai-upload ni isa. Hindi ko po alam kung anong pipiliin ko. Baka magalit po yung mga friends ko sa dami ng i-upload ko. Uy, may mga ganyang eksena talaga, no, minsan. Yung gusto mo isa lang. Kasi baka i-unfriend ka o kaya naman na i-block ka ng mga friends mo sa Facebook. Eto naman, galing naman kay Miho, hashtag IFM Tambayan. Ngayong Pasko, marami akong binigyan ng regalo pero ako wala man lang natanggap. Ikaw naman, maniwala ka na dun sa it's better to give than to receive. Grabe ka. Ganyan talaga ang buhay. Mas masarap sa feeling na ikaw yung nakakapagbigay kaysa ikaw po yung tumatanggap. True lalay. True lalay. Walang halong eklabe. Hindi po yung true luluk. Uy, pero eto, dahil maraming kanta ang umaariba ngayon sa ating bullseye, pasadahan po natin ang limang nag-top sa ating bullseye. Pero recap na muna tayo. Number 10, Havana. Number 9, How Long. Number 8, Happier ni Ed Sheeran. Number 7, Perfect. Duet po ito ni Ed Sheeran. Tapos ni pangalan nito, Beyonce. Number 6, Taksil. At ito naman po ang ating song, number 5. Number 5. Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba
na baka ay masaktan kita. Yan ang kantang Di Ako Half Boy ni J. Roa. Kayo naman boys, ganyan talaga minsan afraid yung mga girls, kaya naman keep on pushing. Alalalalala. Ang ating song number 4 naman, umaariba pa rin at hindi pa rin namamaalam. Kahit ang kantang ito parang tila gustong mamaalam na. Oo, eto na, aariba na po. Number 4. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. Man, every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears. Tama na, sakit-sakit na eh. Tarot. Ito naman ang ating song number 3. Number 3. Yeah, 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 yeah. Osdog XP. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae dapat iniinda. Hayaan mo silang mag-apol sa'yo, diba? Sabi ko na hayaan mo sila. O, ayan na, mga boys, hayaan nyo daw kami. Oo, tapos kapag hinayaan nyo kami, lalayo kami. Tapos sasabihin nyo, ba't siya lumayo? Eh kasi hinayaan nyo kami. Ganun yun. Ito naman po ang ating song number 2 para sa mga idols natin dyan na talagang walwala ng ganap kagabi. Number 2. Sigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak. Wag may alak, may balak. Sana ang pag-inom ng alak kagabi ay nilagay sa tiyan at hindi sa ulo, no? Yan tayo basta may alak, may balak. Number 1, ang kanta ni Moira de la Torre, Titibo-Tibo. Number 1. Number 1. Napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese garter, laruan ko ay text sa cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Tuloy-tuloy lamang sa pagboto sa inyong mga paboritong kanta para sa ating bullseye. Napapakinggan yan alas 11 po ng umaga hanggang alas 12. Kasama po ang Tita ng Bayan, Tita Ronnie. Susunod na po ang ating RMN News Station Wide, the sound of the nation. Abangan po ang mga naglalakihang balita sa loob at labas ng ating bansa ngayong Kapaskuhan. Dito lamang yan sa 104.7 IFM Tigupan. Ay, Dugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba? Na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala man ako magagarang kotse, wala rin akong perang marami, pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako a fuckboy. Di naman ako a fuckboy. Di naman ako a fuckboy. Sa FB nung makita ko, larawan mo, akala ko anghel at nananaginip lang ako. Kaya dali-dali at inad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo, parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari, kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita, di nagpaligoy-ligoy pa. Kaso lang tumanggi ka, kesyo may nalaman ka. Mga bali-balita lang na hindi naman totoo. Ako may manlulokot ka kasi nung aling daw ako. Bigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, lang oto, tanggang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako half-boy. Di naman ako half-boy. Hirap daw kasi magtiwala, hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwala, pagbigyan. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Buenas tardes Pilipinas, mga kasama, magandang hapon po Pilipinas. Hapon ng Lunes, December 25, 2017, araw ng Pasko. Ako po inyong radyo man, Rod Marcelino. At live din po tayo sa WRMN New York, USA. At ang oras, alas 4:01. That time check was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Nagbitiw niya sa kanyang posisyon si Davao City Vice Mayor Paulo Duterte. Binasa ng Vice Alcalde ang kanyang resignation letter sa kalagitnaan po ng ginaganap na special session ng City Council para sa deklarasyon ng state of calamity sa mga lugar na naapektuhan ng bagyong Vinta. Sabi ni Vice Mayor Duterte, may kinalaman ang kanyang resignation sa nakapasok na iligal na droga sa bansa na dumaan pa sa Bureau of Customs. Anya, gusto niyang linisin ang kanyang pangalan sa nasabing issue. Binanggit din ni Duterte ang kontrobersyal na away nila ng kanyang anak na si Isabel na umano'y kumakalad sa kanilang kumaladkad sa kanilang pangalan sa nakasisirang estado. At mga kasama,
Sa kaugnay na balita, sa pagbibitiw ni Davao City Vice Mayor Paulo Duterte, may update ang ating radyoman mula RMN Davao, si radyoman Joel Viray. Joel. Sa kasamang Rod, hanggang sa mga oras na ito ay hindi pa rin makapaniwala ang ilang mga barangay kapitan sa lungsod ng Davao sa biglaang pagbitiw ni Vice Mayor Paulo Duterte sa pwesto nitong katagtagan sa isinigawang official session sa konseyo nitong hapon lamang. Ayon kay barangay kapitan o barangay 9-8 kapitan Tatal Yubit na hindi raw justifiable ang pagbaba sa pwesto ni Vice Mayor Paulo Duterte sa mga rason na kanyang ibinigay kanina sa special station at rin na panayam sa barangay Salaysay Robert Itzang ng Marlog District na kaya naman daw na kanyang lusutan o sulbarin yung igian ng kanyang anak ni Isabel Duterte na kamakailan ay nalagay sa kontrobersiya matapos na nag-photoshoot sa Palasyo ng Malacanang sa araw ng kanyang debut. Ayon sa nasabing mga kapitan ay nagpapasala kung maganda naman raw ang i-record ni Vice Mayor Pulong Duterte sa kanyang pagka-vice mayor at marami itong natutulungan ng mga Dabawenyo sa kalagitnaan ng kagipitan. Naman malaking panghinayang ang dinarama ng nasabing mga kapitan sa pag-iwan ni Vice Mayor Pulong Duterte sa kanyang pwesto bilang vice mayor sa lungsod ng Davao. Yan ang ulat mula dito sa RMN Davao, Radyoman Joel Garay, Tatak, RMN. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Samantala mga kasama, isinailalim po sa state of calamity ang dalawang bayan naman sa Zamboanga del Norte dahil sa pinsalang iniwan ng bagyong Vinta. Una nang itinaas ang state of calamity sa bayan ng Gutalag kung saan hindi bababa sa 21 katao ang nalunod at 7 katao naman ang nawawala. Sa ngayon hindi pa rin madaanan ang barangay Mamawan at barangay Kanupong dahil sa landslide at mga nasirang tulay na nag-uugnay sa mga bayan ng Baligian at Siocon. Itinaas din ang state of calamity sa bayan ng Salug. Una rito ay na-recover ang 13 bangkay sa lugar habang patuloy pang hinahanap ang 4 na iba pa. Matatandang hindi bababa sa 200 katao ang iniwang patay ng bagyong Vinta. Mga namatay dahil sa bagyong Vinta umabot na po sa 164. Mga pamilyang apektado mahigit 20,000 na ayon sa Ramsey. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Rhea Mamogay. Sa 164 na individual ang nasawi matapos manalasa ang bagyong Vinta sa bansa. Ito'y batay sa pinakahuling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Ayon kay NDRRMC spokesperson Romina Marasigan, 171 naman ang nawawala pa rin at ngayon patuloy na pinaghahanap. Kaugnay nito'y umakyat na sa mahigit 20,000 pamilya ang naging apektado ng pananalasa ng bagyong Vinta. Nananatili anya mga ito sa 261 evacuation centers na inaayudahan pa rin ngayon ng DSWD, habang mahigit 16,000 katao rin ang nakituloy sa kanilang mga kamag-anak matapos lumikas dahil sa bagyong Vinta. Sa kabila naman na humupa na ang ulan ay nananatili pa ring baha ang ilan sa mga lugar ng Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay at ilang lugar sa ARMM. Pinakaapektado naman ang lalawigan ng Zamboanga del Norte, Danao del Norte, Danao del Sur at Palawan kung saan muling namataan ang bagyong Vinta. Kasama mo sa NDRRMC Operation Center, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558 Tatak RMN. Ang mga taga-Bilira naman tuloy pa rin po ang pagdiriwang ng Pasko sa kabila ng sinapit dahil kay bagyong Vinta. Kasama mo sa balita, Radyoman mula RMN Tacloban, Jake Tatoy. Pasko sa probinsya ng Biliran. Walang fireworks display. Iilan lamang ang nagbebenta ng prutas. Halong kabibilang na ang tao sa pamilihan. Dahil ito wala
wala namang mauwian dahil sa wasak ang bahay dulot ng landslide. Ngayong Pasko, walang aasahan na regalo ang mga residente kundi ang natanggap nilang relief goods galing sa gobyerno at NGOs. Pero kagabi, may inihandang konting salo-salo ang local government unit ng Naval sa mga nakatira sa evacuation centers. Ayon kay Naval Mayor Gerard Spina, doon na sila nag-Noche Buena kasama ang mga evacuees para hindi nila maramdaman na nag-iisa sila ngayong Kapaskuhan. Sa Tacloban City naman, ang Pasko, marami ang tao sa mga malls at parke dahil sa mga fireworks display. Sabay-sabay na nagsimba, nagpapasalamat dahil sa pagiging resilient ng mundo. Ito si Sir Tatoy Radyoman ng RMN Tacloban, Tatak RMN. At apat na kalsada sa Region 8 sarado pa rin dahil sa nagdaang bagyong Orduha. Kasama mo sa balita, Radyoman Raquel Bayan. Kasama ko, nananatili pa nga rin sarado ang apat na kalsada mula sa Region 8 para sa mga motorista dahil yan sa panalalasang ginawa na nagdaang bagyong Orduha. Sa Biliran, sarado pa rin ang Naval Biran Cross Country Road at Biliran Naval Circumferential Road dahil sa landslide at pagguhol sa kalsada. Ongoing pa pag-install ng RCPC sa mga kalsada at ang clearing operations. Sa Lito naman, sarado pa ang High Road, Damagi, Baruain, La Paz at Canagar tungo ng Hot Spring Road dahil sa nasirang spillway sa mga kalsada. Nagpapatuloy pa ang pagsasaayos ng daluhan ng tubig sa naturang kalsada at sa kasalukuyan nagkataglagay naman na mga warning signals para sa mga motorista. Kasama mo sa DPWH Radyo Madra Kalbayan ng DZX 558 Tatak RMN. Nilinaw po ng Maritime Industry Authority na hindi overloaded ang lumubog na fast crab sa Infanta, Quezon. Sabi ni MIA Administrator Al Amaro, base sa manifesto, 251 pasahero at 7 ang crew members. Patuloy din anyang kanilang pakikipag-ugnayan sa may-ari ng ferry. Ganon din ang pagtugon nila sa pangangailangan ng mga pasahero at pamilya ng mga nasawi. Ayon pa kay Amaro, 4 pa lang sa 5 nasawi na na-identify habang 3 pa rin ang nawawala. Giniit din ni Amaro na hindi nagpapabaya ang may-ari ng ferry. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Pwersa ang paglilikas sa mga delikadong lugar, iginiid ni Senator Loren Legarda. Kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. Igulit nga ni Senator Loren Legarda sa mga local government units o LGUs na hingin ang tulong ng Philippine National Police para sa persahang paglilikas sa kanilang mga residente na nakapwesto sa mga lugar na delikado o maapektuhan ng kalamidad. Bawaan niya ang mga nakatira sa tabing dagat o tabing ilog, gilid ng bundok o mga nakakalubong kagubatan. Paliwas si Legarda, kailangan ng gamitan ng police power ang mga residente na matitigas ng ulo at ayaw lumikas ng kusa sa kanilang mga lugar na dadaanan ng bagyo. Ayon kay Legarda, kadalasang kasama sa mga nasasawi sa kalamidad ay ang mga residenteng ayaw iwanan ang kanilang tahanan sa kabila ng babala ng baha o landslide mula sa mga otoridad. Kasabay nito, pinapatiyak din ni Senator Legarda ang pagkakaroon ng Disaster Risk Reduction o DRR officer o kaya staff sa bawat purok o barangay na magmomonitor sa pagpapatupad sa mga nararapat na hakbang o aksyon sa tuwing may tatamang kalamidad sa bansa. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZX 558 Tatak RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sa iba pang mga balita, mga kasama, naglabas po ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng show coast order sa Partas Bus dahil sa pagkakasangkot ito sa madugong aksidente kinamatay ng 20 tao sa Aguo, La Union kaninang madaling araw. Ayon kay LTFRB spokesperson at board member attorney Eileen Lizada, itinagda ng ahensyang pagdinig sa January 3, 2018. At dahil pribadong jeep ang sangkot, nilinaw ni Lizada sa mga naulila na hanggang third party lamang ang matatanggap na insurance benefit na mga ito. Batay sa report ng overtake ang pampasaherong jeep at hindi nito natansya ang pagdating ng kasalubong na Partas Bus. Sa report ni Police Chief Superintendent Romulo Sapitula, Regional Director ng PNP Region 1, huling binawian ng buhay si Nelson Cabuenias habang ginagamot sa Ilocos Training and Regional Medical Center. Dating Pangulong Noynoy Aquino at iba pang opisyal inilagay po sa Immigration Lookout Bulletin dahil sa kasong katiwalian. Kasama mo sa balita, Radyoman Joyce Adra.
Ang kasong katiwalian na inihayag ng Grupong Gabriel at ng mga magulang ng mga batang nabakunahan ng Devasha ang naging batayan ng Department of Justice sa pagpapalabas ng Immigration Lookout Bulletin Order laban kay dating Pangulong Noynoy Aquino at mga dating opisyal ng kanyang gabinete. Bukod kay Aquino, inalagay din sa ILBO sina dating Budget Secretary Florencio Abad, dating Executive Secretary Paquito Ochoa at dating Health Secretary Janet Garin. Nasa ILBO din ang mga opisyal ng Sanofi na manufacturer ng Devasha na sina Guillermo Leroy, Olivier Vandicourt, Dr. Ruby Dizon, Tomas Triumph at Carlito Realuyo. Ayon sa DOJ, mabigat ang reklamong kinakarap ng mga respondents kaya may posibilidad na sila ay tumakas sa asunto. Una nang inatasan ng DOJ ang immigration officers na maging mapagmatyag sakaling mamata sa international ports at seaports ang mga respondents. Kasama mo sa Department of Justice, Radyo Man Joyce Collantes Adra, DCXL 558, Tatak RMN. At mga otoridad naman, pinapa-alerto po ngayong holiday season sa NPA. Kasama mo sa balita, Radyo Man Condembata. Alerto ni House Defense Committee Senior Vice Chairman Rufy Biazo ng AFP at PNP para sa posibleng banta ng NPA sa seguridad sa bansa sa pagpasok ng 2018. Ayon kay Biazo, ngayong deklaradong terorista ang NPA, dapat asahan ng magpapaigting ng opensiba ang mga rebeldeng komunista. Tiyak umanong mapapadalas ang engkwentro sa pagitan ng mga sundalo at NPA. Dahil dito hinimok ni Biazo ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police na panatilihing naka-heightened alert ang buong puwersa ng mga ito sa buong bansa bilang proactive measure. Ayon naman kay ACT Teachers Representative Franz Castro, gagamitin ng gobyerno ang deklarasyon ng Pangulo laban sa NPA at mga kaalyadong grupo para magsampa ng gawa-gawang kaso laban sa mga taong ipinapalagay na kalaban ng Estado. Kasama mo sa kamera, Radyo Man Conde Batak ng DZXL 558 Tatak RMN. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama, mahigit 2,700 empleyado na nasa public sector ang sinibag ng Turkish government dahil sa umanay koneksyon nila sa mga terorista. 2 local newspaper at 14 na organisasyon din ang kanilang ipinasara. Bunsod ito ng paghihigpit ng pamahalaan sa Turkey para mapigilan ang paglaganap ng terorismo sa kanilang bansa. Naniniwala ang Turkey ng US-based preacher at dating imam na si Fethullah Gulen ang nasa likod ng mga ito. Siya rin ang itinuturong nasa likod ng kudeta sa kanilang bansa noong nakarang Hulyo. Pero mariing itinidiin ni Gulen ang mga alegasyon. Nasa ilalim na ngayon ang state of emergency ang bansa. At para sa mga Pagadian, may susunod na po dyan ang Express Balita sa DXPR Pagadian kasama si Dams Taburada. At yan pong kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon ng Lunes, December 25, 2017, araw po ng Pasko. Sa pangalan ni Radyoman Jane Martin, ako pong inyong Radyoman Rod Marcelino na binabati po ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Ito po ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. IFM ay aking best friend. Nung baliw singa walad bulan, ate, kalsadatan, nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God
is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman niyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. With Champion Energy nutrients from Milo, Proximol, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Champ energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. 3 balanced beans for Champion Energy, drink Milo every day. Get Champion Energy nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the 2nd floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend! Hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 4:22 na. On board is Ella Lambingera. Kasama pa rin ang nag-iisang kalambingan niya sa radyo. Ella Lambingera po. Akalain mo yon? Nandito pa rin ako. Kanina pa ako umaga, ha? Tapos hindi mo ako pinapansin. Ba't ka ganyan? Charot. O, eto na. Dali na. Sali na sa ating dugtungan.
Ngayong Pasko, marami akong blank. Send yan sa aming iText line 0949-614-0306 sa aming official fan page at IFM Dagupan. Hanapin mo ha, pwede ka nga mag-comment doon. Dalian mo dahil babasahin ko yan. Eto, basa tayo dito sa ating text line. Galing kay Ricky, hashtag IFM Dagupan. Ngayong Pasko, marami akong napasayang tao. Lamigin daw natin sila nakikinig ngayon. Diyan daw sa may Maluwed, malapit sa school. Uy, iraramaya idol tayo dito. Balbalag, salamat! Hashtag IFM Dagupan. Ngayong Pasko, marami po akong matatanda na nabigyan ng pera. Baliktad na ngayon yung mga matatanda na yung binibigyan, di yung bata Pabati naman po sila, Ate Ella. At least napasaya ko po yung mga tita at tito ko. An po ito. Nax, ako din, matanda na ako, 59. Charot. Hashtag IFM, ang best friend ko. Ngayong Pasko, marami akong Hindi ko magets. Idol, send mo ulit. Ano ba yan? Ngayong Pasko, ang daming hindi dumating na message. True lalay. O baka naman talaga nga hindi kanya minessage, idol. Huwag ka nang magtampo, ha? Mahal ka naman nun Lalalala. Hashtag IFM Dagupan. Ngayong Pasko, marami pang magagandang mangyayari. Kaya kapit lang. Meron pang ilang oras, Ate El. Ay, ba't ako? Ba't pati ako sinasama, ha? Sabay ganon. Uy, lambingin ko lang si Nanay Rosalina Salazar dyan sa Mayabanyaga, Bugal yun, na nakikinig sa atin. Maraming salamat. Hashtag IFM, ang best friend ko, hashtag IFM Dagupan. Ngayong Pasko, maraming masasayang bata katulad ko, kaya sana ipagpatuloy nyo, kwanto. Yan tayo no? Dapat lang. Siya mga idol, huling oras po ng programang IFM Tambayan. At magbabalik po ako dito lamang yan sa 104.7 IFM Dagupan. Dugatan. I wish I didn't do, but I continue learning.
those things to you. And so I have to say before I go that I just want you to know I found a reason to change you. Kaya wag nang uulit pa, kaya wag nang uulit pa. Tayo, kailan ba matututo? Pag-ibig ay sakit sa ulo, kaya huwag kang magpapaloko. Bakit ba ang bilis mo nang maniwala dyan? Kapag panadala sa iyong nakaraan, ilang beses pa ba nakitang papayuhan? Ayoko lang naman na ikaw ay masaktan. Hindi kita sabihin na down, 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 doon pumili ka kasi karamihan kasi na ako kung makuha madali. Ang kalinang mapakamot pag may nangante, kaya ngayon parang mag-isip ka pre. Huwag kang iwanan ka na niya. Huwag kang mag-alala kasi marami pang iba. Idaan mo lang sa tawak niya sa magpakatanga, hanggang sa masanay ka na, kasi ganyan talaga sila. Baka di mo alam na hindi nabilang sa daliri ang binibining sasaktan ka lang. Kaya easy ka lang, huwag kang magpakaibang. Huwag mong gawing mundo yung alam mo na tao lang alam mo yan. Kaya huwag mo nang lukuhin ang sarili mo. Hayaan mo sila na maglaway kakatingin sa'yo, hanggang sa silang lahat naman ang magabol sa'yo. Pag nagawa mo yan ay tsaka na ako bibilig sa'yo. Kalimutan mo na yan, sige sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae dapat dininda. Hayaan mo silang magabol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa pinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa, kaya wag nang uulit pa. Gagamitin lang nila ang iyong pagiging sikat. Sabi ko sa'yo, di ba di lahat ay tapat na masishare? Ang tanging riches, wag ilahat ang pagkatao mo, ang feelings from the beginning. Hindi sabay, huyo ka na pag gusto na pa sa kamay. Unti-unti kang gagamitin parang song keramay. Kaya tawanan mo na lang paridiyan ka, walang dapat tayo, yun ang laki na iniiyak ka. Kaya hayaan mo sila na maghabol sa'yo, para lang nila di tayo basta-basta pwede sa'yo na. Kaya sa'kin makiwala, madami pa dyan iba. Pwede na lang tayo po sa mundong natitira. Di ba sabi ko sa'yo wag nang uulit? Ang kulit mo rin kaibigan ka. Ilang beses na ang puso mo'y napunit, nagkagalit pag sinasabihan ka. Oh yeah, makinig ka sa akin, alam ko na rin galawan ng babaeng ikaw ay papaasahin. Kaya kung ako sa'yo ay wag na, tanga yung taong nandyan na para sa kanya. Kaso binariwala dahil lang sa salita, ang lakas-lakas magamit lang hindi mo halata. Ganyan na talaga ang nagiging sitwasyon ngayon. Wala na akong masabi, basta alam mo na yun kung ano yun. Kalimutan mo na yan, sige sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae dapat dininda. Hayaan mo silang magabol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa pinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa, kaya wag nang uulit pa. There's so many and this is the club. There's so many sexy babies but hindi ka maganap. Iinom na lang natin kasi yan. Bawal na malungkot pare, hindi pwede yan. Sa'kin makinig ka pare, sa panahon ngayon wala nang matinong babae. Maniwala ka sa'king mga sinasabi, alam ko yan kasi dyan ako nadali. So it's time to say goodbye, bye, say goodbye. Sa girlfriend mo chipay, set up tonight. Wala nang chick ngayon na totoo, lahat naglolo ko. Ay nako, kung ako sa'yo, kalimutan mo na yan. Hey dude, just listen to me now. I say hey dude, huwag kang magpakaibang. Dami-dami dyang iba, huwag kang magpakatanga. Buksan mo lang ang mata at ika'y mamamanga. See them pretty ladies in the club tonight. Pati ka pa kasi maganap, yeah right. Itapon mo ang nakaraan, bye-bye. Body just stop wasting your time. Huwag mo na kasing pilitin pa. Kung ako sa'yo mag-enjoy ka, hayaan mo na magabol sila. Itulong mo dyan sa'kin at tutulong mo kita na. Kalimutan mo na yan, sige sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang.
problema sa babae dapat tininda. Hayaan mo silang magabol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos nagpakina parang bigla lalayo. Kaya wag na uulit pa, kaya wag na uulit. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na, hayaan mo sila ang magabol sa'yo. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na, hayaan mo sila ang magabol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila, hahayaan mo sila na magabol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila, hahayaan mo sila na magabol sa'yo. IFM. Isang gabi, umuwi si Mister na lasing at may dalang panabong. Inom. Ito yung aking baboy na palagi kong katabi sa pagtulog. Inom. Ha? Anong pinagsasabi mong baboy? Hindi baboy yung hawak mo, manok! Anong pinagsasabi mo? Anong pangalan mo? Hindi ikaw ang kausap ko. Ang kausap ko, itong manok. Ay! Ang classic talaga. Classic! Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na!
Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. At ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi, lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yummy at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Basta may dalang frutos, siguradong ubos. Ay, 4:42 na! Handang-handa na ang lahat para sa Kapaskuhan! Para sa iyo, Idol, ang Pasko ay... Bugnaw, sama sa inyong relasyon, good? Pagmamahal sa bawat isa. Hindi ko alam. At pagbibigayan. Para sa aray to, nakailiw at sakitan sakay. Watan may karinyuan, ulukan, tan syempre, para hindi Kristo yamalsa. Para nako, ang Pasko ay hugaw. Hugaw, bugnaw. Hugaw man, ginagagkuan. Shucks, si Alalong Binyara ng 104.7 IFM Nagupan. Ako nga po pala si Billy Cropek ng 103.9 IFM Baguio. Kini ang inyong Ali Matok of IFM 93.9 Cebu. Maligayang Pasko at manigong bagong taon! Mula sa inyong IFM! On board is Ella Lambingera! Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers
kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, lick, wanna slip, lip. I think he's tryna hit your dick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers. Till I find someone I love. Kissing strangers. Till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar y yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers. Till I find someone I love. Kissing strangers. Hey boy, make him whistle like a missile. Bomb, bomb. Every time I show up, blow up. Make him whistle like a missile. Bomb, bomb. Every time I show up, blow up. 난 너무 아름다워. 날 잊을 수가 없어. 눈빛이 아직 나를 이렇게 설레게 해. Boom boom. 24, 365 오직 너와 같이 하고파. 낮에도 이 밤에도 이렇게 너를 원해. Yeah. 모든 남자들이 날 매일 check out. 대부분이 날 가질 수 있다 착각할 때 많은 걸 원치 않아 맘을 원해 난. 넌 심장을 도려내 보여봐. 아주 씩씩하게 대로 씩씩하게 so hot so hot. 내가 어쩔 줄 모르게 해. 나지막히 불러줘 내 귓가에 도는 바람 부동. 이대로 지나치지 마요. 너도 나처럼 날 잊을 수가 없다면 널 향한 이 마음의 fire. 내 심장이 빠르게 뛰잖아. 점점 가까이 들리잖아. 휘바람 휘바람 바람 바람. Can you hear that? 휘바라바라바라밤. 휘바람 휘바람 바람 바람. Can you hear that? 휘바라바라바라밤. Hold up. 아무 말 하지마. Just whistle to my heart. 그 소리가 지금 나를 이렇게 설레게 해. Boom boom. 생각은 지루해. 느낌이 Every day, all day 내 곁에만 있어도 zoom zoom. 언제나는 silent. 도도하지만 네 앞에선 darling. 뜨거워지잖아 like a desert island. 널 알아갈수록 울려대는 마음속 그만 내빼. 너무 바라 내게 boy 이젠 checkmate게만 내가 win. 난 널 택해 안아줘도 세게. 눈 감는 가로채 하기 전에 네가 이대로 지나치지 마요. 너도 나처럼 날 잊을 수가 없다면 널 향한 네 마음은 fire. 내 심장이 빠르게 뛰잖아. 점점 가까이 들리잖아. 휘바람 휘바람 바람 바람. Can you hear that? 휘바라바라바라밤. 휘바람 휘바람 바람 바람. Can you hear that? 휘바라바라바라밤. This beat got me feeling like 바람처럼 스쳐가는 흔한 인연이 아니길. 많은 말은 필요 없어. 지금 너의 곁에 나를 내려가줘. Make it whistle like a missile. Bomb, bomb. Every time I show up, blow up. Make it whistle like a missile. Bomb, bomb. Every time I show up, blow up. IFM, aking best friend. Take it slow, but it's not too